It's time for Aral TarlakHenyo na po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome. Ayan, live na tayo sa ating Facebook page and of course sa ating YouTube channel. Good morning sa lahat po ng mga learners natin. This is your ate, si Lynn Gabilan po. Kasamahan po ninyo kami. At of course, tuloy-tuloy na tayo. Ito po yung huling Monday ng March 29, 2021. Ayan. So, balik na po yung ating Aral TarlakHenyo. Ayan. Yes, of course. I'm sure na-miss nyo, lalo-lalo na yung mga estudyante natin ngayon na talaga namang tutok na tutok. Alam nyo, itong mga batang to, talagang meron silang eagerness, na matuto talaga. Nakikita natin, gusto nilang maging henyo. Kasi, although nung mga nakaraan, puro po mga replay episodes tayo because nagkaroon nga ng break, ito pong DEPED. Pero of course, puro mga replay episodes, pero kahit replay episodes po yung mga pinalabas natin noon, talaga namang, syempre dapat ay tutukan dahil matututo talaga yung mga bata, ika nga. So anyway, dahil tayo po ay live na mamaya, live na yung ating mga teacher broadcasters, pero remote broadcast lamang po. Pero meron po kayong magiging bisita, kaya stay tuned lang sa ating mga estudyante, yung mga learners at mga teachers na nanonood po ngayon. Makakasama po natin mamaya after the flag ceremony si Dr. Maria Celina L. Vega. Yan, nandito po sila Ma'am Celine. Siya po ang ating Assistant Schools Division Superintendent ng Tarlac. And of course, si Dr. Emmanuel C. Reganit. Ayan, siya po ang Education Program Supervisor. Meron po silang ikukwento sa inyo mamaya. So stay tuned, yung mga kabataan dyan, yung mga estudyante na nakatutok na sa ating Facebook Live. Makinig kayo kila Ma'am Celine at saka kay Sir Eman. Pakinggan ninyo kung ano yung mangyayari sa ating Aral TarlakHenyo. So, do stick around. Diyan lang kayo. Alam niyo mga bata, kailangan talaga matuto at makinig sa ating mga teacher broadcasters. So, mamaya explain nila kung ano po yung mangyayari, kung ano yung aasahan natin for the whole week. Although this week is a Holy Week, hanggang Wednesday lang tayo. Pero of course, definitely tuloy-tuloy na yung ating Aral TarlakHenyo. Kaya, kung gusto yung matuto, kung gusto yung maging henyo, stick lang kayo dyan. Dyan lang kayo, manood kayo, makipag-interact kayo sa ating mga teacher broadcasters. Tuturuan po nila kayo ng iba't ibang mga subjects. I'm sure namimiss nyo na sila, namimiss na rin namin ang ating mga teacher broadcasters. And of course, namimiss na namin sila Sir Eman, sila Ma'am Celine, ayan, sila Doc Lambert, ayan, mga namimiss na po namin kayo dito sa studio, pero we really have to, alam nyo na, kailangan medyo ingat-ingat tayo ngayong panahon po ng COVID, diba? Lahat nga sa Metro Manila nga ay ECQ sila ngayon. So do stick around, mga kids, dyan lang kayo, meron muna tayong flag ceremony, and then immediately after that, makakasama po natin sila Doc Eman Reganit, yung Education Program Supervisor natin at member din po ng TWG ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, and of course, si Dr. Maria Celina L. Vega, ang ating pong Assistant Schools Division Superintendent. Stick around, maraming salamat po. Ingat po tayo, huwag pong layas ng layas sa ating mga tahanan, yung mga batang 18 years old pababa. Bawal kayong lumabas, okay? Diyan lang kayo sa inyong mga bahay. Ingatan po ninyo ang inyong mga sarili, lalong-lalo na ngayong panahon pong ito. Ingat-ingat. God bless everyone. Hanggang sa muli po. This has been Lynn Gabilan. Thank you. Kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, elas ng sinakalan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiliw.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. Welcome sa Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasulukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sumasahing papawid sa inyong mga talapihitan 828 DZTZ Radio Pilipino Tarlac. Kami po ang inyong makakasama sa araw na ito, Emmanuel Corpuz Reganit, Maria Celina L. Vega, at kayo po ay sasamahan at gagabayan sa mga napapanahong impormasyon patungkol po sa ating pong proyekto. And speaking of napapanahong proyekto at pagbabago, Madam Celina, ano po ba yung napapanahong pagbabago ng ating pong proyekto, ma'am?
Oo. Una sa lahat, good morning Sir Eman at sa atin pong tagapakinig sa DZTC 828 AM Radyo Pilipino Tarlac at ang mga nanonood sa ating FB Live at YouTube at syempre sa Channel 26, kami po ay bumabati sa inyo ng masayang buhay. Sa ngalan ng ating tagapamanihala, Dr. Ronaldo Pozon at ng aking kapatid at kapartner na ASDS, Dr. Armando Capili at ang ating dalawang hepe, Dr. Paul Depano at Dr. Noel Linsao. Magandang umaga po sa inyong lahat. Tama ka, Sir Eman. Yes, Mayroon pong kaunting pagbabago sa ating pagsasahimpapawid ng ating Aral TarlakHenyo. Tayo po ay magkakaroon ng tinatawag na Remote Live Broadcast or RLB. Isa ito sa mga pagbabago, Sir Eman. Yes, Bakit natin ginawa ito? Upang maproteksyonan natin at mapanatili ang magandang kalusugan ng ating mga teacher broadcaster without compromising the quality of education. Maganda po Oo. So sa tulong ni Sir Kiko ng DZTC at ng ating mga staff sa DZTC at ang ating mga IT coordinators sa pangunguna naman ni Engineer Corpus, tayo ay magkakaroon ng remote live broadcast. Sa halip na nandirito ang ating mga teacher broadcaster, sila ay maghahatid ng aralin sa kani-kaniyang tahanan. Maganda po yun, no? Oo. Talagang napakagandang inobasyon po nun. At nagpupugay ako sa kasipagan ng ating mga guro at ng ating staff, lalo na ang ating mga IT coordinators at ng DZTC staff, kasama ang mga executive producers natin, ang mga supervisors. Tayo ay naghanda. Yes, Sa loob ng 2 araw ay nagkaroon ng dry run, no? At tinignan natin kung ano ang epekto nito sa pagsasahimpapawid natin. Parang nanonood lang sila ng TV kung papaano ginagawa ng mga iba't ibang channel ngayon. Tayo ay magsasahimpapawid pa rin ng Aral TarlakHenyo. Ang mga broadcaster natin o ang inyong mga guro ay nasa kani-kaniyang tahanan. Walang magbabago sa kalidad ng ating edukasyon. Ihahatid pa rin namin sa inyo sa mga oras na itinakda at araw na itinakda. Yes, Kaya lang, Sir Eman, kung minsan, kung makakaranas tayo ng counting technical glitches, sana po ay maunawaan ng ating tagapakinig at ng ating tagapanood. Sapagkat live po tayo at ibang pamamaraan ang ginagamit natin kung mayroong maririnig na sound ng aso o di kaya ay manok. Part po yan ng pagkakaroon natin ng remote live broadcast. At magkakaroon po tayo ng bagong schedule ngayong araw na ito hanggang sa mga sumusunod na araw upang maibigay rin natin yung mga aralin na hindi pa natin naibigay. Tama po. No? Tama So maaari bang banggitin natin, Sir Eman, ano yung counting pagbabago sa schedule natin mula sa linggong ito hanggang sa susunod na linggo? Thank you, Madam Selena. Kaya naman po, SDO Tarlac Province, sa mga minamahal po naming mga learners at mga magulang, talaga namang tinatahi natin ito at nagtutulungan tayo upang ma-deliver ang kalidad ng edukasyon para po sa inyo. Kaya naman magtulungan po tayo para maging matagumpay ang taong panuruang ito. Kami po sa SDO Tarlac Province, pagsusumikapan po namin maging kaagapay sa pagtupad ng inyo pong mga pangarap. And speaking of schedule, ma'am, kaunti lamang po yung mga pagbabago, no? From March 29 hanggang April 16, meron po tayong tinatawag na special schedule of broadcasting for Project Shine Aral TarlakHenyo. So makikita po ninyo sa inyo pong monitor ang ESP, Science, Math, and Filipino ng grades 4, 5, 8, and 9 ay mananatili pa rin po tuwing mapapakinggan. At mapapakinggan po natin ng Monday at Wednesday pa rin po yan, no? Samantalang ang English, Araling Panlipunan, EPP, MAPE, at ang TLE ay atin naman pong masusubaybayan tuwing Tuesday at ng Thursday.
So ano po ba yung mga pagbabagong naganap sa atin pong schedule? Dahil sa atin pong, Madam Selena, dahil sa atin pong mga holidays, ay nagkaroon po noon para hindi maantala yung atin pong ibang mga learning areas. Atin po itong isiningit or inilagay sa oras ng 12:30 to 12:55. So mapapakinggan nyo po dyan or mapapanood niyo ang ESP9 ng 12:30 to 12:55. Samantalang ang Filipino for today, Filipino 9, ay 5 o'clock to 5:25. Sa araw naman po ng Tuesday, sa nabanggit na oras, sa 12:30 to 12:55, Science 9. Sa 5 o'clock to 5:25 ng Tuesday, nandoon po ang Homeroom Guidance 8. At sa Wednesday naman po, 12:30 to 12:55 ay Math 9 at HGP 9 naman po ng Wednesday sa 5 o'clock to 5:25. Wala pong nagbago, no? Wala pong nagbago doon sa sequence ng atin pong pagbo-broadcast sa iba't ibang mga learning areas. Siya pa rin, no? Mananatili pong Monday at Wednesday ang ESP, Science, Math, and Filipino. At sa Tuesday, Thursday naman po ay ang English, Araling Panlipunan, EPP, at MAPE, Madam Selena. At makikita nyo po sa ating screen, no? From March 29 to April 16 po, no? Meron lamang pong kaunting pagbabago, pero yan po ay kung nais po ninyong maunawaan, makita, no? At magkaroon po tayo ng direksyon, yan po ay available po sa atin pong website sa SDO Tarlac Province. Ma'am Selena. Sir Eman, tayo rin po ay matutulungan ng ating mga district supervisors na ipaalam sa lahat ng ating mga punong guro ang bagong schedule natin mula sa araw na ito hanggang sa April 16. No po? Uulitin po namin, ang pagbabago ay nandoon lamang po sa idadagdag nating karagdagang oras upang matiyak natin na lahat ng learning competencies ay maibibigay natin sa ating mga mag-aaral. Tama po. Subalit, ang oras na itinakda para sa grade 4 na 8:30 hanggang 10:25 at sa grade 5 naman ay 10:30 hanggang 12:55. Tama po. At ang sa ating grade 8 na 1 o'clock hanggang 2:55 at grade 9 na 3 o'clock hanggang 4:55 ay mananatili pa rin. Tama po. Uulitin ko, daragdagan lang po natin ng ilang mga oras mula ngayon hanggang sa April 16. Tama po, ma'am. At ang ibig sabihin noon, ang ibang segment po natin ay hindi muna natin mapapanood. Yes, Subalit, po. babalik po tayo sa ere once na na-cover po natin lahat ng ating mga learning competencies. Tama po. Sir Eman, ganyan natin kamahal ang ating mga mag-aaral. Exactly po, Madam Selena. No, mahal na mahal po namin kayo sa SDO Tarlac Province. Kaya panalangin po talaga namin nating lahat na maging normal na po ang lahat. Ano po, pagsumikapan po ninyo na magtagumpay, manatiling normal sa kabila na ang ating pong sitwasyon ay hindi po normal, Madam Selena. Oo. At dahil dito, nais kong pasalamatan muli ang ating mga staff ng DZTC. Sir Kiko, saludo po kami sa inyo. Thank you, sir. Pinapasalamatan din natin ang ating mga IT coordinator Yes. ng SDO Tarlac, ang ating mga teacher broadcasters, at ang ating mga supervisors, at lahat po ng nasa SDO Tarlac sa pamumuno ng ating tagapamanihala, Dr. Ronaldo Pozon. Maraming salamat po. Sana ay nagabayan namin kayo ng maayos. Yes po. Kaya naman muli po ang amin pong panalangin together with Madam Selena na kayo po ay matulungan, magabayan, at tama po yung sinabi niya, mahal po namin kayo. Ano man po yung mga konseptong inyong maririnig sa lahat po ng mga learning areas, higit sa ano pa man, atin po itong maisabuhay sa araw-araw. At lagi ko pong sinasabi rito, ma'am, piliin po nating maging mabuting tao habang tayo po ay nabubuhay sa lahat ng panahon at pagkakataon. Any parting words, ma'am? Oo. Gusto ko lang sabihin ang ating tagline, ang Tarlac, Rise Tarlac, Shine Tarlac, to God be the glory. Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po!
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this, get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Welcome sa ating Project Sign, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Channel 26 at sa bayang napakikinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at pagkamusta at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, sumasahim papawid mula sa bayan ng Paniki, Tarlac, sasamahan at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na ipagmamalaki o napahahalagahan ang nasuring kultura ng iba't ibang pangkat etniko sa Hilagang Luzon tulad ng kwentong bayan, katutubong sayaw, awit, laro at iba pa. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang kahulugan ng kultura. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ang kultura ay ang tawag sa paraan ng pamumuhay ng mga tao.
Ito ang nagbibigay sa isang bansa ng kanyang sariling pagkakakilanlan. Nakikilala tayo bilang isang lahi sa pamamagitan ng ating pagkain, pananamit, mga laro, kwento, mga pambansang sagisag, kaugalian o mga gawain. Ang mga Pilipino ay mayaman sa tradisyon at kultura. Bawat pangkat ay may sariling pagkakakilanlan na siyang sumasalamin sa mayaman na kaugalian, tradisyon, selebrasyon, kagamitan at maging kasabihan mula noon hanggang ngayon. Ang pag-iingat at pagprepreserba sa pagkakakilanlan ng bawat pangkat o grupo ay mahalaga dahil ang mga ito ang nagbibigay kulay sa yamang kultural ng isang bansa. Sadyang napakaganda ng Pilipinas kung kaya't hindi nakapagtatakang maging ako ay nabighani dito. Ang mga biyaya ng kalikasan at makulay na tradisyon ng bawat bayan ay sadyang nakakahalinang matuklasan. Sa aking paglalakbay sa iba't ibang dako ng bansa, ay may mga kaibigan akong nakilala na mula man sa iba't ibang probinsya o rehiyon ay pare-parehong taas noo at ipinagmamalaki ang kanilang kultura. Ngayong umaga, tatalakayin natin ang kultura at tradisyon ng mga mamamayan ng Hilagang Luzon sa pamamagitan ng mga kwento ng aking mga kaibigan mula sa Ilocos at sa Benguet. Ang aking mga kaibigan ay nagpadala ng kanilang mga sulat na may kalakip na produkto at kwento mula sa kanilang lugar na naglalarawan ng kanilang tradisyon. Ang ating unang liham ay mula sa aking kaibigang si Rimar. Siya ay isang Ilocano at mula sa Ilocos Sur. Halina't basahin natin ang kanyang liham. Sa katunayan, mayroon nga ipinadalang produkto sa Remark ang sikat na bagoong ng mga taga-Ilocos. Halina, basahin natin ang kanyang sulat. Naimbag nga aldaw kada kayo amin, magandang araw sa inyong lahat. Ako si Remark, isang Ilocano at mula ako sa bayan ng Tagudin, probinsya ng Ilocos Sur. Kami ang ikatlo sa pinakamalaking pangkat etniko. Ang pangunahing kabuhayan namin ay pagtatanim ng palay, tabako, bulak at mga gulay. Kilala kaming mga Ilocano sa pagiging masipag at masinop. Ang industriya ng paghahabi, paggawa ng asin at paggawa ng bagoong at basi ay buhay na buhay sa aming rehiyon. Maliban sa magagandang tanawin sa aming lugar, gaya ng sikat na Pagudpud Beach, Bangi Windmills, Baluarte, Kapurpurawan at marami pang iba, mayaman din ang aming panitikan. Kilala ang aming panitikan sa tawag na kurditan, na siyang nagmula sa salitang kurdit na ibig sabihin ay sumulat. Hindi maitatatwa na ang kurditan ay pumapangalawa sa lawak at husay sa panitikang Tagalog. Lumaganap ang mga kauna-unahang kurditan sa mga salindila bago pa dumating ang mga Kastila. Pinaniniwalaang bago pa man maisulat ang mga akdang Iloco, lumaganap na ang mga awiting at kwentong bayan. Isa sa mga uri ng kantahing bayan ay tinatawag na pinagbiag. Ito ay mga awiting nagpapahayag ng kaisipan at saloobin. Isa pang uri ng kantahing bayan ay ang dalot, na siyang inaawit sa kasalan, binyagan at iba pang pagtitipon habang sinasaliwan ng sayaw at pagbibigay payo sa bagong kasal. Ang badang naman ay isang awit ng pag-ibig na kadalasang ginagamit ng mga kalalakihan sa paghaharana. Likas din sa amin ang pagmamahal sa aming pamilya. Inaawitan namin ang aming mga mahal sa buhay na yumao sa pamamagitan ng dungaw na siyang nagsasalaysay ng buhay ng yumao mula sa pagsilang hanggang sa kamatayan. Ang Heli naman ay awiting pambata na naglalaman ng pag-asa tungo sa magandang kinabukasan ng bata. Isang kilalang kwento o epiko naming mga Ilocano ay ang Biyag ni Lamang. Umiikot ang kwentong ito kay Lamang. Bago siya isinilang ni Namongan, inutusan ng kanyang ina ang kanyang ama na si Don Juan Panganiban
na manguha ng mga kahoy. Ngunit hindi na bumalik si Don Juan hanggang ipanganak si Lamang. Pambihirang bata si Lamang dahil kaya na niyang magsalita at may taglay na kakaibang lakas sa kabila ng kanyang murang edad. Itinanong ni Lamang kung nasaan ang kanyang ama. Nang sinabi ng kanyang ina na umalis ito upang makipaglaban sa isang tribo, pumunta si Lamang sa tribong ito. At nang lumapit siya, nakita niyang nagsasagawa ang mga ito ng sagang kung saan nakita niya ang ulo ng kanyang ama. Nakipaglaban si Lamang sa mga ito at kanyang pinaslang ang lahat ng miyembro ng tribo. Nang bumalik siya sa bayan, may mga dalagang naghihintay sa kanya at pinaliguan siya sa ilog Amburayan. Sa dumi ni Lamang, nangamatay ang mga isda sa ilog. Pagkatapos nito, nagtungo siya kasama ang aso at tandang upang hanapin si Ines Canoyan, ang pinakamayamang anak ng dalaga sa kaluntian. Nakarating siya matapos makipaglaban kay Sumarang at nalagpasan ang pangaakit ni Sarindang. Ikinasal si Lamang kay Ines. Isang araw, habang nangingisda, kinain si Lamang ng isang malaking isda na tinatawag na berkakan. Isang maninisid ang nakakuha sa kanyang labi at sa tulong ng kanyang tandang ay nabuhay siyang muli. Isang napakagandang kwento, tunay ngang karapat-dapat ang kwentong ito sa kasikatang kanyang tinatamasa. Sabi ni Remark, mahilig ba kayo sa mga bugtong? Kaming mga Ilocano ay may sariling bersyon nito at tinatawag na bursya. Kadalasan itong tumatalakay sa kapaligiran. May mga ibinigay na halimbawa dito sa Remark. Gusto niyo bang subukan? Tara, gawin natin. Una, nubaro, naruko. Nudaan, nalagda. O sa Filipino, kung bago, marupok. Kung luma, matibay. Ang tamang sagot? Pilapil. Ikalawa, makaluto nga awan init, agasok, uray na lamiis. O sa Filipino, nakaluluto'y walang init, umuusok kahit malamig. Ang sagot? Yelo. Nakakatuwa naman ang bugtong ng mga Ilocano. Tara na't balikan natin muli ang liham ni Raymond. Kaming mga Ilocano ay may isang sayaw na tinatawag na tadak. Sinasayaw ito sa mga pagdiriwang tulad ng anihan, kasal, kapanganakan, pagpigil ng alitan, matagumpay na paglalakbay, paggunita sa mga nakaraang mahalagang pangyayari, at bilang pagsuyo ng lalaki sa babae. Likas din sa amin ang selebrasyon na siyang tunay na makikita sa aming mga kapistahan. Tuwing Enero, idinaraos sa bayan ng Solsona ang Gamang Festival. Ang pagdiriwang na ito ay ang pagpapalakas ng kultura ng Solsona sa pamamagitan ng pagsulong ng mga kultural na produkto. Ang Manalong Festival naman ay idinaraos bilang pagdiriwang sa walang katulad na sipag, dedikasyon at determinasyon ng mga magsasaka. Napakaraming tradisyon ang mayroon ng mga Ilocano at ilan lamang ang aking mga nabanggit. Bukod sa mga iyan, ang aming mga pagkain ay binabalik-balikan ng mga turista gaya ng pinakbet, dinengdeng, bagnet at marami pang iba. Naway makabisita kayo sa aming lugar at matunghayan ng yaman ng kulturang Ilocano. Lubos na gumagalang, Remark. Maraming salamat, Remark, sa pagpapadala ng sulat at ng bagoong. Tunay ngang hindi matipid sa kwento at yaman ang kultura ng mga Ilocano. Panalangin ko na balang araw ay makabisita akong muli sa Ilocos at maranasan muli ang inyong kultura. Dumako naman tayo ngayon sa Benguet. Ito ang aking kaibigang si Reyna na mula sa Mountain Province. Tara na, basahin natin ang kanyang sulat. Maptang jagsapa, magandang umaga.
Ako si Reyna, isang proud igorot mula sa Benguet at ito ang kwento ng aking lahi na singtamis ng aking ipinadalang strawberry jam. Totoo nga, masarap ang strawberry jam na padala ni Reyna. Ngayon, basahin na natin ang kanyang sulat. Sinasabing nag-ugat ang mga taga-baba at mga taga-kabundukan sa parehong mga ninuno. Ang mga igorot ay iyong mga taong lumipat sa mga kabundukan upang makahanap ng ibang buhay o upang lisanin ang mga bayang nanganganib sa kuping ng ibang lahi. Sila ay tumira sa tinatawag natin ngayong rehiyong Cordillera. Sa pagdaan ng mahabang panahon, ang mga igorot kasama ng iba pang mga tribong hindi nagpasakop ay nagkaroon ng kulturang natatangi sa kanila. Naipagpatuloy ng mga igorot ang mga sinaunang gawain. Madaming mga gawain na makikita sa karamihan ng mga igorot, ngunit nagkakaiba ang estilo nito depende sa tribo. Ang ilang mga gawain at paniniwala ng mga igorot ay aking isasaad. Ang pangunahing pinagkunan nito ay ang karanasan ng aking lola at may halo ng mga kasabihan at kaugalian ng mga Ilocano sa Cervantes. Hindi nalaman kung kailan pa nagsimula ang mga kaugaliang ito. Basta ayon sa mga matatanda, ito ay ginagawa na noong buhay pa si ganito na anak ni ganito at pinsan ni ganito na siya namang apo ni ganito. Ang mga kaugaliang ito ay pinaabot sa mga sunod-sunod na henerasyon sa pamamagitan ng pagkikwento o aktibong partisipasyon sa mga ritual. Sa amin, pinaniniwala ang pagkamatay, ang kaluluwa ay pumupunta sa mundo ng mga ninuno. Sa mga nahaluan ng katolikong paniniwala, sinasabi nilang mga kaluluwa ay pumupunta sa purgatorio, kung saan ang purgatorio ay ang ating mundo, habang hinihintay nila ang araw ng paghuhukom. Sila ang mga naninirahan sa mga sapa, mga gubat, mga puno, mga tutube at lahat na yata ng mga likas na bagay. Anito ang tawag sa mga ito. Ang mga anito ay kinatatakutan at nirerespeto, ngunit hindi sila Diyos. Ang mga Diyos o bathala naman ay higit na may kapangyarihan sa kanila. Pinaniniwalaan ding may kataas-taasang Diyos na siyang lumikha sa sanlibutan. Nakalilito sapagkat siya ang tinuturingang bathala ng ibang tribo. Bago lumisan sa isang panibagong lugar, tinatawag ng mga katutubo ang kanilang anino. Maari daw kasing maiwang naglalakbay ang anino sa labas ng kanyang katawan at may iwang sakitin at tulala ang katawang naiwan nito. Sa ibang tao, palagi niyang mapapanaginipan ang lugar na pinuntahan niya at makikita niya ang sariling aliw na aliw sa bagay na naroroon. Ayon sa aking lola, ito daw ang nangyari sa aking pinsan na 2 taong gulang noon at lumipat papunta sa Apugan, Etogon. Sa mga sumunod na araw ay naging matamlay ito. Sinubukan nilang ipagamot sa pamamagitan ng makabagong medisina ngunit walang nangyari. Kung kaya't ipinatingin nila ang bata sa isang mambonong. Sinabi na naiwan daw ang kanyang kaluluwa sapagkat aliw na aliw sa kanya ang isang batang anito. Sunod nito, nagkaroon ng ritual ng panggagamot. Tinawag ng mambonong ang anito at ang mga magulang nito. Hiniling nila ang paglaya ng bata sapagkat ano nga daw ba ang gagawin nila sa isang tao. Ang mga tao ay hindi karapat-dapat sa mundo ng mga anito sapagkat sila ay madudumi at hindi maipaghahambing sa kanila. May paghahandog ng manok sa kagustuhan na rin ng mga anito. Matapos nito, agad din namang gumaling ang aking pinsan at bumalik sa dati. Ang kanyaw naman ay isang ritual na ginagawa sa isang pagtitipon. Madaming pagkakaiba-iba sa bawat lupain at sa bawat angkan. Ito ay ginagawa para sa mga masasayang selebrasyon gaya ng masidihing pag-aani, pasasalamat sa pagkakagamot at iba pa. Ngunit hindi dito natatapos ang gamit nito. Maaari din itong gawin sa mga nakalulungkot na pangyayari gaya ng paglalamay. Madalas naman,
ito ay ginagawa bilang pagkonsulta sa mga ninuno tungkol sa mga dapat gawin sa isang bayan. Marami rin talagang iba't ibang mga kaugaliang nakapaloob sa kanyaw. Ang pamilyang nais magtanong ay unang lumalapit sa kadangyan. Doon sasabihin ng kadangyan o isang uri ng pari kung ano ang mga kakailanganin. Madalas na nagpapakatay ng 10 baka o 10 baboy, depende sa kahilingan ng kadangyan. May mga biro na depende lang talaga yon sa katakawan ng diwata o sa dami ng pakakaining manonood. Ang mga pinaslang na hayop ay nagsisilbing paghahandog sa mga diwata. Sa mga susunod na araw ay magkakaroon ng mga pagsasalo, pagsasayaw, kantahan at iba pa. Kung ano man ang sadya ng kanyaw, doon din nanggagaling ang uri ng sayaw o tayaw. Madalas na ginagamit ang mga gongs na gawa sa makakapal na bakal at sinasaliwan naman ng iba pang mga tambol gaya ng sulibaw. Ang mga tao ay nagkakantahan, nagtatawanan at pinagsusaluhan ang watwat o ang pinakuloang karne. Para sa kanyaw ng pasasalamat, ang laman ng kanta ay ukol sa mga masasaganang ani at iba pang mga dapat ipagyamang bagay. Sinasaloob din ng matatalinhagang sabi ng mga ninuno. Ngayon, ang kanyaw ay hindi na masyadong isinasagawa o kung oo man ay hindi na gaya ng dati na magarbo at detalyado. Noong panahong nakalipas, ito din ang nakakapagsabi sa katayuan o kayamanan ng isang pamilya o ng isang tao. Bukod sa kanyaw, iniindayog din namin ang banga na isang sayaw kung saan ipinapakita na umiigib ng tubig mula sa mga bundok ang mga kababaihan kung kaya't may tangan silang banga sa kanilang ulo. Ang tadyok na isang pangkasiyahang sayaw kung saan sama-samang nagtitipo ng lahat sa tribo upang magdiwang gamit ang mga instrumentong gansa at patunggo. Kaming mga igorot ay kilala sa pagiging masipag, matatag at tapat sa aming pinagmulan. Ang yaman ng aming kultura ay isang aming ipinagmamalaki at iniingatan. Maraming salamat, Reyna, sa pagbabahagi ng napakagandang kwento ng iyong lahi. Tunay ngang sintamis ng strawberry jam ang kwento nito at tunay ngang hindi maramot sa yaman ng kultura at tradisyon ang mga igorot. Ang kultura ay ang pamana ng ating lahi dahil alam natin na bahagi tayo nito at malaking parte ito ng ating buhay. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto sa ating aralin ngayong araw. Una, ang ating kultura at tradisyon ay ang ating pagkakakilanlan. Pangalawa, tungkulin nating alamin, alagaan, pagyamanin at ipagpatuloy ang kultura. At ikatlo, masarap sa pakiramdam na alam at napahahalagahan natin ang ating pinagmulan. Isang talakayan na naman ang malapit nang magtapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita niyong aktibong partisipasyon sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak dahil ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Sabihin lamang ang oo, agree ako sa bawat sitwasyon kung ito ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa kultura at hindi, mali ito kung hindi nagpapakita ng pagmamahal sa kultura. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Isang mahusay na mga awit si Ana at layunin niyang ipalaganap ang kundiman sa buong mundo. Ang sagot?
Oo, agree ako. Ang kundi man ay isang awiting tunay nga namang proud Pinoy at ang pagpapalaganap sa buong mundo nito ay isang pagpapahalaga sa kultura. Pangalawa, masayang iniabot ni Ruel ang mga bagoong patis at daing niyang pasalubong na mula sa kanilang bayan sa Pangasinan. Ang sagot? Oo, agree ako. Ang pakikipagpalit o pagbibigay o pag-share ng mga kultural na produkto ay isang gawaing nakakapagpalago at sadyang nakakainganyo sa ating mga Pilipino. Ngayon, excited nga akong tikman ang bagoong nabigay ni Remark. Dumako na tayo sa ikatlo. Nang makarating si Belinda sa Estados Unidos, kinalimutan niya ang kanyang bayang sinilangan at mas tinangkilik ang kultura ng mga banyaga. Ang sagot? Hindi, mali ito. Tandaan natin na mayroon tayong kasabihan na ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Ikaapat, masayang sinubukan ni Nakara at Andrea ang mga pagkain ng mga ibatan. Ang sagot? Oo, agree ako. Hindi ba nakakainganyo at nakaka-excite tikman ng kultura at lahi ng iba't ibang mga pangkat etniko sa pamamagitan ng kanilang pagkain? Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyo ang aralin sa araw na ito mula sa akin. Tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Kung kailangan nyo ng tulong, maaari ninyong kausapin ng sino man sa inyong bahay o tahanan o di kaya ang inyong mga guro. Tandaan, huwag mahihiyang magtanong. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo na ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki, Tarlac na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. At para sa aralin sa araw na ito, tandaan, itaas ang noo, hawakan ng dibdib at sabihing, Proud Pinoy! Hanggang sa muli! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac. Today is March 29, 2021. I am Patrick A. Tabifranca, your teacher broadcaster in Science 4. Broadcasting live from Anao, province of Tarlac. Alright, so prepare yourselves for another episode of Broadcast Learning. And if you have some questions or clarifications on our lesson, feel free to send your message at 0910-389-6434. Again, that's 0910-389-6434. Now, class, before we go over with your module, make sure you have a pen and a paper with you. And our episode for today will be discussing about the major types of forces. Again, the title of your module must be the major types of forces. So on our broadcast episode, kids, you are expected to identify the major types of forces and cite an example of contact forces and also non-contact forces. Now you'll have a deeper understanding about our lesson as we go on with our broadcast. So stay tuned and listen intently.
All right, kids, for you to be guided and well directed, let's build and enrich your understanding of the lesson. First, by answering some questions that is found on page 1 of your module. I repeat, that's page 1 of your module. The direction is read and analyze the following questions. Select the correct answers inside the box found on your module. Now, all you need to do, write your answers on a separate sheet of paper. And again, we will give you 5 seconds to finalize your answer in every number. I'm sure you are now very excited, kids. So again, let us now begin. Now, the choices are the following. We have contact force, non-contact force, push, we have friction, force, gravitational force. Again, you will be given 5 seconds to finalize your answer. For those who are watching via FB Live, you may type your answers in the comment section below our screen. All right, so let's begin. Question number 1. What do you call a push or a pull on objects? Again, what do you call a push or a pull on objects? Your 5-second timer starts now. Time's up, class. Again, the question is, what do you call a push or a pull on objects? And the answer is, that's correct. The answer is force. Now this time, let's have number 2 question. And the question is, what do you call the force caused by heavenly bodies like the Earth, Sun, and Moon? Again, the question is, what do you call the force caused by heavenly bodies like the Earth, Sun, and Moon? Your 5-second timer starts now. Again, the question is, what do you call the force caused by heavenly bodies like the Earth, Sun, and Moon? Did you write gravitational force? Impressive. That's correct. Now let's have item number 3. The question is, what do you call the major types of force that acts on the object from a distance? Again, what do you call the major type of force that acts on the object from a distance? Now your 5-second timer starts now. All right, time's up, kids. Again, the question for item number 3 is, what do you call the major type of force that acts on the object from a distance? And the answer is non-contact force. Now this time, let's have question number 4. What do you call the major type of force that acts directly on the object? Again, what do you call the major type of force that acts directly on the object? And your 5-second timer starts now. Time's up, kids. And the answer for this item is contact force. Now let's proceed with our last question. The question is, what do you call all the force that exists between two surfaces in contact? Your 5-second timer starts now. Time's up, kids. Again, the question is, what do you call the force that exists between two surfaces in contact? And the answer is friction. I am so proud of you, class, for finishing this activity. If you haven't got a perfect score, that's all right. That is part of our learning. Now, the major types of forces, please turn now your module on page 2. Are you ready? All right, let's begin to explore. Class, today we will learn about the major types of force. So let's get started. First of all, we need to know
that nothing can move unless some force is applied on it. Trees sway, then we walk, move any chair, or vehicles move only when some force is applied to them. The trees move when wind or air pushes the trees. Vehicles move when a lot of force is applied through engine of the car on the tires of the vehicles to move. We can move a chair by applying force to push it or by applying force to pull it. That is, nothing can move unless force is applied to it. And so every force is either push or pull. Therefore, force is simply defined as push or pull on objects. Push. It can cause movement away from the one pushing it, and pull it can cause movement towards the one pulling it. So class, remember, every movement is caused by either a push or a pull. Class, let's have an example here. Now take a look at the picture. Closing a door of a refrigerator? What cause close the door of a refrigerator? Great! We will push the refrigerator to close it. How about this one? Opening the door of a refrigerator? What force can open the door of a refrigerator? Great! We will pull the door to open it. So class, we learned that every force is either a push or a pull, but we can also categorize force depending whether the force is resulting of contact between two objects or there is no contact between two objects. Now, let's see what are the contact forces. So this time, kids, turn your module on page 5. Again, that is page 5 on your science module. Class, remember that contact force is a force in which an object comes in contact with another object, and they are also direct forces. Examples are pushing a car, pulling a rope, opening a door, closing a door, and kicking a ball. Now this time, let us study the different types of contact forces. So we have tension force, friction, force on the spring, and applied force. Now class, let's have tension force. Have you experienced pulling a rope? Or have you seen a car towing another car with a chain? Well, the rope and the chain are in tension. Remember, tension force is defined as the force that is transmitted through a rope, string, or wire when pulled by forces acting from opposite sides. Now let's have our second type of contact force, and that is friction force. Friction force refers to the force generated by two surfaces that contacts and slide against each other. Friction is a force that holds two surfaces that are in contact. Then we have our next contact force, and that is force on a spring or elastic material. Force on elastic material, such as spring and rubber, is an example of contact force. Remember, when you stretch a rubber band, an elastic force exists to counteract the force you apply to it. So kids, remember, any force exerted by compress or stretch spring upon any object that is attached, that is what we call force on a spring.
Then we have our last type of contact force, that is applied force. The applied force is a push or a pull that an object makes the other objects or a person. This time, let us learn what is non-contact forces. Non-contact forces are forces that move objects without coming in contact with the object, or they are invisible. It is a force applied to an object by another object which is not in direct contact with, so they are called invisible forces, or what we call a non-contact forces. Examples: gravity. This is a force that causes any object to fall on the ground, and we call it gravitational force. It is a pull of the earth that causes any objects to fall on the ground. Another example of non-contact force is magnetic force. Here is a pin in the picture. Now bringing the magnet closer to it. The magnet attracts the pin and it moves towards the magnet without any touching it. So there is an invisible or non-contact forces. Class, remember, magnet exerts a force on a particular metal without touching or direct contact between them. Again, class, remember the two types of non-contact forces. First, we have the gravitational forces. And in the second one, we have the magnetic force. Now class, let us try to check your understanding by answering the activity 1 that is on page 6 on your science module. I repeat, that is activity 1 that is on page 6 of your module. Direction. Identify the word hidden found on your activity based on the given statements. Now all you need to do, kids, remember, grab your pen and a paper, write your answers on a separate sheet of paper, and again, we will give you 5 seconds in every question to finalize your answer. I'm sure you are all now excited, right? Great, then let's begin. For number 1, it is a type of force that exists between your rubber shoes and the floor. Again, it is a type of force that exists between your rubber shoes and the floor. Now the choices are, we have friction and tension. Your 5-second timer starts now. All right, time's up, kids. Again, the question is, it is a type of force that exists between your rubber shoes and the floor. And the answer is friction. Now let's have question number 2. It is a type of force that exists on an electricity cable. And the choices are, first, we have gravitational force. Second, we have tension. And your 5-second timer starts now. All right, time's up, kids. And the answer is tension. Now let's have question number 3. It is the reason why objects fall downward
And the choices are, is it gravity or push? If you know the answer, please don't forget to type your answer in the comment section below on your screen. Again, the choices are gravity or push. Your 5-second timer starts now. All right, time's up, kids. And the answer is, that's right. The answer is gravity. Now, let's have another question here. For question number 4, the question is, it is a force applied in a direction away from your body. And the choices are, is it a pull or a push? Again, the choices are, is it a pull or a push? Your 5-second timer starts now. All right, kids, now let's check your answer. And the answer is, that's right, push. Then we have question number 5. And the question is, it is a force applied in a direction towards your body. And the choices are, is it a pull or a push? Your 5-second timer starts now. And there you have it. So the answer is pushing. All right, now kids, let me congratulate you for accomplishing the task. I know you got all the correct answer, right? Now this time, let us apply all the things that you learned in our lesson for our episode today. Let me invite you on page 9, that is on your science module. Again, class, that is page 9 on your module. And the direction is, write the word or group of words that explains the situation shown in each picture. Again, choose the answer from the choices given on your module. Some words may be used twice, and all you need to do, write your answers on a separate sheet of paper or to your science notebook. Now, I will give you 5 seconds to finalize your answers in every picture. So let us now begin. Now class, take a look at our first picture. And the choices are, we have magnetic forces and gravitational forces. And your 5-second timer starts now. All right, time's up, kids. Now let's check your answer. And the answer is impressive. That is magnetic forces. Now take a look at our second picture. And the choices are, we have friction, or is it gravitational force? And your 5-second timer starts now. All right, time's up, kids. Let's check your answer. Let's see. The answer is, wow, impressive. You got it right. That is gravitational force. Now let's have another item. Take a look at the picture. Very familiar, right? Well, if you know the answer, go ahead, type your answer in the comment section below in our Facebook Live. And the choices are, we have friction or tension. And your 5-second timer starts
now. Time's up, kids. Now let's try to check your answer. Are you now ready? Okay, so the answer is, there you go, it's friction. Now let's have our fourth picture here. So take a look at our fourth picture. There you go. And here are the choices. So we have pushing or friction. And your 5-second timer starts now. All right, time's up, kids, and the answer is pushing. Now let's have our last picture here. And the choices are pulling or tension. Your 5-second timer starts now. All right, there you go. And the answer is, that's right, we have pulling. Again, class, let me congratulate you in accomplishing this activity. I know you got all the correct answer. Now this time, in order to gain more knowledge and understanding about our episode today in science, I encourage you to answer our assessment that is on page 10 to 11. Again, that is page 10 to 11 on your science module. Write on your module, and also we encourage you to seek assistance to your nanay, to your ates, and to your kuyas. Now we have only limited time to broadcast. So again, if you have some question about this activity, you can text us to 0910-389-6434 if you have some questions or concerns about the topic. Now that concludes our broadcast learning episode today. I hope you were able to understand fully the major types of forces. Again, class, if you're having a hard time in understanding the lesson or the directions, please don't be hesitant to ask some help to your family members. You can ask some help to your nanay or to your tatay. And again, you can also text us to our cell phone number. Again, get your module, pen and a paper. Don't forget to write your name, grade, and section. And please indicate the date for today. Our lesson has ended. Thank you for joining us today. Just keep on tuning to DZTZ Aral TarlakHenyo and keep watching on RTV Tarlac, Channel 26 for more science episodes. Until next time for another fun learning in Science 4. This is Patrick A. Tabifranca broadcasting live from Anao, Province of Tarlac. Ingatan po natin ang ating mga sarili. And let's beat COVID-19. Thank you and enjoy learning in the new normal. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya,
Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Good morning! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mario Dinool Jr., your teacher broadcaster for today's mathematics lesson for Grade 4 learners. Broadcasting live here from Herona Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. And remember, ang batang matalino, sa math, laging handang matuto. In today's lessons, we will be discussing about the different kinds of angles, and we are expected you to describe and to illustrate different angles using models. Let us walk through our lesson for today. Are you ready now to be with me on the next 25 minutes? Okay then, do prepare your pencil, ruler, protractor, and open your learning modules on page 1 and walk with me on the process of describing and illustrating different angles using models. In the previous lessons that Sir Ricarte Maglalang and Sir Joseph Mentiles discussed, we have learned how to identify parallel, intersecting, and perpendicular lines. And to check your knowledge if you're still remember and master the lesson, let us have a short drill.
Here's the direction. We are going to identify whether the following illustrate intersecting, parallel, or perpendicular lines. Okay? To our viewers on our FB Live, you may type in your answer on the comment section below. Then I will give you 3 seconds to answer each question. So let us begin. Let us start with number 1. We have the letter X. What kind of line does letter X has? Is it A, intersecting lines, B, parallel lines, or C, perpendicular lines? 3 seconds to answer. Your 3 seconds starts now. Okay, time's up. So the answer for number 1 is letter A, intersecting lines. Why intersecting lines? Because letter X has 2 lines that cross each other. Then it illustrates intersecting lines. So the answer for number 1 is letter A, intersecting lines. To those who got the correct answer, you have 1 point. Next, we have number 2. Lines found in grade 4 pad paper. What kind of lines do you think are this? Is it A, perpendicular lines, B, intersecting lines, or C, parallel lines? 3 seconds to type in your answer. Ready, go. Time's up. Now, the answer for number 2 is... You are correct. It is letter C, parallel lines. Take note, parallel lines are lines that do not meet. Since the lines found in grade 4 paper do not meet, therefore, those lines are called parallel lines. Another point for those who got the correct answer. Now for number 3. We have the capital letter L. What kind of line does capital L has? Is it A, perpendicular lines, B, parallel lines, or C, intersecting lines? Another 3 seconds for you learners. Go. Time's up. If your answer is letter A, then again, you are correct. Letter L is an example of perpendicular lines. Why perpendicular lines? Because the lines composed by letter L intersect and it forms a square corner. Then we conclude that these lines are perpendicular lines. There you go, learners. That ends our drill. Those who got all the correct answers, you deserve a big, very good star. That's awesome. That shows you gained a lot from your previous lesson. Congratulations. Now let us begin our lesson for today. Our lesson is about describing and illustrating different angles using models. But before that, let me show you this illustration. As you can see, we have a clock. Now let us look at the hands of the clock. Question: how many hands does the clock have? Very good. We have 2 hands. The hour hand and the minute hand. Now, my next question is that, what geometric figure does each hand represent? Again, I will repeat. What kind figure does each hand represent? Correct. The geometric figure that each hand represent is ray. We all know that ray is a line that fixed starting point but no end point. Then, how many rays do we have? You are right. We have also 2 rays in our clock. Very good, kids. Now, let us get our 2 rays in our clock. And we have this illustration.
Let us analyze it. From this figure, we said that we have two rays. From this figure, can you name the two rays? Very good. Those rays are namely ray BA and ray BC. Look ray BA and ray BC. They are at the same endpoint, which is point B. Now, since two rays meet at the same endpoint, they already form a figure. And that figure form is what we call an angle. And what is an angle? An angle is formed by two rays with a common endpoint and do not form a line. The rays are called the side of the angle. The common endpoint is called the vertex. So point B is now the vertex. That is what we call an angle. But how do we name angles? There are three ways to name angles. First, from this figure, how many points do we have? Correct. We have 3 points. Point A, point B, and point C. If we have 3 points in our angle, we just simply read it as angle A, B, C. We start with point A going down to point C. And for the second one, we can also read it from point C going up to point A. So we can also read it as angle CBA. Take note, our vertex is always written at the middle. And the third, since only the vertex B is present, then we can read it as angle B. Or if we have this, there is no letter, we have a number inside the angle. This figure now is read as angle 1. That's how we can name an angle. Did you get it, grade 4 learners? Great! But another question is, can we measure an angle? Yes, of course, by using a measuring instrument which is called a protractor. And to measure angles, we use the unit called degrees. And this is the degree symbol or degree sign. Is that clear, learners? Good. Okay, at this point, we are moving on with the different types of angles. Remember, you can recognize angle by just looking their lines. And today, we are going to describe each type of angle. So let us have the first figure. How many rays do you see? Correct. We have 2 rays, ray EB and ray ET. What can you say with ray EB and ray ET? Great! Ray EB is perpendicular to ray ET. 2 rays meet at the same endpoint. Now, since they are perpendicular, what figure do you think is being formed? All right, very good. They form a square corner. Now, if we have an angle that meet on the same endpoint perpendicularly and form a square corner, that means the angle is so-called a right angle. If we are going to measure a right angle using a protractor, what do you think is the measure of its angle? Very good. The right angle measures exactly 90 degrees. Now, how do we describe a right angle? Very good. A right angle measures 90 degrees and it forms a square corner. Therefore, angle BET or angle BET is a right angle.
Can we see a right angle around us, in our house or in school? Yes, of course. Right angles are all around us. We can see right angles in the corners of a room and a book, another, Rubik's Cube, windows, and at several other places. That is the first type of angle, the right angle. So again, a right angle measures exactly 90 degrees and form a square corner. Now, for our second type of angle, looking at your screen, how would you compare a right angle to this angle? Right. The space between the two rays is smaller than a right angle. And if we have an angle that is smaller than a right angle, that angle is what we call an acute angle. And if a right angle measures exactly 90 degrees, an acute angle which is smaller than a right angle is now measures less than 90 degrees. All right, learners, can we associate angle with our daily lives? Yes, of course, with the food that we eat. Example, if we slice a pizza into 5 or more slices, each slice of pizza will make an acute angle. The hour hand and the minute hand forming an acute angle at 2 o'clock. That is our second type of angle. And to complete the type of angle, let's have this figure. From your screen, what did you notice? Good. We have a wider angle compares to right angle and acute angle. So if it is wider than a right and acute angle, it is now called an obtuse angle. What do you think is the measure of that angle? Great! We are surely that this angle measures more than 90 degrees. So, if we have a wider angle and you think it measures more than 90 degrees, that angle is called an obtuse angle. Real-life examples are fan, the roof of a house, and many more. There you go, learners. Those are the 3 types of angles. I hope you are enjoying what we are doing and see it without difficulty. And to test if you can now identify independently the different types of angles by just looking on it, let us answer your What's More activity on your learning modules at pages 7 and 8. But this time, we will answer it as fast as we could. We can now do it by playing a game, and that game will be called Fast Flash, Fast Answer. We are going to flash 3 figures or images. Each figure or image will flash for 5 seconds. Then you will identify what types of angles are they. You just simply write the answer that corresponds to each type of angle. A for acute angle, B for right angle, and C for obtuse angle. You may write your answer on your notebook, and to our FB viewers, you may type in your answers on the comment section below. Again, A for acute angle, B for right angle, and C for obtuse angle. So grade 4 learners, are you ready? And if you're ready, let us start Fast Flash, Fast Answer in 3, 2, 1, go!
hands up, learners. There you go. Now, let us check if your answers are correct. For figure number 1, we have a picture of stairs. Since we have a square corner below, the answer is letter B, right angle. For figure number 2, we have an angle. It is wider than a right angle. So that means it is letter C, obtuse angle. And for figure number 3, we have another angle. Since it is smaller than a right angle, the answer is letter A, acute angle. Now let us count the number of checks. And to those who got the perfect or high scores, you deserve a very good clap. It was a great job, learners. Keep it up. Thank you for your cooperation. Now, that is how we describe different angles, the acute, right, and obtuse angles using models. Since we are done describing the different angles, now it's time for us to move on with illustrating different types of angles. Of course, in illustrating angles, we need our pencil and a protractor. At this time, I need you to listen carefully and be focused. To draw an angle, there are steps to follow. Step 1 is to draw a horizontal line and mark a point as the vertex. Step 2, get the protractor and place the center of the protractor at the vertex and adjust the baseline to be aligned to horizontal line. Step 3 is to find the degree measure on the outer or inner scale of the protractor and mark it by point. Step 4 is to remove the protractor and draw a line from a point to the vertex. Then for step number 5, we need to label our angles. Let us illustrate some given examples. Example number 1, illustrate angle BUS or angle BUS which measures 90 degrees. So applying the steps, step 1, we need to draw a horizontal line and mark a point as the vertex. Using our pencil and ruler, we will draw a horizontal line and mark a point as the vertex. Step 2, we will get the protractor and place the center of the protractor at the vertex. There you go, and make sure the baseline is aligned to horizontal line. Step 3 is to find the degree measure on the outer or inner scale of the protractor and mark it by point. Since our angle measures 90 degrees, of course, we will look for the 90 degrees. That's the 90 degrees. Then we will mark it with a point. Step number 4 is to remove the protractor and draw a line from a point to the vertex. We will remove the protractor and we will connect the 2 points using a straight line. Then, for step 5, we need to label our angle. Since the name of the angle was given, then we will label it as angle BUS or angle BUS. That's how we can illustrate angle BUS or angle BUS. Since it is measures 90 degrees, we therefore conclude that angle BUS is a right angle. And for our next given example, I would like you to do it independently. So dear parents or guardian, please assist our learners in doing it, using the steps in illustrating an angle. This is the second example. It is angle XYZ with a measure of 120 degrees. I will give you 5 seconds in every step for you to finish it. Okay, are you ready, grade 4 learners?
Then let's start illustrating it. Here's the step in illustrating angle X, Y, Z with a measure of 120 degrees. Time's up, learners! I hope you were able to finish your task. Now let us reveal the angle. This is now our angle XYZ, which measures 120 degrees. If you have the same illustration as mine, then your work was definitely correct. Great job, learners! Since our angle is wider than a right angle and it measures more than 90 degrees, then angle XYZ is an obtuse angle. That's it, great for learners! You have learned how to describe and illustrate different angles, the acute, right, and obtuse angles using models. You can also check your mathematics textbook for more examples about this lesson. With the outstanding performance you did, I guess we are now ready to do what I can do on pages 9 to 10 of your learning modules as part of your practice and assignment as well. To our grade 4 learners, I admire you for being a good listeners. I hope you have learned a lot today. I know it is very challenging to describe as well as to illustrate an angle, but always remember, every task given becomes very easy if you have the willingness to listen, a determination to do, and a confidence to finish. Congratulations, kids! You did a great job today. Once again, this is Teacher Mario Dinool Jr., your mathematics anchor teacher for today. Till next time, stay safe and God bless everyone. upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya.
Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this, get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Pilipino, Tarlac. Magandang umaga mga bata! Kumusta na kayo? Lalong-lalo na ang mga nasa ika-4 na baitang na nakikinig at nanonood sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo ay napapanood din sa YouTube at FB live stream ng RTV Tarlac, Channel 26. Ako ay si Ginang May Pagatpatan Bala, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Pilipino ng ika-4 na baitang. Ang oras natin ay 10:00 ng umaga at samahan ninyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan na magdadala sa inyo ng kaalaman. Bago natin simulan ang ating talakayan, mayroon lamang akong ilang paalala para sa inyo. Una, siguruhing nasa lugar kayo na tahimik at malayo sa ingay habang nakasubaybay sa Aral TarlakHenyo. Ikalawa, ihanda ang inyong mga module sa Filipino, lapis at papel na gagamitin natin sa ating pag-aaral. Ikpanghuli, iwasan ang anumang gawain at ituon ang inyong mga sarili sa ating paksang tatalakayan. Handa na ba kayo? Kung ang sagot mo ay oo, abay, halina't simulan na natin. Tanong ko lang, natatandaan pa ba ninyo ang pinag-aralan natin sa nakalipas na araw? Magaling! Masaya ako at nagagalak na naaalala pa ninyo ang ating nakaraang aralin.
upang malaman natin na kayo ay may natutunan sa ating aralin, ating balikan ang ilan sa mga mahahalagang detalye ng ating mga napag-usapan. Ang pamagat ng gawain ito ay ilarawan mo. Bilang panuto sa inyong gawain, piliin ang titik ng tamang sagot na tumutukoy sa damdamin ng tauhan batay sa kanyang pahayag o kilos. Heto ang pangungusap. Yehey! Natapos na ang aking module ngayong linggo. Wika ni Pipito. Alin sa mga sumusunod ang tumutukoy sa damdamin ng tauhan batay sa kanyang pahayag o kilos? Sa letrang A, pagkainip. Letrang B, pagkatuwa. Letrang C, paghanga. Ano ang iyong sagot? Mahusay! Ang sagot ay letrang B, pagkatuwa. Dahil makikita sa pangungusap na labis na natuwa si Pipito nang matapos niya ang kanyang module. Sa madaling salita, sa nakaraang aralin ay tinalakay natin ang tungkol sa paglalarawan. Paglalarawan ng tauhan sa kwento, batay sa kanyang sinabi at naging damdamin. Laging tandaan na mas mainam na basahing mabuti at unawain ang mga sinasabi, maging damdamin ng tauhan sa kwento, upang lubusan natin silang makilala. Sa puntong ito ay sisimulan na natin ang talakayan sa pamamagitan ng isang gawain. Huwag kayong mag-alala dahil nandito ang inyong teacher broadcaster na gagabay sa inyo sa ating talakayan. Handa ka na ba? Mahusay! Ang pamagat ng ating gawain ay fact o bluff. Fact o bluff. Bilang panuto sa ating gawain, isulat ang fact kung ang pahayag ay nagsasaad ng totoo, napatunayan na at hindi mababago ninuman. Bluff naman kung sariling haka-haka sa loobin, ideya o pananaw. Sa unang bilang, sa aking palagay, higit na mainam na alagaan ng aso kaysa sa pusa. Sa aking palagay, higit na mainam na alagaan ng aso kaysa sa pusa. Ito ba ay fact o bluff? Ano ang inyong sagot? Mahusay! Ang sagot ay bluff. Dahil ito ay pansariling saloobin lamang ng nagsasalita na mas maganda raw alagaan ng aso kaysa sa pusa. Sa ikalawang bilang naman, ang mundo ay bilog. Ito ba ay fact o bluff? Ano ang inyong sagot? Tumpak! Ang sagot ay fact, sapagkat naghahayag ito ng totoo at napatunayan na. Ito ay tanggap ng lahat na ang mundong ating ginagalawan ay hugis, bilog. Sa ikatlong bilang, para sa akin, mas masarap ang luto ni Aling Nena kaysa sa aking ate. Para sa akin, mas masarap ang luto ni Aling Nena kaysa sa aking ate. Ito ba ay fact o bluff? Ano ang iyong sagot? Tama! Ang sagot ay bluff. Dahil ang pahayag ay nagsasaad ng sariling saloobin nang nagsasalita na mas masarap daw magluto si Aling Nena kaysa sa kanyang ate. Ilan ang puntos na nakuha mo? Magaling! Sa mga nagkamali ay huwag mag-alala dahil bibigyang linaw natin ito sa pagpapatuloy ng ating talakayan. Nagkaroon ba kayo ng ideya kung ano ang ating tatalakayin ngayong araw? Sa tingin mo, ano ang paksang ating tatalakayin? Tama! Tungkol ito sa katotohanan at opinyon. Susuriin natin ang mga pahayag kung ito ba ay opinyon o katotohanan.
Batid ko na magiging magaan sa inyo ang pag-unawa sa paksa sapagkat alam kong nakikinig kayo ng mabuti upang madagdagan pa kayo ng kaalaman. Ang pagtukoy kung opinyon o katotohanan ng isang pahayag ay mahalagang kasanayan ng isang mambabasa. Lalo na't napakaraming impormasyon ang maaaring makuha sa internet. Laganap ang mga fake news o hindi totoong impormasyon. Ang katotohanan ay nagsasaad ng ideya o pangyayaring napatunayan, tanggap ng lahat na totoo, hindi nababago at maaaring mapatunayan. Sa pagpapahayag ng katotohanan ay maaaring gumamit ng mga sumusunod na pananda. Batay sa, tulad ng, sa resulta ng, pinatutunayan ni, sang-ayon sa, ayon sa, at iba pa. Sa tulong ng mga ito ay agarang masusuri natin na ang pahayag ay nagsasaad ng katotohanan. Heto ang halimbawa. Ayon sa isinagawang survey ng Department of Science and Technology's Food and Nutrition Research Institute, na pag-alaman na karamihan sa mga Pilipino ay hindi kumakain ng prutas at gulay. Uulitin ko, ayon sa isinagawang survey ng Department of Science and Technology's Food and Nutrition Research Institute, na pag-alaman na karamihan sa mga Pilipino ay hindi kumakain ng prutas at gulay. Ano kayang pananda ang ginamit sa pahayag? Magaling! Ayon sa, ang ginamit na pahayag ay ayon sa. Isa pang halimbawa. Batay sa resulta ng pagsusuri, ligtas ka na. Batay sa resulta ng pagsusuri, ligtas ka na. Ito ba ay katotohanan? Tama, dahil ito ay may sapat na ebidensya at naghahayag ng totoo. May pananda bang ginamit sa pahayag? Ano kaya ito? Tumpak. Ang ginamit na pananda ay batay sa. Tandaan, hindi lahat ng katotohanan ay kinakailangan gamitan ng pananda. Ang ilan ay tinatanggap na kahit walang pananda sapagkat ito ay totoo, tanggap at napatunayan na. Katulad na lamang ng halimbawa sa ikatlong bilang. Kulay asul ang langit. Kulay asul ang langit. Ito ba ay katotohanan? Tama. Ito ay katotohanan kahit walang panandang ginamit. Maaari kang sumilip saglit sa labas at tingalain ng langit kung totoo nga ba ang sinabi ko. Nakukuha niyo ba mga bata? Magaling! Sa kabilang banda naman, ang opinyon. Ang opinyon ay tumutukoy sa pananaw o paniniwala ng isang tao o pangkat sa loobin o damdamin, ideya o kaisipan. Ang opinyon ay tumutukoy sa pananaw o paniniwala ng isang tao o pangkat sa loobin o damdamin, ideya o kaisipan. Ang mga palatandaang salita ay sa palagay ko, pakiramdam ko, naniniwala ako, sa pakiwari ko, sa tingin ko, karamihan, tila, at iba pa. Narito ang isang halimbawa. Sa palagay ko, siya ay masipag. Sa palagay ko, siya ay masipag. Sa pangungusap na sa palagay ko siya ay masipag, ipinapahayag nito na masipag siya sa tingin ng taong nagsasalita, ngunit maaaring sa tingin ng iba ay hindi. Ito ay pansariling pahayag lamang. May palatandaan bang ginamit sa pahayag? Ano yon? Mahusay. Yun ay sa palagay ko. Isa pang halimbawa. Pakiramdam ko,
Mas magandang magbisikleta sa umaga kaysa sa hapon. Pakiramdam ko, mas magandang magbisikleta sa umaga kaysa sa hapon. Ang pahayag na ito ay nagsasaad ng opinyon dahil ito ay pansariling paniniwala ng taong nagsasabi. Maaaring mas maganda sa iba ang magbisikleta sa hapon kaysa sa umaga. Anong palatandaan ang ginamit? Tama. Pakiramdam ko ang palatandaang ginamit sa pahayag. Naiintindihan niyo ba, mga bata? Mabuti kung ganon. Tanong ko lang, sa tingin niyo, bakit mahalaga nating malaman ang katotohanan at opinyon? Tama! Mahalagang malaman kung ang impormasyon ay katotohanan o opinyon upang ating malaman kung ano ang ating dapat paniwalaan. O, naunawaan niyo ba ang ating paksa? Mabuti! Nagagalak ako at labis ang inyong pagtutok sa ating talakayan ngayong araw. Sa bahaging ito ng ating talakayan, ay nakasuri tayo ng pahayag kung ito ba ay opinyon o katotohanan. Natitiyak ko na kayang-kaya nyo ang susunod na gawain. Ito ay pinamagatang KO. Katotohanan o opinyon. Bilang panuto, tukuyin kung K o O ang bawat pahayag. K kung ang pahayag ay nagsasaad ng katotohanan at O naman kung opinyon. Huwag kalimutang isulat ang pamagat ng ating gawain na pinamagatang KO. At ang text sa ngayong araw, ika-29 ng Marso, taong kasalukuyan 2021. Handa na ba ang inyong mga papel at ballpen? Mabuti! Simulan na natin ang ating gawain. Para sa unang bilang, si Jose Rizal ang pambansang bayani ng Pilipinas. Si Jose Rizal ang pambansang bayani ng Pilipinas. Ito ba ay K o O? Kung ang sagot mo ay K, tama ka dyan. Napakahusay mo. Katotohanan sapagkat kilala at napatunayan na ang pambansang bayani ng Pilipinas ay walang iba kung hindi si Jose Rizal. Sa ikalawang bilang, para sa akin, nakakatakot ang mga gagamba. Ito ba ay K o O? Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay O, tama. Ang sagot ay O, opinyon. Dahil ipinahahayag dito na siya ay takot sa gagamba na maaaring sa iba ay kinagigiliwan ang mga ito. Ang pahayag ay nagsasaad ng pansariling saloobin o pananaw. Para sa ikatlong bilang, ang Pasko ay ipinagdiriwang tuwing ika-25 ng Disyembre. Ang Pasko ay ipinagdiriwang tuwing ika-25 ng Disyembre. Ito ba ay K o O? Ang sagot ay K. Magaling. Katotohanan. Katotohanan dahil hindi mo na ito maaaring baguhin pa. Dumako tayo sa ika-4 na bilang. Sa tingin ko, sinigang ang pinakamasarap na ulam na niluto ni Aling Chona. Sa tingin ko, sinigang ang pinakamasarap na ulam na niluto ni Aling Chona. Ito ba ay K o O? Ang sagot ay O, opinyon. Dahil nagsasabi ito ng pansariling saloobin na ang sinigang ang pinakamasarap para sa kanya na maaaring sa iba ay hindi. Ito ay maaaring mabago at hindi pa napapatunayang
totoo. Para sa panghuling bilang, ang dugo ay kulay pula. Ang dugo ay kulay pula. Ito ba ay K o O? Ang tamang sagot ay K. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Mahusay. Katotohanan, sapagkat ang pahayag ay nagsasaad ng totoo na ang kulay ng dugo ay walang iba kung hindi pula. Ilan ang nakuha niyong puntos? Magaling! Binabati ko kayo dahil nakakuha kayo ng perpektong score. Mahusay mga bata! Masaya ako dahil naiintindihan ninyo ang ating aralin. Kaya naman, huwag nating sayangin ang pagkakataon na mapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng ikatlong gawain. Bilang panuto sa gawain, sa bawat pahayag, tukuyin ang angkop na panandang gagamitin upang mabuo ang pangungusap. Tukuyin ang angkop na panandang gagamitin upang mabuo ang pangungusap. Isulat lamang ang letra ng tamang sagot sa inyong mga papel. Handa ka na ba? Mabuti kung ganon. Simulan na natin ang gawain. Para sa unang bilang, patlang lechon ang pinakamasarap na pagkain. Patlang lechon ang pinakamasarap na pagkain. Ang mga pagpipilian ay tila, batay, para sa akin. Tila, batay, para sa akin. Ano ang inyong kasagutan? Ang tamang sagot ay para sa akin. Para sa akin, lechon ang pinakamasarap na pagkain. Para sa akin, lechon ang pinakamasarap na pagkain. Sa tingin mo, ito ba ay katotohanan o opinyon? Tama, ito ay opinyon. Para naman sa ikalawang bilang, patlang kay Felipe, luto na ang ulam. Patlang kay Felipe, luto na ang ulam. Ang mga pagpipilian ay naniniwala ako, batay, tila. Naniniwala ako, batay, tila. Ano kaya ang sagot? Ang sagot ay batay. Batay kay Felipe, luto na ang ulam. Ito ba ay katotohanan o opinyon? Mahusay, ang pahayag ay nagsasaad ng katotohanan. Para naman sa ikatlong bilang, patlang na maaari akong maglaro pagkatapos kong sagutin ang aking module. Patlang na maaari akong maglaro pagkatapos kong sagutin ang aking module. Ang mga pagpipilian ay naniniwala ako, ayon pinagtitibayan. Naniniwala ako, ayon pinagtitibayan. Sa tingin mo, ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay naniniwala ako. Naniniwala ako na maaari akong maglaro pagkatapos kong sagutin ang aking module. Sa tingin mo, ito ba ay katotohanan o opinyon? Tama, ito ay opinyon. Bilang paglalahat, laging tandaan na ang opinyon ay isang pahayag na nagsasabi kung ano ang iniisip o nadarama ng isang tao tungkol sa isang bagay o issue. Ang opinyon ay isang pahayag na nagsasabi kung ano ang iniisip o nadarama ng isang tao tungkol sa isang bagay o issue.
Ginagamitan ito ng mga palatandaang sa palagay ko, pakiramdam ko, naniniwala ako, pakiwari ko, sa tingin ko, karamihan, tila, at iba pa. Uulitin ko, ang mga palatandaan ay sa palagay ko, pakiramdam ko, naniniwala ako, pakiwari ko, sa tingin ko, karamihan, tila, at iba pa. Ang katotohanan naman ay nagsasaad ng ideya o pangyayaring napatunayan at tanggap ng lahat na totoo. Hindi nababago at maaaring mapatunayan. Ginagamitan ito ng mga panandang batay sa, tulad ng, sa resulta ng, pinatutunayan ni, sang-ayon sa, ayon sa, at iba pa. Uulitin ko, batay sa, tulad ng, sa resulta ng, pinatutunayan ni, sang-ayon sa, ayon sa, at iba pa. Maging mapanuri upang sa gayon ay malaman natin ang katotohanan at opinyon para makaiwas sa hindi pagkakaunawaan, panloloko at gulo. Para sa ating pagtataya, tukuyin ang pahayag kung ito ba ay katotohanan o opinyon. Isulat sa inyong kwaderno, huwag kalimutang isulat ang pamagat ng gawain. Katotohanan o opinyon. Binabati ko kayo mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Tandaan, opinyon at katotohanan, dapat alamin ng sa gayon ay masuri kung alin ang totoo o haka-haka lamang. Muli, ako ay si Ginang Trixia May Pagatpatan Bala, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Hanggang sa muli mga bata, maraming salamat sa pakikinig. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Ginang Betty Ann L. Marcelino, sumasahim papawid mula sa bayan ng Kamiling Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competencies na nakapagpapamalas ng pagkamalikhain sa pagbuo ng mga sayaw, awit at sining, gamit ang anumang multimedia o teknolohiya. Mga bata, bago tayo magtungo sa isang bagong leksyon, ay nais kong balikan ang ating aralin noong nakaraang linggo. Naalala niyo pa ba ito? Kung ang inyong sagot ay tungkol sa pagpapahayag ng pagiging mabuting mamamayang Pilipino at pagpapakita ng pagmamahal sa bansa, kayo ay mahusay. Matalas talaga ang inyong memorya at talaga namang atentibo kayong nakikinig. Ang pagmamahal sa bansa ay isang katangian na nasusukat sa maraming bagay. Hindi kailangang palagi mong sinasabi na mahal mo ang Pilipinas upang maituring na mahal mo ang iyong bayan. Maaari din kasi na maipakita ito sa pagsasabuhay ng mga katangian, kultura at kaugaliang kumakatawan sa isang Pilipino. Ngunit tandaan natin mga bata na ang pagiging mabuting mamamayang Pilipino ay pagpapakita ng pagmamahal sa bansa. Bilang Pilipino, isa sa mga kaugalian natin ay ang pagiging mapagmahal. Namumukod-tangi ang mga kaugalian at katangian ng mga Pilipino, lalong-lalo na pagdating sa ating pamilya. Ilan lamang sa mga ito ay ang pagsunod ng mga patakaran ng iba ng ating bayan na nagpapakita ng pagmamahal sa ating bansa,
lalong-lalo na ngayon, nasa ilalim tayo ng COVID-19 pandemic. Bago tayo dumako sa ating bagong aralin sa araw na ito, ay may maikling video clip mula sa TikTok na nais kong ipapanood sa inyo. Panooring maigi at magkomento ukol dito base sa itatanong ng guro. Base sa inyong napanood sa video clip, anong talento meron ang mga bata? Kung ang sagot mo ay pagsayaw, ikaw ay tumpak. Ano at papaano nila ipinapakita at ibinabahagi ang kanilang talento? Kung ang sagot mo ay gamit ang TikTok o pagvi-video ng kanilang sarili, ikaw ay mahusay. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na, mga anak, sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Sa araw na ito, ating tatalakayin ang tungkol sa ating pagkamalikhain, ialay sa kapwa natin. Ang ating talento ay biyaya mula sa Diyos na magagamit natin sa mga kapaki-pakinabang na paraan. Kaakibat sa gawaing ginagamitan ng talino ay ang ating pagiging malikhain. Tayong mga Pilipino, kahit saang mang sulok ng mundo, ay kilala hindi lamang sa ating natatanging tanawin, kundi sa pamamagitan din ng angkop na paggamit ng talino. Makakatulong ang mga kabataang tulad ninyo hindi lamang para sa kaunlaran ng bayan, kundi pati rin sa buong daigdig. Ating pananagutan ang paglinang sa ating angking talento. Bilang biniyayaan ng tao ng Diyos ng angking talento, marapat lamang na ibahagi at ialay natin ito sa mabubuting gawain para sa ating kapwa. Gamitin lagi ang talento sa lahat ng pagkakataon. Dapat laging maging responsable sa paggamit ng angking talento. Maging mapanagutan. Dapat sa mabuti lamang gamitin ang ating talento. Iwasan nating ito ay magamit sa mga masasamang gawain tulad na lamang para tayo ay makapanloko at makapanakit sa ating kapwa. Laging tandaan, may parangal man o wala, gamitin ang talento para sa kapwa nang walang inaasahang kapalit. Maging mapagkumbaba sa pagtanggap ng mga karangalan o mga papuri ng ibang tao o samahan. Huwag na huwag ipagyayabang ang mga nakamit na tagumpay o parangal dahil sa iyong talento. Laging tandaan, mga bata, na habang nagtatagumpay ka at nakakamit mo ang iyong tagumpay sa buhay dahil sa angking mong kakayahan, isa puso, isa isip, na dapat mas higit kang maging mapagkumbaba. Ilan lamang ito sa mga likas na magagandang kaugalian natin na nagpapamalas sa pagiging malikhain. At sa mga kaugaliang ito na gumagabay sa atin, nagagawang mapagtagumpayan nating mga Pilipino ang mga pagbabago
at hamon sa ating buhay. Ngayon na may pakinggan natin ang kwento ng isang pamilya kung papaano nila nililinang ang kanilang mga talento at ang pagsuporta nila sa kakayahan ng bawat isa. Bago ko simulang basahin ang kwento, ay nais ko munang magbigay ng ilang alituntunin sa pakikinig. Una, umupo kayo ng maayos. Pangalawa, ihanda ang sarili at makinig ng mabuti. Magtala ng mga mahahalagang impormasyon ukol sa kwentong napapakinggan dahil pagkatapos kong basahin ito ay may mga ilang katanungan ako para sa inyo. Tara, simulan na natin. Ang pamagat ng kwento ay Isang Pamilyang Makasining na isinulat ni Constancia Paloma. Kilala sa Barangay Sampaloc ang mag-anak na Gomez dahil sa kanilang talino sa sining. Madalas, naaanyayahan ang mag-asawang Gomez sa mga kasiyahan sapagkat pareho silang magaling umawit at sumayaw. Bakit daw madalas maanyayahan sa kasiyahan ng barangay ang mag-asawang Gomez? Kung ang sagot mo ay sapagkat pareho silang magaling umawit at sumayaw, ikaw ay tumpak. Si Ginoong Gomez naman ay binibiro pa ng kanyang mga kaibigan na Ginoong Pinagpala. Dahil bukod pa sa kanyang galing sa pagsayaw at pag-awit, ay magaling din siyang gumuhit. Isang araw, nag-anunsyo ang kapitan ng barangay na magdaraos ng paligsahan sa iba't ibang talento para sa mga kabataang edad 7 hanggang 13. Maraming nakuhang sponsor ang barangay, kaya malaki ang premyo. Tamang-tama naman, sa 3 anak ng mag-asawang Gomez, 2 sa kanilang mga anak ay nanalo na sa kani-kanilang paaralan sa iba't ibang paligsahan sa sining. Si Rico ang panganay ay magaling sumayaw at si Rica naman ay magaling umawit. Ang bunso na si Maya, 7 taong gulang, ay kinakikitaan na nilang magaling gumuhit. Namana ito sa kanilang ama ang galing sa pagguhit. Dahil dito, sinabihan ng mag-asawa ang kanilang bunso na sumali na rin sa paligsahan sa barangay. Subalit, agad itong tumanggi sapagkat hindi pa niya nararanasang sumali sa kahit na anong paligsahan. Bakit agad tumanggi ang bunsong si Maya sa pagsali sa patimpalak? Kung ang sagot mo ay sapagkat hindi pa niya nararanasang sumali sa kahit na anong paligsahan, ikaw ay magaling. Tiyak kang nakikinig ka. Ano kaya ang gagawin natin sa ating bunso? May pag-aalala ang tinig ng nanay. Aalalayan muna natin at kwekwentuhan siya ukol sa kahalagahan ng paggamit ng talentong ibinigay ng Diyos, ang mungkahi ng Ama. Niyaya ng mag-asawa ang bunsong anak sa isang lugar na maraming ibon sa paligid at may malalaking aquarium na may iba't ibang isda. Tignan mo ang mga ibon at isda, anak. Pare-pareho ba sila ng ginagawa? Pare-pareho ba sila ng kakayahan? Ang tanong ng ama kay Maya. Hindi po, ang sagot naman ng anak. Nakakatulong ba ang mga ito sa atin? Opo, ang sagot ni Maya habang tinititigan ang mga hayop na binabanggit ng ama. Ikaw din ay binigyan ng Diyos ng talento na kakaiba sa mga kapatid mo. Dahil bigay sa atin ng Diyos ang ating mga talento, may pananagutan tayong ito ay pagyamanin at gamitin para sa iba. Ang
ating talento ay magagamit natin sa kapaki-pakinabang at malikhaing gawain. At ang bunga nito ay ang pag-unlad ng talento natin na makatutulong sa kaunlaran ng tahanan, pamayanan, at ng daigdig. O ano, sasali ka na rin ba sa paligsahan, anak? Tanong ng ina. Huwag kang matakot, anak. Sa simula lang mahirap. Pag nasanay ka na, matutulad ka rin sa ate at kuya mo na nananalo sa mga paligsahan. O, sige po. Pag uwi ko sa bahay, magsasanay na ako sa pagguhit. Ang tugon ng bunso nilang si Maya. Sumali nga sa paligsahan sa sining ang tatlong mga bata. Si Rico sa pagsayaw, si Rika sa pag-awit at si Maya sa pagguhit. Dahil tinutukan ng mag-asawa ang pagsasanay ng kanilang tatlong anak, pare-parehong nanalo ang mga ito. Ano ang ginawa ng mag-asawa upang makatanggap ng parangal sa patimpalak ang kanilang mga anak? Kung ang iyong sagot ay tinutukan ng mag-asawa ang pagsasanay ng kanilang anak, kayo ay magaling. Ang dalawang mas matanda ay parehong nakakuha ng unang gantimpala. At si Maya, dahil unang pagkakataon pa lamang niyang sumali at medyo may alinlangan pa sa kanyang talento sa pagguhit, ay nakakuha lamang ng ikalimang pwesto. Di bale mula ngayon, magsasanay na ako. Sa susunod, unang gantimpala ang makukuha ko. Diyan ka magaling! Ang sabay-sabay na sigaw at tawanan ng buong mag-anak. Wakas! Ako'y umaasa na naibigan ninyo ang ating kwento, mga bata. May mga ilang tanong tayo na kailangang masagot ng wasto base sa kwentong napakinggan. Kung sakaling kayo ay nahihirapang sagutin ang mga tanong, maaari kayong humingi ng tulong kay nanay, tatay, o sa nakatatanda sa inyo. Laging isa-isip na hindi kayo nag-iisa. Panuto, sagutan ng wasto ang mga sumusunod na tanong. Para sa unang tanong, bakit kilala sa kanilang barangay ang pamilya Gomez? Kung ang inyong sagot ay dahil sa kanilang talino sa sining, kayo ay mahusay. Tiyak ngang nakinig kayo sa ating kwentuhan. Pangalawang tanong, ano-ano ang mga talentong angkin ng mag-anak? Kung ang inyong sagot ay magaling silang sumayaw, umawit at gumuhit, kayo ay magaling. Tumpak ang inyong sagot. Para sa pangatlong tanong, ano ang naging suliranin ng pamilya ukol kay Maya? Kung ang inyong sagot ay noong una ay tumanggi ito na lumahok sa paligsahan, kayo ay mahusay. At pang-apat, anong aral ang natutuhan mo sa kwento? Kung ang iyong sagot ay gamitin ang talento ng mabuti sa kapakanan ng lahat dahil ito ay bigay ng Diyos na dapat ingatan at pagyamanin, kayo ay magaling. At ang panghuli, bakit kailangang linangin ang pagiging malikhain? Kung ang inyong sagot ay, tayo ay may pananagutang pagyamanin at linangin ang ating mga talentong bigay ng Diyos upang maibahagi ito sa ating kapwa, kayo ay magaling. Dahil dyan, isang malakas na palakpak ang nararapat ay para sa inyo. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakikita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap.
Mahalagang tandaan mga bata, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Ating pananagutan na pagyamanin o linangin ang ating mga talento. Maraming mga paraan upang malinang o mapagyaman ang mga talentong bigay sa atin ng Diyos. Makakatulong ang paggamit ng makabagong teknolohiya o multimedia sa paglinang ng ating mga talento. Katulad na lamang ng nasa video natin kanina. Pangalawa, ipagpatuloy ang pag-alam ng iba mo pang mga talento na namana sa iyong mga magulang. Natutunan mo sa iyong mga guro at mga nakakasalamuha mo sa tahanan, paaralan, simbahan at pamayanan. Sikapin din syempre na gawin ang pagpapahayag ng mga talento hindi lamang sa sariling kapakanan, kundi para sa kabutihan ng lahat. Maging gawi ang pagbabahagi ng iyong mga talento sa mga proyektong nakapagpapabuti sa kapwa. Lumahok sa mga paligsahang makakatulong upang lalong mahasa ang iyong mga talento. Samantalahin din ang iyong pagsali sa mga paligsahan upang magkaroon ka ng mga bagong kaibigan. Maging mapagkumbaba sa pagtanggap ng mga karangalan o mga papuri sa ibang tao o samahan. Higit sa lahat, maging responsable sa paggamit o pagpapakita ng iyong mga talento. Sana ay nauunawaan ninyo ang konsepto ng ating aralin ukol sa ating pagkamalikhain, ialay sa kapwa natin. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Panuto, isulat ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pangungusap at mali kung hindi. Unang tanong, ang ating mga talento ay biyaya ng Diyos. Kung ang sagot mo ay tama, ikaw ay tumpak. Pangalawang tanong, hindi na kailangan pang linangin ang ating mga talento. Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay tumpak. Pang-apat na tanong, gamitin lagi ang pangatlong tanong, gamitin lagi ang talento sa lahat ng pagkakataon. Kung ang sagot mo ay tama, ikaw ay tumpak. Susunod, dapat maging responsable sa paggamit ng angking talento, lalo na kung may kaugnayan sa paggamit sa social media. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Panglima, gamitin para sa sarili lamang ang ating mga talento. Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay tumpak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyo ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay may ihinanda ring gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong pamilya o guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na sa anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong isa sa buhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Ginang Betty Ann L. Marcelino. Katuwang ko ang sumulat ng script na ito
na si Ginang Mary Joy M. Yasay na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5
Ganon din ang grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good morning, class. Good morning, good morning, good morning. And good morning to you, grade 5 learners. This is Sir Christian Zulueta, but since this is my first time with you, please do call me Sir Z for short from now on, okay? I'm going to be your teacher broadcaster for today and your explorer buddy in this amazing world of science. The world of exploration, discovery, invention, and technology. I'm broadcasting to you live but remotely from my very own home here in Aral Tarlac. You are now tuned in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac. Are you ready for another exciting learning adventure? If you are, buckle up, hold on to your seat, because our roller coaster ride in learning science is about to begin. For this lesson class, we will be using this module shown on the screen. So hopefully you have the same module with you, or in case your teacher provided you with something else or different, if we have the same topic for this week, that will still do and we're still good to go, okay? Awesome. Now that's been said, our topic for today is good conductors of heat and electricity. Again, the topic of our lesson is good conductors of heat and electricity. There you go. Do you have the same topic on your modules? Perfect. So let's proceed then, okay? Class, this module is divided into 2 weeks. Today, Monday, and this Wednesday, and then it will be continued by teacher LV next Monday. Next Monday, yes. And once we're done with the module, you are expected to learn and acquire the following skills. Number 1, describe the characteristics of materials which are good conductors of heat and electricity. 2, identify materials inside your school or at home that are good conductors of heat and electricity, and those that are used as insulators. And number 3, practice safety at home when dealing with electricity. But before that, let's review your previous lessons last week about motion by Teacher Lady. Turn your modules to page 2, and we will try to answer the activity, What's in? Again, go to page 2 and look for the activity with the title, What's in?
Are you on that page now, class? Very good. To do this activity, identify what is being described using the word bank below. Meaning, you will select the word as your answer from the box that is shown holding these words, okay? It says here that you write your answer on a separate sheet of paper, but if your teacher will allow you to write directly your answers on the module itself, just like how I allow my students, then do that instead, okay? All right, let's start. 1. It refers to any change in position. 2. It is the state when an object is not moving. 3. It refers to a push or a pull. I will give you 30 seconds to think carefully about your answers for these first 3 questions, okay? Before we move to the next questions. Timer starts now. Let's answer. Ten seconds down, 20 seconds to go. We're down to the last 10 seconds. 5, go. There you go. Time's up. 30 seconds is up, and let's go to the next set of questions. Number 4. It measures how fast an object traveled over a period of time. 5. It refers to the shortest distance between the starting point and the terminal point. 6. It tells how fast something is moving in a direction. 7. It measures how far an object moves. Another 30 seconds for you, class, to answer these questions. Last 15 seconds. There you go. For the last set of questions, 8. It refers to the movement of an object around the center or point. 9. It is the motion that is moving on a straight line. And 10. It is the movement of an object on its axis in circular motion. Last 30 seconds. 20 seconds. And there you go. Time's up, class, and your pens down, of course. Let's see if you were able to answer all the 10 questions correctly, okay? Here are the correct answers. For number 1 to 5, motion, at rest, force, speed, displacement. For number 6 to 10, velocity, distance, circular motion, rectilinear motion, and rotational motion. There you go. Were you able to get all 10 correct answers, class? Very good. You deserve a round of applause. But if not, of course, if you made some wrong answers, it's still okay, okay? You just need to go back and study them again, all right? Okay, awesome. All right, let's continue. Now, class, let's talk about heat and electricity. Class, can you imagine life without heat or electricity? Heat and electricity are very important in our daily lives, right? In fact, almost everything that we do every day involves the use or need of heat or electricity. For example, let's find some examples here. To charge our cell phones, switch our appliances, cook our food, dry our laundries, to keep us warm, and even engines need to have electricity and heat for them to run.
Class, heat and electricity are two examples of energy. We define energy as the ability to do work. So whenever there is energy, like heat and electricity, something will happen, something will move, or something will change. Take note, class, that energy is not a form of matter, okay? Although we have different forms of energy around us, they are not considered as matter. Why is energy not matter? To answer this question, let's do a review of our lesson about matter. Do you still remember this topic, class? Let's take a quick look about matter, okay? All right. Class, we already learned that matter is defined as anything and everything around us that it occupies space and it has mass. Mass means the quantity or number of materials inside an object. When we say materials inside an object, we are talking about molecules because matter is made up of molecules. Note, class, that even though like matter, energy can occupy space. Imagine a very hot room during summer, just like what I have right now. It's very hot inside. Energy, however, doesn't have molecules of its own. So, energy is not matter because it doesn't have molecules, therefore, it doesn't have mass. So, if energy is not made up of molecules, what do you think is energy made from? Class, do you know what this is? Anyone from the audience? Send your answers to the comment section, okay? Very good. Correct. This is called an atom. Energy is not made up of molecules like matter, but energies are generated involving the subatomic particles of atom. When you say subatomic, class, it means smaller parts of an atom. Okay, smaller parts. Do you know what they are still? So the subatomic particles of atom, or simply the smaller parts of atoms, are proton, which is the positive charge particles or part of an atom, neutron, which neutral or zero charge, and electron, which is negatively charged. To better understand how energies are generated by the particles of atom, let's focus and study electricity. Question: if subatomic particles are involved with energy or the generation of energy, which of the following parts of atom do you think is involved with electricity? Is it A, proton, B, neutron, or C, electron? Class, the correct answer is C, electron. As you can guess, the word electricity actually came from the word electron. Electricity, electron. Got it? Great. We define electricity as the flow of electrons from one object to another. Class, when we say object here, we are referring to molecules, okay? The objects means molecules. So it's like saying electricity is the flow of electrons from one molecule to another molecule. We will learn more about electricity in the coming lessons, class, okay? But for the meantime today, we will focus on safety with electricity. Let's read and study these 5 safety tips that will help us keep safe and prevent injury or accident involving electricity on page 4 of your modules. Everyone, go to page 4 of your modules. Here are some safety tips for you to remember that you will find in your modules on page 4. 1. Keep your gadget in good working condition before using it. 2. Always check plugs, wires, and cables away from flames. 3. Avoid octopus connection. Too many appliances in one socket might cause fire. 4. Do not touch anything electrical with wet hands. Water is a good conductor of electricity, and this will cause electric shock. And 5. Unplug all electrical appliances when not in use.
This class are only some of the tips to keep you safe with electricity. Now, it's time to read a story. Turn your modules to page 3, and we will read and study the story with the title, Safety at Home by Joyce May Makatangay. Are you on that page now? Read along with me, okay? Let's start. It was a lovely Saturday morning. Louisa and her mother will be having their cooking lesson. Her mother is already in the kitchen preparing for the day's menu. Mother, what's that in your hand? Asked Louisa. Mother smiled and said, Ah, this is a pot holder. What will you do with that, Mother? Louisa asked again. I will use this in holding hot objects like this pot to prevent me from burns, her mother explained. Please give me the ladle and wooden spoon so I can get our food from the pan, her mother requested. Mother, why do you use ladle and wooden spoon? Why not use plastic? Louisa asked. It's because ladle and wooden spoon are poor conductors of heat. Remember, the pan is a good conductor of heat. Since it is hot, it is better to use ladle and wooden spoon to get the food from the hot pan to prevent us from getting burns, her mother explained. Okay, better hurry, Louisa, and plug the electric kettle and make some coffee, mother asked. Ouch! What's that feeling? Louisa shouted. Oh my dear, you felt electric shock. Was your hand wet when you plugged in the electric kettle? Asked her mother. Yes, mother. I washed my hands before I went here in the kitchen, explained Louisa. Ah, next time, be careful always, okay? Remember that electricity can be very dangerous. It can cause fire and accidents, mother told. Did you enjoy reading the story, class? Me too. I hope you learned about what the story is trying to teach us, okay? It is about observing safety and being careful when dealing with electricity to avoid getting hurt, cause fire, or accident, all right? Let's continue. Now, class, for your next activity, everyone go to page 4 of your modules and answer the guide questions you will find on that page. Again, on page 4, guide questions, to give you an idea, of course, that the answers can be found from the story we've just read, while the number 4 question is asking you what safety tip or tips, if more than one is applicable or more than one is correct to prevent fire. Okay? You will have 5 minutes to complete this activity. Timer starts now. Let the answering begin.
We got now we only got 5 seconds. And 1. There we go, class. Were you able to answer all 5 correct answers? Let's go and see if you were able to give the best answer for each question, okay? All right. For number 1, what did mother do with the pot holder? The answer taken from the story is she used it to hold the hot pot. Number 2, why did mother use a ladle and wooden spoon to get food from the pan? The answer, class, is that the ladle and wooden spoon are poor conductors of heat. Another good example is, or answer is to prevent from getting burns. 3, why did Louisa felt an electric shock? Answer, because her hands are wet. And for number 4, there are 2 correct answers, which are number 2, from the list of safety tips, always check plugs and wires and cables away from flames. And number 3, avoid octopus connections. And there you go, class. I know you were able to answer those questions very well. You deserve all a round of applause. And that, class, is an awesome way to start this week. Okay, so for the meantime, that will do for our Monday session, class. We will continue the discussion this Wednesday, March 31. We will talk about conductors and insulators, difference between conduction and insulation, how heat and electricity travels, and the properties of materials that are good and used for conductors or as insulators. In case if you have any questions regarding this topic, and if you feel like sending your questions to me via Messenger, feel free to check out my Facebook page, Christian Zulveta Sir Z. Also, I'm personally inviting you to like, share, and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26 to keep yourself updated with the new lessons and events we have for you. This has been an awesome learning day, class, and see you all again this Wednesday for Science 5, only here on Aral TarlakHenyo, live on RTV Tarlac, Channel 26, and DCTC, Radio Pilipino Tarlac. Once again, this is Sir Z, your teacher broadcaster for grade 5, and your explorer buddy in this amazing world of science, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Everyone, enjoy the rest of the day. Good luck with your studies. Stay safe. Class dismissed.
Kami po sa Radyo Pilipino Media Group ay nagagalak dahil patuloy po namin kayo mapagsisilbihan, hindi lamang po sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac, but maging sa RTV Tarlac Channel 26. At hindi lang po sa TV, mapapanood nyo rin po ang mga content sa RTV Channel 26 through our social medias, Facebook and YouTube. Again, I want to congratulate our team who worked hard for this to be possible, the first provincial TV station here in Tarlac. Maraming salamat po sa lahat and God bless us all. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this, get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radyo Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Hi, good morning. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. I am Eunice Ayarsenas, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Broadcasting via remote live from Hirona, Tarlac. I am happy to be with you again. How are you today, grade 5 learners? I hope you are all doing fine. And I'm sure you are so excited and interested to continue learning. Okay, kids, without more words to say, let us start our mathematics lesson. But before we continue, I will give you a few seconds to get your learner's material, notebook, pencil, or ball pen. Are you ready now? All right. Kindly sit properly in your most comfortable manner or position. Let's have a short review about your previous lesson last week. You have already unlocked
the important terms last week with Teacher Marife that we will use in our lesson this week. Let us recall the following terms: the percentage, base, and rate. What do we mean by percentage, base, and rate? Yes, percentage, it is part of a whole. Base, it is the whole or the total. While the number with percent sign is the rate. You have also learned to identify the percentage, base, and rate in a given problem. I prepared a 3-item activity for a short review. Let's do this review activity, kids. Identify the base, rate, and percentage in the given. 10% of 1,000 is 100. Number 2, 70% of 80 is 56. Number 3, 17 is 85% of 20. Let's answer number 1. Let me read to you the given. Number 1, 10% of 1,000 is 100. What is the base in the given? If you answered 1,000, correct. How about rate? 10% is the correct answer. And lastly, the percentage is 100. How about number 2? Let's answer it. The given in item number 2 is 70% of 80 is 56. To identify all the given, what is the base in the given? 80 is the base in the given. How about the rate? 70% is the rate. And our percentage in item number 2 is, if you answered 56, you got it right. And lastly, item number 3. 17 is 85% of 20. Let us identify which is the base in the given. 20 is the base in the given. Good job! How about the rate? The rate in the given is 85%. Correct! And if you answered 17 as percentage in the given, you are right. With the outstanding performance you did, I guess we are now ready to learn the next lesson. Find the percentage in the given problem. Kids, I want you to open your learner's material on page 196. Let's read the word problem. Summer is approaching and Jane is so excited to do her shopping. In her list, a pair of rubber shoes that she will use for their summer league. What made more excited was when she saw that her dream pair of rubber shoes is on sale. From 4,295 pesos, it is now sold with 20% discount. How much will Jane save if she will buy the shoes? Kids, what is asked in the problem? How much will Jane save if she will buy the shoes? Wow, great! How
about the given facts? 4,295 pesos is the original price of the shoes and 20% discount. Perfect. How are we going to solve the problem? The price of the shoes is now 20% less than the original price. This means that 20% of the original price is the savings that Jane will get. Therefore, we need to get 20% of 4,295 pesos. 20% is 20 out of 100 and it is n out of 4,295 pesos. Let us write the given in proportion. Then let's find the value of n or the missing term. N out of 4,295 pesos is equal to 20 out of 100. N is to 4,295 is equal to 20 is to 100. By applying the cross product rule, 100 times n is equal to 4,295 times 20. 100n is equal to 85,900. Divide both sides of the equation by 100. 100n divided by 100 is equal to 85,900 divided by 100. Our n is equal to 859. Therefore, 859 will be deducted from the original price of shoes. This will also be the amount that Jane will save. How about you kids? Have you experienced buying things on sale? If yes, isn't it you save money? And saving money is a big help to your family and of course to your needs. Start saving money by buying only the important things that you need, and much better if they are on sale so you can save more. The given problem is an example of a problem on percentage. 20% is the rate. The expression or the number with the percent symbol. 859 pesos is the percentage. It is part of a whole, part of 4,295 pesos. 4,295 pesos is the base. It is the whole or total. Percentage at a constant rate is directly proportional with the base. Let us have another example on page 197 of your learner's material. Example number 2. Find the percentage in the following problem. Let me read the given to you. Number 1, 30% of 120. Number 2, 75% of 40. Number 3, 16% of 60. Let's answer number 1. The given is 30% of 120.
Find the percentage in the given problem. Let us identify what are the given data. 30% is the rate. 120 is the base. And the percentage is unknown. How are we going to solve for the percentage? We should change the rate first to decimal before we apply the formula. You have learned in your previous lesson that in changing a percent to decimal, divide the given rate by 100 or simply move the percent sign 2 places to the left, then change it to decimal point. Rate is equal to 30%, move 2 places to the left, it is equal to 0.30. And the base is 120. P is equal to unknown. What is the formula in finding the percentage? P is equal to R times B. P stands for percentage, R for rate, and B for base. Let us substitute the given in the formula. P is equal to R times B. What is the rate in the given? 0.30. How about the base? 120. Multiply the rate and the base to get the percentage. The product is 36. Did you get the same answer as mine? Hence, 30% of 120 is 36. The percentage is 36. Let's proceed to number 2. 75% of 40. Find the percentage. Change the given rate in decimal number. Our rate is 75%. Change it to decimal number. Divide 75 by 100 or simply move 2 places to the left, then change percent sign to decimal point. Can you still follow, kids? So our rate will become 0.75. How about the base? 40 is the base, and P is unknown. Okay then, let's continue. Again, what is the formula for the percentage? Use the formula P is equal to R times D. Substitute the given in the formula. What is our rate and base in item number 2? Our rate is 0.75 and the base is 40. Get the product of the rate and the base. The percentage is 30. Hence, 75% of 40 is 30. The percentage is 30. Did you get the same answer as mine? Is everything clear, kids? Very good. Let's move on to item number 3. 16% of 60. Find the percentage. Change the given rate in decimal number. The given rate is 16%. Change it to decimal number.
Divide 16 by 100, or simply move the percent sign 2 places to the left, then change the percent sign to decimal point. So our rate will be 0.16, the base is 60, and P is unknown. Okay, then let's continue. Again, what is the formula to solve for the percentage? Use the formula P is equal to R times B. Substitute the given in the formula. What is the rate and base in item number 3? The rate is 0.16 and the base is 60. Get the product of the rate and the base. The answer is 9.6. Hence, 16% of 60 is 9.6. The percentage is 9.6. Did you have the same answer as mine? Very good, kids. This time, kids, I want you to open your learner's material on page 197. We may also use Tikan's triangle, which is a strategy to remember the formula in solving problems involving percent. Percentage is on top, meaning percentage is equal to rate times base. Rate is percentage divided by base multiplied by 100. Base is percentage divided by rate. Tikan's triangle can help us remember easily the formula in solving problems involving percent. Remember, kids, to always change the rate to decimal form before computing. Also, rate and base may be interchanged, but percentage will always be on top of the triangle. Can you still follow, kids? That's good. I want you to open your learner's material on page 199. Let me read to you the given. Let us use the Tikan's triangle in solving the given problem. Number 1, 20% of 75. Number 2, 50% of 150 is N. Kids, let's solve for the unknown using Tikan's triangle. Let's answer number 1. 20% of 75. What are given? Rate is equal to 20%. Base is equal to 75. And P is equal to unknown. We should change the rate first to decimal before we apply the formula. Rate is equal to 20%. Move 2 places to the left. B is equal to 75. And P is equal to unknown. We will just plug in the values inside the triangle. P is N, or the unknown. R is 0.20 and B is 75. Using the formula P is equal to R times B. Let's substitute the given formula. Rate is 0.20, base is 75. Get the product of the rate and the base. The product is 15. Hence, 20% of 75 is 15.
Therefore, the percentage is 15. Let's answer item number 2. The given are rate is equal to 50%, base is equal to 150, P is unknown. We should change the rate first to decimal before we apply the formula. Rate is equal to 50%. Move 2 places to the left, it is equal to 0.50. Base is equal to 150 and P is equal to unknown. We will just plug or substitute the values in the triangle. P is equal to N or the unknown. R is equal to 0.50 and base is equal to 150. Using the formula, P is equal to rate times base. Let's substitute the given in the formula. P is equal to 0.50 times 150. The product is 75. Hence, 50% of 150 is 75. Therefore, the percentage is 75. Remember, in solving a given problem, we should change the rate first to decimal before we apply the formula. Then apply the formula, percentage is equal to rate times base. Kids, I want you to open your learner's material on page 204, Evaluate A. Answer item number 1 to 5 only. Identify the base, rate, and percentage. Then find the value of the unknown. These are the given. 10% of 250 is N. 5%, dear parents and guardians, please provide assistance to your children in accomplishing the activities. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. That's it for today. Great job, everyone. I hope you learned a lot today. I am Eunice Ayarsenas, your anchor teacher for today. Until next time. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Magandang tanghali mga bata! Kumusta na kayo? Lalong-lalo na ang mga nasa ikalimang baitang na nagkikinig at nanonood sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang narinig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo ay napapanood din sa YouTube at FB live stream ng RTV Tarlac, Channel 26. Ako ay si Ginang Trixia May Pagatpatan-Bala, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino ng ikalimang baitang. Ang oras natin ay 12:00 ng tanghali at samahan ninyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Handa na ba kayo? Kung ang sagot mo'y oo, halina't simulan na natin. Tanong ko lang, natatandaan pa ba ninyo ang ating pinag-aralan sa nakalipas na araw? Magaling! Masaya ako at naaalala niyo pa ang ating nakaraang aralin. Upang malaman natin na kayo ay may natutunan sa ating naging talakayan, balikan natin ang ilan sa mahalagang detalye ng ating mga napag-usapan. Ang pamagat ng gawain ito ay PS. Bilang panuto sa inyong gawain,
Tukuyin ang mga salitang nakasalungguhit. Isulat ang letrang P kung ito ay panaguri at S naman kung ito ay simuno. Si Noah ay matalinong bata. Ito ba ay P o S? Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay P. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Magaling! Dahil lang nakasalungguhit na salita na matalinong bata ay panaguri na tumutukoy sa simuno na si Noah. Sa kabuuan ng ating ginawa, ang tinalakay natin ay tumutukoy sa dalawang bahagi ng pangungusap na kung tawagin ay simuno at panaguri. Ang simuno ay ang paksa o pinag-uusapan sa pangungusap. Sa kabilang banda naman ay ang panaguri. Ito ang nagsasabi o naglalarawan tungkol sa simuno sa isang pangungusap. Lagi lamang ninyong tandaan na sa pagtukoy ng simuno ay kailangan masagot natin ang tanong na ano at sino ang paksa o inilalarawan. Sa pagtukoy naman ng panaguri sa pangungusap, kailangan nasasabi o nabibigyan nating paglalarawan ang simuno. Huwag kayong dahil nandito ako, ang inyong guro na gagabay sa inyo sa ating talakayan. Handa ka na ba? Mahusay! Simulan na natin ang ating talakayan sa isang simpleng gawain. Ang pamagat ng ating gawain ay, anong masasabi mo? Bilang panuto sa gawain, ilawan ang inyong nakikita sa screen. Ano ang inyong nakikita sa larawan? Sino siya? Magaling! Siya ay si Snow White. Maaari mo ba siyang ilarawan? Tama! Siya ay isang prinsesa na singputi ng niebe ang balat, labing singpula ng dugo at buhok na singitim ng kahoy. Ano naman ang masasabi mo sa lugar na makikita mo sa larawan? Mahusay! Maganda! Malawak! Ito ang tirahan ng 7 duwende kasama si Snow White. Ngayong nabigyang linaw na natin ng larawan, ano ang nabuo sa inyong kaisipan? Sige nga, mag-isip kayo. Snow White, tahanan ito. Nagkaroon ba kayo ng ideya kung anong ating tatalakayin ngayong araw? Sa tingin mo, ano ang paksang ating tatalakayin? Tama! Susuri tayo ng mga tauhan at tagpuan sa papanoorin nating maikling pelikula. Susuri ang mga tauhan at tagpuan sa napanood na maikling pelikula. Batid ko na magiging magaan sa inyo ang pag-unawa sa paksa sapagkat alam kong nakikinig kayo ng mabuti. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganon. Tara na't simulan na natin. Mahalagang kasangkapan ang tauhan at tagpuan, sapagkat hindi ito mabubuo kung wala ang mga ito. Halina't bigyang kahulugan natin ang tauhan at tagpuan. Ang tauhan, nagbibigay buhay sa kwento. Makikilala sila sa kanilang panlabas sa kanilang pisikal at kilos na mapapahiwatig ng kanilang ugali o dialogo. Ang tagpuan naman ay tumutuok o lugar na pinangyarihan. Naglalarawan ito ng ginagalawan o kapaligiran ng tauhan. Halina't tukuyin natin ang mga ito. Alam niyo ba na sa araw na ito ay pag-uusapan natin ng isang kwento tungkol sa dalawang magkaibigan at ang oso? Ito ay pinamagatang Ang Oso at ang Dalawang Magkaibigan. Habang pinapanood natin ang kwento ay nais kong unawain ninyong mabuti ang bawat tauhan at kung saan ang pinangyarihan ng kwento. Nais ko rin na magbitaw ng katanungan bago tayo magsimula. May kaibigan ba kayo? Sino-sino sila? Ano ang madalas niyong gawin ng iyong kaibigan? Napaisip ka ba? Huwag na nating patagalin. Halina't simulan na nating panoorin ang ating kwento. Ang Oso at ang Dalawang Magkaibigan.
May dalawang magkaibigan, si Ron at si John. Nagpasya silang libuti ng buong mundo nang magkasama. Isang araw, naisip nilang pumunta sa kagubatan. Mapanganib ang kagubatan. Alam nilang may mga panganib na maaaring mangyari anumang oras. Kaya nangako sila na mananatili silang magkasama kahit anong mangyari. Ilang saglit pa ay may narinig silang malakas na tunog mula sa malaking oso na papalapit sa kanila. Takot na takot ang magkaibigan. Dali-daling tumakbo si Ron at umakyat sa pinakamalapit na puno at naiwan si John sa baba. Hindi alam ni John kung paano aakyat. Kaya sabi niya, "Ron, tulungan mo akong umakyat. Kakainin ako ng oso. Tulungan mo ako." Hindi na ako pwedeng bumaba. Andyan na ang oso. Tsaka hindi na tayo kasya dito. Humanap ka ng sarili mong pagtataguan. Wika ni Ron. Hindi tinulungan ni Ron si John. Pero matalino si John. Natutunan niya sa eskwela na hindi kumakain ng mga patay ang oso. Kaya naisipan niyang humiga sa lupa at magpanggap na siya ay walang buhay. Lumapit ang oso kay John na nakahiga. Inamoy siya ng oso at ilang saglit pa ay umalis na ito dahil nga hindi ginagalaw ng mga oso ang mga walang buhay. Pagkaalis ng oso ay bumaba si Ron sa puno at tinanong ang kanyang kaibigan, "Anong binulong sa'yo ng oso kanina?" Pinayuhan niya ako na huwag magtiwala sa mga kaibigang hindi totoo na iniiwan ka sa oras ng pangangailangan. At dyan na nagtatapos ang ating maikling pelikula. Sa tingin mo, bakit kailangan natin kilalanin si Ron at si John? Bakit natin kailangan kilalanin ang mga tauhan na nagsipagganap sa kwento? Paano ang tagpuan nito? Magaling! Sa pagkilatis natin sa mga tauhan ay nakikilala natin sila ng lubusan kung maaari ba natin silang tularan o hindi. Nalalaman natin ang kanilang ugali batay sa kanilang sinasabi at kinikilos. Nararapat din na malaman natin ang tagpuan upang matiyak natin kung angkop nga ba ito sa kwento at sa pamamagitan ng tagpuan ng kwento, mas napapalawak ang imahinasyon ng mga nanonood at nagbabasa. Nagustuhan ba ninyo ang kwento ngayong araw? Napakalinaw ng mensahe nito, hindi ba? Mula sa katanungan kanina, may kaibigan ba kayo? Maaari nyo bang isulat sa inyong kwaderno kung sino-sino sila? Sino-sino sila? Ano ang madalas nyong gawin ng iyong kaibigan? Kay sarap ng may kaibigan na nariyan anumang oras na handang makinig sa'yo tuwing ikaw ay masaya, nagagalit, o nasasaktan. Sa puntong ito ay susukatin natin kung talaga bang naintindihan mo ang nilalaman ng kwento. Ang pamagat ng gawain ay, gets mo? Bilang panuto sa gawain, tukuyin ang hinihingi ng bawat bilang. Para sa unang bilang, saan ang tagpuan ng kwento? Letrang A sa paaralan, letrang B sa kagubatan, letrang C sa simbahan. Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay letrang B, tama ka! Nakuha niyo ba ang tamang sagot? Magaling! Sa kagubatan naganap ang kwento. Napili ng dalawang magkaibigan na pumunta sa kagubatan at doon nila nakita ang isang puso. Sa ikalawang bilang, sino ang dalawang magkaibigan na nais lumibot sa buong mundo? Sa letrang A, si Daga at si Oso. Letrang B, si Ron at si John. Letrang C, si Pedro at si Juan. Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay letrang B, tumpak! Ang pangunahing tauhan sa kwento ay sina Ron at John.
na nais lumibot sa buong mundo ng magkasama. Para naman sa ikatlong bilang, hindi na ako pwedeng bumaba. Andyan na ang oso, tsaka hindi na tayo kasya dito. Humanap ka ng sarili mong pagtataguan. Sino ang tinutukoy sa pangungusap? Letrang A ang oso, letrang B si Ron, letrang C si John. Ang tamang sagot ay letrang C. Nakuha niyo ba ang tamang sagot? Si John ang tinutukoy sa pahayag. Sinabihan nito ni Ron na maghanap siya ng sarili niyang pagtataguan sa oso at hindi niya ito matutulungan. Para naman sa ika-4 na bilang, kung ikaw ay may kaibigan, paano mo mapapanatili ang inyong mabuting samahan? Sa letrang A, unawain mo siya pati ang katangiang taglay niya. Letrang B, susundin mo lagi ang kanyang sasabihin. Letrang C, sirain mo siya sa iba. Ang tamang sagot ay letrang A, unawain mo siya pati ang katangiang taglay niya. Nararapat lang ito na gawin upang mas tumatag at tumibay ang inyong pagkakaibigan. Sa ikalimang bilang, anong aral ang iyong napulot sa kwento? Letrang A, kapag may tiyaga, may nilaga. Letrang B, kapag maiksi ang kumot, matutong mamaluktot. Letrang C, dapat tayo'y maging tapat at may isang salita upang hindi tayo mawalan ng isang tunay na kaibigan. Para sa panghuling bilang, ang sagot ay letrang C. Dapat tayo'y maging tapat at may isang salita upang hindi tayo mawawalan ng isang tunay na kaibigan. Isa lamang yan sa aral na maaari nating makuha sa kwento. Ilan ang iyong nakuhang puntos? Magaling! Binabati kita dahil nakakuha ka ng perpektong score. Mahusay mga bata! Masaya ako dahil naiintindihan ninyo ang ating aralin. Kaya naman huwag na nating sayangin ang pagkakataon na mapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng ating ikatlong gawain. Ito ay tatawagin nating pumili ka sa 3. Bilang panuto sa gawain, piliin ang tamang sagot na naglalarawan sa tauhan at tagpuan ng kwento. Handa ka na ba? Mabuti kung ganon. Simulan na natin ang ating gawain. Para sa unang bilang, ang tagpuan ng kwento ay sa kagubatan. Mailalarawan na ang kagubatan ay letrang A, payapa, letrang B, mapanganib, at letrang C, tahimik. Ang sagot ay letrang B. Paano kaya naging letrang B ang sagot? Tama, ang kagubatan ay mailalarawang mapanganib sapagkat naninirahan dito ang iba't ibang mga hayop. Sa ikalawang bilang naman, Ron, tulungan mo akong umakyat. Kakainin ako ng oso. Tulungan mo ako. Paano mo mailalarawan si John sa pahayag na ito? Sa letrang A, nagmamakaawa, letrang B, natutuwa, at letrang C, nagagalit. Ang tamang sagot ay letrang A. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Mahusay. Malinaw na nagmamakaawa si John kay Ron na tulungan siya upang hindi siya kainin ng oso, ngunit hindi niya tinulungan ang kaibigan. Para naman sa ikatlong bilang, dali-daling tumakbo si Ron at umakyat sa pinakamalapit na puno at naiwan si John sa baba. Mailalarawan dito na si Ron ay isang klase ng kaibigan na letrang A, nagmamalasakit sa kaibigan, letrang B, mapagmahal sa kaibigan, at letrang C, walang pakialam sa kaibigan. Uulitin ko ang mga pagpipilian. Sa letrang A, nagmamalasakit sa kaibigan, letrang B, mapagmahal sa kaibigan,
At letrang C, walang pakialam sa kaibigan. Ang tamang sagot ay letrang C. Tama ba ang iyong sagot? Magaling. Ang pahayag ay nagsasaad na walang pakialam sa kaibigan si Ron. Umakyat siya sa puno nang hindi man lang tinutulungan ang kaibigan upang makapagtago rin ito. Nakasunod ba mga bata? Mahusay. Binabati ko kayong lahat. Bilang paglalahat, sa araw na ito ay natalakay natin ang oso at ang dalawang magkaibigan. Nailarawan natin si Ron at John sa pamamagitan ng kanilang ginagawa at nasasabi ayon sa ating napanood. Nailarawan din natin ang tagpuan ng kwento. Isang lugar na mapanganib, may malalaking bilang ng puno, tinitirhan ng mga hayop, at dito rin nakikita ang iba't ibang uri ng mga halaman at iba't ibang uri ng likas na yaman. Napakahalaga na malaman natin ang mahalagang detalye ng kwento upang sa gayon ay nasusundan natin ang daloy ng mga pangyayari at nakikilala ng lubusan ang mga tauhang nagsipagganap at lugar na pinangyarihan ng kwento. Bilang panapos na gawain, ito ay pinamagatang suriin mo. Bilang panuto sa gawain, ibigay ang hinihingi ng bawat pahayag. Isulat ang titik ng tamang sagot. Naunawaan niyo ba mga bata? Para sa unang bilang, pumunta ang nanay ng 3 biik sa tahimik at ligtas na lugar upang manalangin. Pumunta ang nanay ng 3 biik sa tahimik at ligtas na lugar upang manalangin. Mailalarawan ang pinuntahang lugar ng nanay ng mga biik ay sa letrang A, paaralan, letrang B, bahay, letrang C, simbahan. Uulitin ko ang mga pagpipilian sa letrang A, paaralan, letrang B, bahay, at letrang C, simbahan. Ang tamang sagot ay letrang C. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Magaling! Simbahan. Simbahan ang sagot dahil mailalarawan na ang lugar na ito ay tahimik, ligtas, at kung saan ang mga tao ay nananalangin. Sa ikalawang bilang, mas mabuti nang sa lapag ako matulog basta masiguro kong matibay ang aking bahay ngayon at sa hinaharap. Wika ng bunsong biik. Uulitin ko, mas mabuti nang sa lapag ako matulog basta masiguro kong matibay ang aking bahay ngayon at sa hinaharap. Wika ng bunsong biik. Mailalarawan na ang bunsong biik ay letrang A, matalinong magpasya, letrang B, basta-bastang nagdidesisyon, at letrang C, nagmamayabang. Ang sagot ay letrang A. Matalinong pagpapasya ang ginawa ng bunsong biik dahil mas isinaalang-alang niya ang makabuo ng matibay na bahay. Para naman sa ikatlong bilang, isara mo ang pinto, dalian mo. Kakainin ako ng mabangis na lobo, baka makapasok siya sa bahay mo. Sabi ng panganay na biik. Mailalarawan na ang panganay na biik ay letrang A, tuwang-tuwa, letrang B, takot na takot, letrang C, galit na galit. Uulitin ko ang mga pagpipilian sa letrang A, tuwang-tuwa, letrang B, takot na takot, at letrang C, galit na galit. Ang tamang sagot ay letrang B, takot na takot. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Mahusay! Mailalarawan na takot ang panganay na biik na maaaring makapasok ang lobo sa loob ng bahay at kainin siya nito. Ilan ang inyong nakuhang puntos? Mahusay! Binabati kita! Labis akong nasiyahan na ikaw ay aking nakasama sa araw na ito. Umaasa ako na lubos mong naunawaan ang talakayan natin at nasagutan ang mga gawain.
Ngayon ay nais kong ilagay ninyo ang inyong kwaderno o papel sa loob ng inyong envelope. Ilagay ito ng maayos at iwasang matupi o madumihan ang mga ito. Bago matapos ay mag-iiwan ako ng mahalagang kaisipan ukol sa ating natalakay ngayong araw. Tandaan, importanteng masuri natin ang tauhan, nagsipaganap at tagpuan na pinangyarihan ng kwento upang lubusang maintindihan ang daloy nito. Nakadagdag ang tauhan at tagpuan upang mas lalong mapaganda ang ikot ng kwento. Maaari nating tularan o hindi ang mga tauhan sa kwento ayon na rin sa kanyang sinabi o ikinilos. Katulad ng kwentong ating tinalakay ngayon, huwag sana tayong tumulad kay Ron na nakalimutang ang kaibigan sa oras ng pangangailangan. O mga bata, huwag tayong tutulad kay Ron dahil nakalimot siya sa kanyang kaibigan sa oras ng pangangailangan. Tandaan, ang kaibigan ay laging nariyan kung kailangan mo ng makakapitan. May kasabihan nga tayo, no one is an island. Binabati ko kayo mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Sana ay marami kayong natutunan at sana ay nasiyahan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Muli, ako ay si Ginang Trixia May Pagatpatan Bala, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Hanggang sa muli mga bata, maraming salamat sa pakikinig. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac,
DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at TARLAK Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Pilipino, Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay! Mabuting tao! Kamusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Margie M. Pilingon, sa himpapawid mula sa bayan ng Bamban, probinsya ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka
sa Most Essential Learning Competency na nakapagsusuri ng mga paglabag sa katarungang panlipunan ng mga tagapamahala at mamamayan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen, mga bata, ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 136 hanggang 137. Bago tayo dumako sa pagpapatuloy ng ating aralin, ay atin munang sariwain ang nakaraang talakayan natin. Mayroon ka pa bang naaalala sa nakaraang aralin? Kung natatandaan mo ang mga palatandaan ng katarungang panlipunan, mahusay. Di ba? Ating ipinaliwanag na sa pagbibigay ng nararapat na paggalang ng tao sa kanyang kapwa at kalipunan ay palatandaan ito ng pag-iral ng katarungan sa lipunan. Kung tinatanggihan ng mamamayan ang pandaraya sa negosyo, pangungurakot sa pribado at publikong institusyon, hindi makatarungang pasahod sa mga empleyado, at ang iba pang mga katulad na sitwasyon ay tiyak na may pag-iral ng katarungan sa lipunan. Sa pagpapatuloy ng ating aralin, mahalaga na malaman mo na malaki ang parte ng tao upang maging makatarungan ang lipunan. Ngunit, sa kabilang banda, malaki din ang posibilidad na ang tao ang maging dahilan upang hindi makamit ang katarungang panlipunan. Sa araling ito, susuriin ang mga isang paglabag na maaaring magawa ng tagapamahala at ng mamamayan. Una, ang isang kawani ng gobyerno ay tumanggap ng palihim na suhol at nakita ito ng isa ring kawani ng gobyerno. Hindi niya ito sasabihin dahil natatakot na mapaginitan at maaaring siya ay ipatanggal sa kanyang pwesto sa gobyerno. Ang halimbawang ito ay isang paglabag sa katarungang panlipunan sapagkat hindi nagiging patas at sinisira ang tiwala na ibinigay sa unang kawani ng gobyerno. Isa rin naman na paglabag sa katarungang panlipunan ang pananahimik ng ikalawang kawani ng gobyerno dahil ipinagkakait niya sa mga mamamayan na malaman ang katotohanan. Ikalawa, kinausap ng isang tao ang isang trabahante na naniningil ng buwis upang babaan ang kanyang buwis. Gagawin niya ito upang maliit lamang ang kanyang babayaran na buwis at malaki ang kanyang makukuhang sahod. Ang pandaraya ay paglabag sa katarungang panlipunan sapagkat ito ay hindi pagiging patas sa iba. Ikatlo, pagtahimik ng trabahante sa pamahalaan na kinukupit ng isang empleyado na may mataas na katungkulan ang perang ibinabayad ng mga tao. Kanya itong gagawin dahil natatakot na ibaba o matanggal
sa panunungkulan at hindi na makakabalik sa trabaho na walang tulong na iaabot. Muli, isa itong paglabag ng namamahala sa gobyerno na kupitin at gamitin ang perang hindi naman sa kanya. Isa ring paglabag na manahimik dahil sa takot, sapagkat inaasahan sa atin na laging sabihin ang katotohanan na siya rin naman karapatan ng bawat tao na malaman. Ikaapat, pagsaksi sa maling report ng naturang gastusin sa pagpapagawa ng isang gusali kung saan ang pera ay nasayang. Kailangan gawin dahil natatakot na mapaginitan ng mga kasapi sa proyektong iyon at siya ay pagtulungan. Ang isang tagapamahala ay maaaring makalabag sa katarungang panlipunan sa paggawa ng maling report sa gastusin. Karapatan ng tao na nagpapagawa ng gusali na matanggap ang tamang report sa gastusin nito. Kailangan din ng tao na maging matapang upang sumaksi lamang sa katotohanan. Ikalima, inuna ng isang officer ang kanyang kakilala kaysa sa mga nakapila sa unahan. Kanya itong ginawa dahil matalik niya itong kaibigan. Okay, so sana ay napansin nyo na hindi sapat na dahilan na matalik na kaibigan niya ito, kaya siya ay pinauna. Ang makatarungang tagapamahala ay kailangang walang kinikilingan at maging patas sa lahat ng oras at pagkakataon. Hindi siya naging patas sapagkat marami pang tao na maagang nagising, pumila, at naghintay ng matagal kaysa sa kanyang kaibigan. Ika-6, ang pagpatay ay paglabag sa katarungang panlipunan na maaaring magawa ng mamamayan dahil sa kahirapan. At ang ika-7, ang panggagahasa dahil lulong sa droga ay isa ring maaaring magawa ng tao kung saan tuwirang nilalabag nito ang katarungang panlipunan. Okay, tingnan natin ang tao ay panlipunang nilalang. Ibig sabihin nito, siya ay namumuhay na kasama ang kanyang kapwa. Dahil kailangan ng tao na magkaroon ng maayos na ugnayan sa mga taong kasama niya sa lipunan. Isang ugnayan na pamamayanihan ng katarungan. Pero papaano itong mangyayari? Ano ang dapat gawin ng tao upang mapanatili ang makatarungang ugnayan niya sa kanyang kapwa na hindi nilalabag ang mga karapatan nito? Mapapanatili ng tao ang kanyang magandang ugnayan kung alam niya ang mga karapatan nito at karapatan ng kanyang kapwa. Ano nga ba ang mga karapatan ng tao? Ating pag-aralan ang ilang karapatang pantao ayon sa Universal Declaration of Human Rights. Una, ang lahat ng tao ay isinilang na malaya at pantay-pantay sa karangalan at mga karapatan. Sila'y pinagkalooban ng katuwiran at budhi at dapat magpalagayan ang isa't isa sa diwa ng pagkakapatiran. Tingnan natin, papaano nga ba nilalabag ng tao ang karapatan ng kanyang kapwa kung tinatrato niya ito na mas mababa pa sa kanya?
Nilalabi ng tao ang karapatan ng kanyang kapwa kung hindi niya iginagalang ang ideya o katwiran ng ibang tao na pwedeng resulta ng hindi pagkakapatiran. Mayroon ding paglabag na mangyayari kung ang tao ay walang kalayaan na ipahayag ang kanyang nararamdaman, naiisip at nais gawin bagkus minamanipula ng ibang tao. Ikalawa, ang bawat tao ay karapat-dapat sa lahat ng karapatan at kalayaang nakalahad sa pahayag na ito nang walang anumang uring pagtatangi gaya ng lahi, kulay, kasarian, wika, relihiyon, kuro-kurong pampolitika o iba pa pinagmulang bansa o lipunan, ari-arian, kapanganakan o iba pang katayuan. Ibig sabihin, kahit na bata ka pa, mayroon kang pantay na karapatan ng kalayaan at karangalan, anuman ang iyong kasarian, wika, relihiyon at iba pa. Mayroong paglabag na magaganap kung hindi iginagalang ang iyong pagkabata o kaya naman ang iyong kasarian. Ikatlo, ang bawat tao ay may karapatan sa buhay, kalayaan at kapanatagan ng sarili. Ang tao ang nagiging hadlang upang mabuhay ng mapayapa ang kanyang kapwa, nilalabag niya ang karapatan nito. Ang tuwirang pagpatay sa buhay ng isang tao ay isa ring paglapastangan sa karapatan nito. Ikaapat, walang sino mang aalipinin o bubusabusin. Ipagbabawal ang anumang anyo ng pang-aalipin at ang pangangalakal ng alipin. Walang puwangang pang-aalipin o pagmaltrato sa taong makatarungan sapagkat alam niya na lahat ng tao ay may pantay-pantay na karapatan at karangalan na dapat igalang. Ikalima, walang sino mang pahihirapan o lalapatan ng malupit, di makatao o nakalalait na pakikitungo sa parusa. Ang pagpapahirap, pagmamalupit, panlalait bilang parusa sa isang tao ay paglabag sa karapatan nito. Ika-anim, ang bawat tao ay may karapatang kilalanin saan mang dako bilang isang tao sa harap ng batas. Sa harap ng batas. Saan man dako ng mundo, naroroon ang tao. Kailangang kilalanin ang kanyang mga karapatan. Ikapito, ang lahat ay pantay-pantay sa harap ng batas at may karapatan sa walang pagtatangi ng pangangalagang batas. Ang lahat ay may karapatan sa bawat pantay na pangangalaga laban sa anumang pagtatangi-tanging nalalabag sa pahayag na ito at laban sa anumang pagbubuyo sa gayong pagtatangi-tangi. Ang batas ay para sa mahirap at mayaman. Kung may kinikilingan o pinapaboran ang nagpapatupad ng batas, mayroon itong malalabag na karapatan. Ikawalo, walang sino mang ipaiilalim sa di makatwirang pagdakip, pagpigil o pagpapatapon. Ay inaasahang gumawa ng makatwirang pagdakip sa mga kalaban ng batas upang hindi nila malabag ang mga karapatan nito. Kasyam,
Ang bawat tao ay may karapatan sa kapantay na bayad ng kapantay na gawain nang walang anumang pagtatangi. Malalabag ng bawat kumpanya ang karapatan ng kanilang mga empleyado kung hindi nila nabibigyan ng sapat na pasahod ang mga ito. At ang ikasampu, ang bawat tao ay may karapatan sa edukasyon. Ang edukasyon ay walang bayad. Doon man lamang sa elementarya at pangunahing antas. Ang edukasyong elementarya ay magiging sapilitan. Ang edukasyong teknikal at profesional ay gagawing maabot ng lahat at ang lalong mataas na edukasyon ay ipagkakaloob ng pantay-pantay sa lahat batay sa pagiging karapat-dapat. Maaari palang malabag ng isang tao ang karapatan ng kanyang kapwa kung siya ang magiging hadlang upang ito ay hindi makapag-aral. Ngayon, ano ang bagong kaalaman ang tumatak sa iyong isipan? Kung ang iyong sagot ay nalaman mo ang iyong mga karapatan at ang karapatan ng iyong kapwa na nangangailangan ng pagkilala at paggalang, mahusay. Sa iyong palagay, bakit kaya kailangang pag-aralan ang karapatan ng tao? Kung ang iyong sagot ay dahil higit ang taong may alam upang ipagtanggol at iwasang labagin ang karapatan ng kanyang kapwa, tumpak, mahusay. Bilang isang mag-aaral, paano mo maipapakita ang paggalang sa karapatan ng iyong kapwa mag-aaral? Kung iyong sagot ay sa pamamagitan ng hindi pambubuli sa kanila, mahusay. Bilang isang mag-aaral, mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang tao ay palipunang nilalang na may hindi maiiwasang ugnayan sa kanyang kapwa na dapat pamayanihan ng katarungan. Ikalawa, kailangang alamin ng tao ang kanyang karapatan at karapatan ng kanyang kapwa upang hindi malabag o matapakan ang mga karapatan nito. Ikatlo, ang lipunan ay kailangang patuloy na gumawa ng mga batas na poprotekta para sa kabutihan ng tao. Ika-apat, ang tao ay mahalaga, kaya nararapat na kilalanin at igalang ang kanyang mga karapatan. At ang panglima, ang paggalang sa karapatan ng tao ay magdudulot ng kaayusan at ang paglabag sa karapatan nito ay magreresulta ng kaguluhan sa lipunan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin. Ngayong araw, higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng
Munting pagsusulit sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagot ng papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, suriin kung ang mga sumusunod na pangungusap ay nagsasaad ng tamang diwa. Isulat ang salitang tama sa iyong sagutang papel kung ito ay nagsasabi ng wastong pahayag. Kung ang pangungusap naman ay nagsasaad ng di wastong pahayag, isulat ang salitang mali. Para sa unang katanungan, ang pagbibigay ng edukasyon ay opsyonal na ibinibigay ng lipunan para sa mga mag-aaral na nasa elementarya at sekundarya. Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay tumpak. Ikalawang tanong, nilalabag ng tao ang karapatan ng kanyang kapwa kung siya ang nagiging dahilan upang maging mapayapa ang buhay nito. Kung ang iyong sagot ay mali, mali ba? Okay, so ang answer natin dito is mali. Hindi siya tama. No? So kung ang iyong sagot dito ay mali, ikaw ay tumpak. At para sa ikatlong katanungan, mayroong nalalabag na karapatan ng tao kung tinatrato niya ang kanyang kapwa na mas mababa sa kanya. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. At para sa ikaapat na katanungan, nalalabag ng tao ang karapatan ng kanyang kapwa kung siya ang nagiging hadlang upang hindi maipahayag ang iniisip at gustong gawin ng mga ito. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. At para sa panglimang katanungan, iginagalang ng tao ang karapatan ng kanyang kapwa kung isinasaalang-alang niya ang kasarian, edad, relihiyon, pag-uugali ng tao at kultura sa kanyang pakikipag-ugnayan. Natapos na naman ang ating aralin. Para sa hapong ito, mga bata, panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan araw-araw or sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyam, Ginang Margie M. Pilingon, kasama ang manunulat ng script na si Ginoong Rolando A. Sakatani Jr. na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
Congratulations RTV Channel 26 of Tarlac with this very successful launching of this project for us DEPED and for you. So congratulations, God bless you, more project to come and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DepEd Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Hello, ma'am, on air. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta mga giliw kong tagapakinig at sa lahat ng nanonood dito sa ating programa. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako nga pala ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, nagagabayan at sasamahan kayo sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang mga halimbawa o sitwasyon na nagpapakita ng pasasalamat sa kapwa. Natitiyak kong kayo'y handang-handa ng mga anak para sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Kaya't maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na maging mabuting tao. Ngayon ay natutuwa akong ibahagi sa inyo ang susunod nating tatalakayin. Ito ay ang mga antas ng pasasalamat. At sa araling ito, inaasahang masusuri ang mga halimbawa o sitwasyon na nagpapakita ng pasasalamat. Bago ang lahat, nais kong ipaalala sa inyo ang inaral natin noong nakaraan. Tungkol ito sa mga biyayang natatanggap natin mula sa ating kapwa at ang mga paraan ng pagpapakita ng pasasalamat.
Sige nga kung natatandaan pa ninyo, magbigay nga ng mga halimbawa ng biyayang natatanggap natin mula sa kabutihang loob ng ating kapwa. Sa mga nanonood sa FB Live, pwede kayong sumagot sa ating FB Live Messenger. Hindi ba't sa simpleng halimbawa ng pagtulong sa iyo ng iyong kaklase na buhati ng iyong mga aklat? Hanggang sa pagbibigay sa iyo ng magandang kinabukasan ng iyong mga magulang. Ang kanilang paggabay, pag-aalaga at napakarami pang iba. At ano-ano naman ang mga paraan ng pagpapakita ng pasalamat? Maaari mo siyang bigyan ng liham pasasalamat, magkaroon ng ritual ng pasasalamat, at ang isa pa ay ang paggawa din ng kabutihan sa ibang pagkakataon. Kung lahat ng iyan ay inyong sagot at ginawa na, talaga namang napakahusay. Naway ugaliin laging magpasalamat sa mga biyayang natatanggap bilang pagpapahalaga sa mga taong nakakagawa sa atin ng kabutihan. Muli, ang leksyon natin ngayong araw ay tungkol sa mga antas ng pasasalamat. Mula pagkabata ay malimit nating marinig at itinuturo sa atin ng ating mga magulang na magpasalamat sa bawat maliit at malaking bagay na ating natatanggap. Ngunit bakit nga ba mahalaga na ikaw ay magpasalamat? Ano nga ba ang epekto nito sa ating pagkatao? Ang pagpapasalamat ay ang pagiging handa sa pagpapamalas ng pagpapahalaga sa taong gumawa sa atin ng kabutihang loob. Ito rin ay ang pagkakaroon ng masigla at magiliw na pakiramdam tungo sa taong gumawa ng kabutihan. Tandaan natin na ang pagsasabi ng pasasalamat ay maraming benepisyo sa tao na nararapat na ito ay isabuhay para na rin sa magandang pakikipag-ugnayan sa kapwa. Meron tayong 3 antas ng pasalamat ayon yan kay Santo Tomas de Aquino. Ating alamin kung ano-ano ang mga ito. Una, ang pagkilala sa kabutihang ginawa ng kapwa. Ikalawa ay ang pagpapasalamat. At ang ikatlo ay ang pagbabayad sa kabutihang ginawa ng kapwa sa abot ng makakaya. Isa-isahin natin ang mga ito at magbibigay ako ng mga halimbawa ng sitwasyon na nagpapakita ng bawat antas ng pasalamat. Unahin natin ang pagkilala sa kabutihang ginawa ng kapwa. Gaano man kalaki o kaliit ang ginawang kabutihan o pagtulong sa atin, kailangan matutong kilalanin ito. Ito ang isang kwento na nagpapakita ng pagkilala sa kabutihang ginawa ng kapwa. Makinig kayong mabuti. Isang guro ni Maria noong high school ang nagpakita ng kakaibang dedikasyon sa kanyang propesyon. Hindi na niya naisipang mag-asawa at inilaan na lamang niya ang kanyang panahon sa pagtuturo sa kanila. Napakabait niya at mapang-unawa sa kanilang kakulangan. Kaya sa kanilang graduation, sinabi niya sa kanya na siya ang pinakapaborito niyang guro at binigyan niya ito ng isang liham pasasalamat. Sinabi rin ni Maria rito na dahil sa kanyang mabuting halimbawa, nagpasya siyang maging isang guro. Okay, base sa binasa kong kwento, paano ipinakita ni Maria ang pagkilala sa kabutihan ng kanyang guro? Ito ay sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanyang guro na siya ang pinakapaborito niyang guro at sa pagbibigay niya dito ng
liham pasasalamat. At dahil sa ipinamalas ng guro ng kabutihan, naging inspirasyon pa siya sa kanyang mga estudyante. Kaya nga, si Maria ay nagpasyang maging guro na din. Diba napakasaya sa pakiramdam kapag may mga taong kinikilala ang mga kabutihang ginawa para sa kanila? Sana lahat ng mga estudyante kagaya ni Maria, marunong kumilala sa kabutihan at dedikasyon ng mga guro. Ang susunod naman na antas ng pasasalamat ay ang pagpapasalamat. Ang pagpapasalamat ay paraan ng pagpapakita ng pagpapahalaga sa biyayang ipinagkaloob. Natalakay nga natin noong nakaraang episode ang mga paraan ng pagpapasalamat. Maraming mga paraan para ipamalas ang pagpapasalamat sa kapwa, sapagkat malaki ang dulot na kasiyahan nito sa taong nagpamalas ng kabutihan. Nangangahulugan lamang na merong nakakapansin sa kanyang kabutihang nagawa. Kaya naman ay nahihikayat mo pa siyang gumawa pa ng mas marami pang kabutihan sa kanyang kapwa. Halimbawa na lamang ay si Luis na isang lumpong bata. Hindi siya nag-aral dahil sa kahirapan. Pangarap niyang makapaglakad, makapag-aral at makapaglaro kasama ang mga kaibigan. Ngunit dahil sa kanyang kalagayan, alam niyang hindi niya magagawa ito. Isang araw, isang social worker ang nakaalam ng kanyang sitwasyon. Inilapit niya ito sa kakilalang orthopedic surgeon upang bigyan ng libreng operasyon para siya ay makalakad. Laking tuwa ni Luis nang siya ay makalakad. Bilang pasasalamat sa social worker, ipinangako niya na gagamitin niya ang kanyang buhay ng may pasasalamat at tutulong din siya sa mga taong nangangailangan. Narinig niyo ang ating pangalawang kwento. Ano ipinakita ni Luis ang pasasalamat? Lubos ang pasasalamat ni Luis sa ginawang tulong ng social worker. Nangako ito na tutulong din siya sa mga nangangailangan. Makikita din natin na ang pagtulong o kabutihan ay parang magnet. Nakakaakit din ang kabutihan. Sa makatuwid, ang pagpapakita ng pasasalamat ay hindi lamang sa taong pinagkakautangan ng loob. Maaari din sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mabuting puso at paggawa ng mabuti sa ibang tao. Ang pasalamat ay hindi nasukat sa laki o liit ng naitulong o nagawang kabutihan sa iyo. Sabi nga, malaki man ito o maliit, kailangang masuklian ito sa abot ng makakaya. Ito naman ang ikatlong antas. Ang pagbabayad sa kabutihan na ginawa ng kapwa sa abot ng makakaya. Ang pasalamat sa kapwa sa ginawa niyang kabutihan ay sumasailalim din sa iyong pag-uugali. Ibig sabihin, kung ikaw ay marunong magpasalamat sa kabutihang nagawa ng iyong kapwa, ikaw ay marunong o mayroong kabutihang asal na marunong tumanaw ng utang na loob. Para sa ating ikatlong antas, heto ang halimbawa ng kwento. Si Mateo ay naulila dahil sa isang aksidenteng ikinamatay ng kanyang mga magulang. Dahil sa awa ng kanyang guro at kagustuhang makapagtapos siya ng pag-aaral, hinanapan
Hinanapan siya ng taong maaring magpaaral sa kanya. Isang pare sa kumbento ang nagpaaral sa kanya hanggang siya ay makatapos ng kolehiyo. Hindi naging madali kay Mateo ang kanyang pinagdaanan dahil kailangan niya itong sabayan ng sipag at tiyaga. Nakapagtrabaho si Mateo sa Amerika, ngunit hindi niya makakalimutan ang mga taong tumulong sa kanya upang maabot ang mga pangarap. Bumalik siya sa Pilipinas upang pasalamatan ang kanyang guro at ang pari na itinuring na niyang ikalawang magulang. Dito, paano isinabuhay ni Mateo ang ikatlong antas ng pasasalamat? Hindi ba't ipinakita niya na hindi sayang ang pagpapaaral sa kanya? Bagkus, kahit nahirapan siya ay pinagsumikapan niya ito na siya ay makapagtapos. At nang makapagtrabaho, hindi niya kinalimutan na balikan ang mga taong tumulong sa kanya na maabot ang kanyang mga pangarap. Kaya bumalik siya sa Pilipinas upang pasalamatan ang kanyang guro at ang pari na tumulong sa kanya. Talaga namang nakaka-inspire ang kwento ni Mateo, hindi ba? Tunay ngang napakahalaga na marunong kang magpakumbaba at kilalanin ang tulong ng ibang tao kung paano ka naging matagumpay. Umaasa ako na may napulot kayong mga aral sa ating talakayan, lalo na sa mga kwento na ipinakita ang pagsasabuhay ng pasasalamat. Sige nga, ibigay nga ulit ang tatlong antas ng pasasalamat. Pwede ulit kayong sumagot sa ating FB Live Messenger at kung may pagkakataon ay aking babasahin. Hindi ba't una ay ang pagkilala sa kabutihan ng kapwa? Sumunod ay ang pasasalamat at ang ikatlo ay ang pagbabayad sa kabutihan ng kapwa sa abot ng makakaya. Ang pasasalamat ay isang napakahalagang bertud na dapat taglayin ng isang tao. Masaya ang naidudulot kapag ang tao ay marunong magpasalamat sa mga biyayang kanyang natatanggap. Sumisimbolo lamang ang mga ito na tumatanaw ka ng utang na loob. Magkaiba man ng paraan at antas upang ipakita ito. Ang mahalaga ay ang sinseridad ng iyong puso na ipakita ang iyong pasasalamat. Ngayon ay tatanungin ko kayo ulit. Nais ba ninyong isabuhay din ang pagiging mapagpasalamat? Tama lang na isabuhay ang pagiging mapagpasalamat, hindi ba? Bahagi na ng ating pagkatao ang marunong magpahalaga sa mga taong nakagawa sa atin ng kabutihan. Kaya't marapat lang na isipin ang magandang nagawa o nagagawa nito sa sarili, lalo na sa mga taong dapat paglaanan ng pasasalamat. Alalahanin din natin na napakaraming bagay ang dapat nating ipagpasalamat. Unang-una na riyan ay sa ating Panginoon na nagbibigay sa atin ng mga biyaya. Kaya inaasahan ko na isasabuhay niyo ito, ha? Sa ating mga Pilipino, likas ang kaugalian na ito. Sa katunayan, mayroong kanya-kanyang pamamaraan ng pasasalamat sa mga pagpapalang natatanggap ng komunidad. Sa mga Muslim, mayroong pagdiriwang na tinatawag na Sharif Kabunsuan. Kung nakikita niyo ang larawan sa ating screen, siya ay si Sharif Kabunsuan, isang Arabong misyonaryo na
ipinakilala ang relihiyong Islam sa mga Pilipino sa Mindanao. Paano nga ba ipinagdiriwang ng mga Muslim ang pasasalamat? Ipinagdiriwang nila ito sa pamamagitan ng kanduli, isang handaan ng pasasalamat. Ang kanduli ay pasasalamat din sa bawat mabuting nagagawa ng mga kapatid na Muslim para sa kapwa. At sa Visayas naman, meron ding pagdiriwang tulad ng ati-atihan at binagyang bilang pagkilala sa kabutihan ng Santo Niño, lalo na sa oras ng kagutuman at tagtuyot. At sa Luzon, kung inyong nakikita ang larawan ng Pahiyas Festival, isa lamang ito sa pagdiriwang ng pasasalamat kay San Isidro Labrador para sa magandang ani. Patunay ang lahat ng ito na likas sa tao ang pasasalamat sa anumang lugar. Ang taong kumikilala sa kontribusyon ng iba sa kanyang tagumpay ay isang taong mapagpakumbaba. Dahil kinikilala niya na ang magandang pangyayari sa buhay ay hindi lamang sa sariling kakayahan, kundi dahil sa tulong at suporta ng magulang, kaibigan, guro at ng iba pang tao at lalo tigit ng ating Panginoong Diyos. Ang pagiging mapagpasalamat ay tanda ng isang taong puno ng biyaya, isang pusong marunong magpahalaga sa mga magagandang biyayang natatanggap mula sa kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sana'y naging malinaw sa inyo ang konseptong ating tinalakay. At sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng isang munting pagsusulit. Meron tayong 5 katanungan. Babasahin ko ang bawat pahayag. Piliin ang titik ng tamang sagot. Pwede kayong sumagot sa ating chat box o kaya ay ihanda ang inyong panulat at sagutang papel. Handa na ba kayo para sa ating gawain? Okay, para sa ating unang bilang, alin sa mga sumusunod ang hindi kabilang sa 3 antas ng pasasalamat ayon kay Santo Tomas de Aquino? Ang ating mga pagpipilian, sa letter A, pagpapasalamat, sa letter B, pagkilala sa kabutihang ginawa ng kapwa, sa letter C, pamamalita sa kabutihang ginawa ng kapwa, o sa letter D, pagbabayad sa kabutihang ginawa ng kapwa sa abot ng makakaya? Ang ating tamang sagot ay titik C. Siyempre, hindi kabilang ang pamamalita sa kabutihang ginawa ng kapwa. Sa ating ikalawang bilang, ang taong mapagpasalamat ay nananatiling positibo ang pananaw dahil ang ating mga pagpipilian sa letter A, lagi siyang nananalangin. Letter B, nagtitiwala siya sa Diyos. Letter C, bahagi na ito ng kanyang pagkatao. O sa letter D, naniniwala siya na may naghihintay na magandang bukas. Kung ang sagot ninyo ay titik B, tama kayo. Dahil
nagtitiwala siya sa Diyos. Dumako na tayo sa ating ikatlong bilang. Ang pagkilala sa ginawang kabutihan ng kapwa upang ikaw ay magtagumpay ay pagpapakita ng ugaling sa letter A, mabait, letter B, mabuti, letter C, magalang, o sa letter D, mapagpakumbaba. Ang tamang sagot ay titik D, pagiging mapagpakumbaba. Sa ating pang-apat na bilang, ang mga sumusunod ay ilan sa mga paraan ng pagpapakita ng pasasalamat maliban sa letter A, pagkakaroon ng ritual ng pasasalamat, letter B, pagpapakalat sa nagawang kabutihan ng kapwa, letter C, pagbibigay ng simpleng yakap o tapik sa balikat kung kinakailangan, o sa letter D, paggawa ng kabutihang loob sa kapwa nang walang hinihintay na kapalit? Para sa ating tamang sagot ay titik B, maliban sa pagpapakalat sa nagawang kabutihan ng kapwa. Panlima at panghuling bilang, isa sa mga paraan ng mga Pilipino sa pagbibigay ng pasalamat ay ang pagkakaroon ng mga pagdiriwang gaya ng mga sumusunod. Maliban sa letter A, ati-atihan, letter B, dinagyang, letter C, kanduli, o letter D, Pasko. Ang tamang sagot ay titik D, Pasko. Ngayon ay binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsisili. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Pagkatapos ng gawain ito, lubos na mahasa ang inyong kaalaman at kabutihang loob na magpakita at isabuhay ang pasasalamat. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na natutunan ninyo sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagsama sa akin sa buong programa. Hanggang sa muli, paalam! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4.
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Teacher Mary Ann, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Good afternoon, Grade 8 students. It is an exciting day today because we will again discover new things in the world of science. So, make sure that you are in a comfortable place where you can focus your hearts and minds to learning. I have some reminders for you, students. First, make sure that you eat your lunch so that you will be 100% attentive. Second, you should be far away from noise. Third, have your pen and paper, science activity notebook, and your self-learning module in Science Grade 8. Lastly, if you have questions, feel free to send me a message. My cell phone number is 09330-421-244. Again, my cell phone number is 09330-421-244. That is great. Those are the reminders that you need to do before we have our discussion. This will help you in listening attentively in our learning session. Now, are you ready? All right, let us begin learning. Again, good day to you, young chemists, and welcome to a productive discussion in Science Grade 8. Are you excited? Yes, we are all excited to learn and have fun.
Before we begin, let us have a review on the previous lesson. I have a few questions for you. Number 1. Which of this is the compactness of an object which is related to the number of particles found in each space being occupied? Again, which of this is the compactness of an object which is related to the number of particles found in each space being occupied? A. Mass. B. Volume. C. Density. D. Particles. If your answer is C, density, you are correct. Number 2. These are rigid in comparison to liquid and gases. They have a definite shape and volume. Again, these are rigid in comparison to liquid and gases. They have a definite shape and volume. A. Liquids. B. Solids. C. Gas. D. Plasma. That is great. The answer is letter B. Solid. Number 3. They are not rigid, neither definite shape nor definite volume. Again, they are not rigid, neither definite shape nor definite volume. A. Liquids. B. Solids. C. Gases. D. Beck or Bose-Einstein condensate. Very good. The answer is letter C, gases. Number 4. It is not rigid. They have a definite volume but no definite shape. Again, it is not rigid. They have a definite volume but no definite shape. A. Liquids. B. Gases. C. Solids. D. Plasma. Amazing! The correct answer is letter A. Liquid. Number 5. Which of these is the space occupied by matter? Again, which of these is the space occupied by matter? A. Density. B. Mass. C. Weight. D. Volume. Exactly. The correct answer is letter D. Volume. Very good. Did you get all the correct answers? That is great. It means that you really understood our previous lesson. For that, say to yourself, you did a great job. Do not forget this lesson because it will be your guide as we go through to our lesson. At the end of our discussion, you are expected to explain the properties of solids, liquids, and gases. This time, I want you to look at the pictures on screen. This activity is a picture analysis. All you need to do is to analyze the 3 given pictures and answer the following questions. Are you ready? Very good. These are the questions. Number 1. What can you see in the picture? That is right. The picture shows the solids, liquids, and gases. Number 2. Did you notice the formation of particles? Yes, that is correct. There is a difference to the formation of particles. In solids, the particles are completely compact, while in liquids, the particles are slightly scattered. And in gases, the particles are completely scattered. Amazing, grade 8. Number 3 question. What do you call those 3 pictures? You are right. The 3 pictures are called the 3 states of matter.
You are all great learners. As there are diverse examples of matter we can mention, only 5 classifications exist. Each classification is called a state, which is characterized by common features or properties. Currently, these 5 states of matter include solids, liquids, plasma, gases, and Bose-Einstein condensate. As what we have learned last year, almost everything on Earth is considered as matter. Matter is defined as anything that occupies space. Volume refers to the amount of space occupied by matter, while mass refers to the amount of matter in an object. All objects which occupy space and have mass are considered as matter. Matter consists of tiny particles called atoms. Those atoms build up the things you see and touch every day. If you will look closely at objects around you, there are no two objects can be in the same place at the same time. It is called as impenetrability. Consider a glass filled of water. What will happen when a spoonful of sugar is added into it? That is right. Surely the water will overflow. That is because both water and sugar, being matter, occupy space. A balloon continues to increase in size as you blow more air into it. These observations verify the idea that matter occupies space. Are you still with me, grade 8? Very good. Let us continue our discussion. Well, atom comes from the Greek word atomos, which means indivisible particle. Atom is different from a molecule. Molecules are neutral particles made of 2 or more atoms banded together in a specific arrangement. Atom is the smallest particle of an element or compound that can exist independently. For example, a molecule of water consists of an oxygen combined with 2 hydrogen atoms. Atoms of the same element can also combine to form a molecule. For example, oxygen in the air consists of oxygen molecules which are made up of 2 oxygen atoms. Even though matter can be found all over the universe, you can only find them in 3 states on Earth. With that, you will learn about the 3 main states of matter: solids, liquids, and gases, including plasma and Bose-Einstein condensate. Let us know if you are familiar with these 3 states of matter by answering the activity below. On your self-learning module in Science 8, pages 4 to 5, let us answer what's in. Direction. Read and understand the text given below, then look for examples of solids, liquids, and gases found in text. List them down in your notebook or on a separate sheet of paper. Now, let me read the text for you, entitled Good Health by Austin Gilley. As Mr. Blackthorn waits for his hot coffee and pancakes to cool down, he thinks to himself, how can I be healthier? He decided to take his first step towards living a healthier life. He is commuting to work by bicycle to get some fresh air and under the sunlight. Mr. Blackthorn remembers what he ate for breakfast and is wondering how he could prepare a healthier breakfast.
And he said to himself, "This is a much healthier breakfast. Breakfast is the most important meal of the day, so make sure to eat a good one. Full of wheat cereal, 5 bread, fruit and milk or yogurt. That would give you protein, vitamins, carbs, and fibers. Now it is dinner time. We should always eat a healthy meal for dinner because it is our last intake before bed. Foods that are high in saturated fat are not good for you. There are good fats and bad fats. There are also good carbs and bad carbs. Your body needs fats and carbs to survive and to have energy all throughout the day. Are you done, grade 8? Very good. Let us now answer your activity. For solids, we have Mr. Blackthorn, pancakes, bicycle, with cereal, bread, and fruit. For liquids, we have coffee, yogurt, and milk. And for gas, we have air. Were you able to identify the solids, liquids, and gases given in the story? If yes, that is great. It seems that you are already familiar with the 3 states of matter. If not, let us learn them more. Solids, liquids, and gases are the 3 states of matter. Solids have particles that are tightly packed to each other in fixed positions. They also have a definite shape and volume and are being held together by strong forces. You are right if you write pancakes, bicycle, cereal, bread, and fruits under solids. And yes, even Mr. Blackthorn is considered as solid because he is matter. He has mass and he also occupies space. Foods such as coffee, milk, and yogurt should be placed under liquids because they take the shape of the container but still have the amount of matter. Have you had something under the column for gases? Yes, air is an example of it. What about energy and light? Do you think they are gases? Are they matter? Energy is not a matter because it does not occupy space and has no mass. Since light is a form of energy, therefore, it cannot be considered as matter. It is very important that you know the properties of matter for you to know how to categorize things around you. Now, open your self-learning module on page 7 and let us answer what's new activity. Direction. Read the given sentences below. Then, identify and classify the kind of matter present in the given sentences. Put an X mark if the sentence does not contain examples of matter. Write your answers in your notebook or on a separate sheet of paper. Number 1. Zia wants a salad for dessert. Number 2. The coronavirus disease or COVID-19 is an infectious disease caused by a new strain of coronavirus. Number 3. Daniel is using his cell phone to search for some interactive activities present in DEPED Commons. Number 4. Angelica was advised to drink at least 8 glasses of water a day to help her not to be dehydrated. Number 5. Janine's mother applies an oil on her chest before she dives into the water. Number 6. The extreme heat this summer is affecting many farmers in Nueva Ecija. 7. Adrian feels that the ground is shaking,
So he immediately covers himself under the table. 8. Stephanie decided to take a walk outside for some fresh air. 9. The boy is busy drinking his juice while holding his favorite shoes on his right hand. Number 10. The smoke from burning leaves has negative effect on our health. Time's up. Let us check your activity. For number 1, Zia and salad are solid. Number 2, X. Number 3, Daniel and cell phone are solid. Number 4, Angelica and glass are solid. Water is liquid. Number 5, oil is liquid. Water is liquid. Number 6, X. Number 7, Adrian and table are solid. Ground is solid. Number 8, Stephanie, solid. Air is gas. Number 9, juice is liquid. Shoes is solid. Number 10, smoke is gas. Leaves is solid. Did you get all the correct answers? Very good. Grade 8. Now, let us continue our discussion. There are 3 main states of matter: solid, liquid, and gas. If you search from the internet, these are not only 5, or these are not only 3, but 7. The plasma, Bose-Einstein condensate, the fermionic condensates, and degenerate matter are the additional 4 states. But these are higher information that do not belong to your competency in grade 8 as a learner. You will learn more about them in your higher grade. Solids have definite shapes and volume because the particles are packed closely together in fixed positions. They vibrate a little, but in fixed positions. The particles cannot move around. They are held together by strong forces. One common characteristic of both solids and liquids is that the particles are in contact with their neighbors, that is, with other particles. Thus, they are incompressible, and this commonality between solids and liquids distinguishes from other gases. Liquids can flow out of a container and can be poured into another while maintaining their volume. This happens because there are attractions among the particles of liquid which hold them together, although not in fixed positions. These attractions also make it possible for liquids to have a definite volume. This is one major difference between liquids and gases. The particles are attracted to one another more strongly than the particles of gases. In liquids, the particles are closer to one another, nudging one another as they move. Since the particles are closer to one another, the attraction between particles is stronger than those in gases. The particles move and change positions, but not as freely as those in a gas. Gases particles move at random directions very quickly and travel in straight line paths. In the process, they collide with one another and with the walls of the container. They change direction only when they rebound from the collisions. The distance between particles is large compared to the size of the particles. The attraction between particles is negligible because the large distance between them. This explains why a gas spreads. Gases take the shape of the container because the particles can move freely to all parts of it. They move freely because they are far apart and there is negligible attraction between them. This model also explains the compressibility of gases. The distances between particles are large, and so
there is room for the particles to move closer to each other. Plasma, also known as ionized gas, some examples include lightning, fluorescent lamps, fire, and the environment found in stars. The Bose-Einstein condensate is the fifth state of matter introduced by Satyendranath Bose in 1920s and was able to send his idea to Albert Einstein. And later on, Einstein proposed a theory stating the relationship between state of matter and absolute temperature. For your assessment, turn your module on page 11, Activity 2, Do You Belong? Direction, choose the words which does not belong to the group and write them in your notebook or on a separate sheet of paper. Number 1, carbon dioxide, car exhaust, rain. Number 2, milk, helium, tea. Number 3, ice, blocks, juice. Number 4, wood, steam, gasoline. Number 5, alcohol, bottle, oil. Let us check your activity. For number 1, rain. For number 2, helium. For number 3, juice. For number 4, wood. And number 5, bottle. It seems that you really listened very well today. I hope you learned a lot today. This is Teacher Mary Ann, your science broadcaster in grade 8. With that, despite of your individual differences, all of you really matters. Until next time. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan.
Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. Today is March 29, 2021, 2 in the afternoon, and we bring you Mathematics 8 lessons on air. Basta TarlakHenyo, sa matematika handang matuto. This is Warren V. Gragasi, your teacher broadcaster, gaining much interest in math through my father, who is also today's birthday celebrator. And we bring you cool math lessons right next to your door. Before we begin, may I ask you, dear students, to bring out the following: notebook and pen for note taking, Learners Module Mathematics 8 on page 349, and your learning activity sheets in Math 8 on page 5. Hello, our dear students. Welcome to another 25-minute lesson of Mathematics 8. Please be reminded that you may comment your questions on the comment section of our Facebook live streaming here at RTV Tarlac, Channel 26.
Please turn your learner's module on page 349 with the topic Triangle Congruence, focusing on the congruence correspondence. As the lesson progresses, we are expected to illustrate triangle congruence. Please be noted that the focus of our 25-minute lesson today is on congruence correspondence. The latter part will be discussed by Miss Mary Jane Palara on March 31, and that is on Wednesday, 2 p.m., same time here at RTV Tarlac, Channel 26. But before that, let us first play a review game. Eddie's correspondent. You just need to speak out loud and clear the word or phrase that will complete each blank. You may also type your answers on the comment section of our live streaming right down below. Are you ready? Addis correspondent number 1. There is a Filipino belief, kung ano ang puno, siya rin ang bunga. Eddie and Ising are both mathematically inclined. Is there a possible correspondence that their son will also be inclined in mathematics? Yes or no? You may comment down your answer. There is a Filipino belief, kung ano ang puno, siya rin ang bunga. Eddie and Ising are both inclined in mathematics. Is there a possible correspondence that their son will also be inclined? And I am looking at your answers now on the Facebook live streaming. And the correct answer is, anyway, with respect to scientific idea on genes and environmental factors, when we talk about heredity and environmental factors, there is still a slight possibility that Eddie's and Crescentia's son will not be inclined in mathematics. However, the question is there a possible correspondence that their son will also be inclined in mathematics? Again, we are only asking of possible correspondence. Therefore, the answer is yes. There is a possible correspondence, and you are correct. Now, are you ready for the next question? Eddie's correspondent number 2. What is the symbol for correspondence? A, an octothorpe. B, bull-headed arrow. C, a tilde or a twiddle. Or D, an equal sign with a waving tilde or a twiddle above. Again, you may type your answers below. I'll repeat the question. What is the symbol for correspondence? A, an octothorpe. B, a double-headed arrow. C, a tilde or a twiddle. Or D, an equal sign with a twiddle above. And I'm smiling right now because I am looking at your answers. Let me just correct some of you. The answer, I am delighted with your answers, but the correct answer to this question is letter B.
a double-headed arrow. Ladies and gentlemen, we are talking of the correspondence. So the symbol for correspondence is a double-headed arrow. You are amazing for those who answered correctly. However, for those who did not got it correctly, better luck for the next question. The last question. Addis correspondent number 3. What is the symbol for congruence? A. A torp. B. A tilde or a twiddle. Or C. An equal sign with a twiddle above. I'll repeat the question. What is the symbol for congruence? This time, the symbol for congruence. A. An octotorp. B. A tilde or a twiddle. Or C. An equal sign with a twiddle above. And I am looking at your answers on the live streaming. Danica Burse, Darlo Paraso, your answers, John Pangilinan also. Your answers are correct. The answer is letter C. An equal sign with a waving tilde or a twiddle above. The equal sign below symbolizes equal measure, while the similarity symbol above symbolizes similar shape. So don't forget that for congruence, it's an equal sign with a tilde or twiddle above. With the outstanding performance you did, I guess we are now ready for our lesson today, which is triangle congruence, focusing on congruence correspondence. There are many things around us that are congruent. If we look close, we can identify parts that are congruent. Look at the petals of the flowers. Most flowers have petals that look alike. The shape, the size, they are the same. Thus, the petals are congruent. But there are cases that they are not congruent. Instead, they are only similar. This happens sizes. So, we may say mathematically that two things are similar if they have the same shape but do not exactly measure the same. On the other hand, two things are congruent if they both have the same shape and same size. Let us take a look at another example. From the image of bridges, the set of triangular frames, some of the triangles are congruent and some are simply similar triangles. Triangle YOU is congruent to triangle TO, size and same shape. Moreover, triangle TOP is also to have the same size and shape. However, triangle YOU ID. This means
that they are only shape but do not have the same size. Thus, for us to know if two triangles are congruent or not, we must check the criteria on same shape, check, same size, check, and if it is congruent, they should have the same shape and same size. It's easy, isn't it? Now, to fully understand what congruent triangles are, let us first unlock the truth beyond correspondence. Correspondence refers to a close similarity connection or equivalence. A one-to-one correspondence can be established between the vertices of two given triangles. Suppose we have triangle ABC and triangle XYZ. To prove that two triangles are congruent, we must correctly pair up the corresponding sides and the corresponding angles properly. At this juncture, we will only focus on the correspondence since this is the basic idea before arriving at a conclusion of congruency of two triangles. All we have to do today is to find the perfect match. First, the criteria should be it has corresponding sides. And second, corresponding angles. Let us first look at the corresponding sides. So with the given, we have triangle ABC and triangle XYZ. Line AB corresponds to line XY. Since these two sides are more likely the sides with possible equal lengths. Moreover, line BC corresponds to line YZ, since these two sides have the closest possibility of having equal lengths. And the last corresponding lines are line CA and line ZX. Take note of the arrangement of the letters. The arrangement of letters as a notation of the first triangle must also match with the arrangement of letters as a notation of the second triangle. Later, we will master the pairing up of corresponding sides with more drills. As of this moment, we will introduce corresponding angles. With the same given, we have triangle ABC and triangle XYZ. Since all sides corresponds to each other, we have angle A corresponds to angle X. Moreover, angle B corresponds to angle Y. And lastly, angle C corresponds to angle Z. With the complete correspondence, we are now ready to move to the next step. That is to decide if two triangles are congruent, but again, I'll leave it to Ma'am Mary Jane Palara on Wednesday session. Again, same time and same channel. By this moment, we'll just pair up the corresponding sides and the corresponding angles. Now, are you ready for the next example? Observe the example on page 351 of your learner's material.
we have a reflection of two triangles, namely ABC and triangle DEF. Take note of the arrangement of the letters and naming of triangles. The arrangement of letters on the names of two triangles depends on the correspondence of the two. So, what are we waiting for? Let us match the sides and angles that correspond with each other. So with the given triangles, we have triangle ABC and triangle DEF. Line AB corresponds to line DE. Since these two sides are more likely the sides with possible equal lengths, and they are also perfect reflection of each other's sides. Moreover, line BC corresponds to line EF. Since these two sides have the closest possibility of having equal lengths, and they are also perfect reflection of each other. The last corresponding sides are the line CA and line FD. We need to be careful of the arrangement of the letters as paired with the two triangles. Now, let's pair up the corresponding angles. We have angle A corresponds to angle D. Moreover, angle B corresponds to angle E. And lastly, angle C corresponds to angle F. So here are the sets of corresponding sides and the corresponding angles. And last example. Example number 3. Observe the following figures. There are two triangles. The given is a pair of rotated then reflected triangles. Suppose we have triangle QRP and triangle JKL. The longest sides are line QR and line JK. Thus, the first pair of corresponding sides are line QR and line JK. The shortest sides are line RP and line KL. Thus, the second pair of corresponding sides are RP and line KL. And of course, the last corresponding sides are line PQ and line LJ. That completes the set of corresponding sides of the two triangles. Now, let's take a look at the angles. The first corresponding angles are angle Q and angle J. We also have angle R and angle K as corresponding angles. And the last one is angle P corresponds to angle L. Wow! We are now about to master the correspondence. Now, let us answer some drills from your instructional support. Please open your instructional support on pages 5 and 6. Once again, comment down below the letter of your answer to the following questions.
Drill number 1. The figure is at page 5 and the question is on page 6. We start with question number 4. Look carefully at the figure. There are two triangles, namely triangle ABC and triangle ZYX. If triangle ABC corresponds to triangle ZYX, which of the two choices gives a correct correspondence of sides? Take a look at the figures. Is it letter A? Line AB corresponds to line ZY. Or is it letter B? Line CA corresponds to line YX. You may now answer. You may comment down your answer. Again, the question is, if triangle ABC corresponds to triangle ZYX, which of the two choices gives a correct correspondence of sides? Is it letter A, line AB corresponds to line ZY? Or is it letter B? Oh, I am looking at your answers. Line CA corresponds to line YX. I'm very happy. We have a correct answer from New Zealand. Renz Armas. The correct answer is letter A. Line AB corresponds to line ZY. That was awesome. With the same given, if triangle ABC corresponds to triangle ZYX, which is the correct set of corresponding angles? Is it A? Angle A corresponds to angle X. Angle B corresponds to angle Z. Angle C corresponds to angle Y. Or is it letter B? Line A corresponds to line Z. Line B corresponds to line Y. Or should I say it's angle? Angle C corresponds to angle X. So the two choices are correspondence of angles. So the correct answer is letter, and there are very good answers. There are many of them. Letter B. Wow, you're doing great. Now, how about we try a different drill? So, for next drill, kindly copy this or take a look at this on page 6, item number 2, drill. Or take a look at this on page 6, item number 2, drill number 2. The question is, which correspondence between the vertices make one triangle coincide with the other triangle? So this is your now assignment, and I guess you are ready for your next discussion on Wednesday with Ma'am Mary Jane Palara. Time has come to bid goodbye. Just for this session, always remember, math is a general truth. It is the same as it is in the past, today, and in the future. If we do not embrace it today, then who will be on the sides of our children and grandchildren if time comes that they struggle in math? Let us cut the curse today. Again, thank you for your answers, active participation. This is Warren V. Gragasin, your teacher broadcaster, bringing cool math lessons right next to your door. Thank you, good day, and happy birthday to my father.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Filipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at kasabay na naririnig sa DCTC 828 Radio Filipino Tarlac. Ako si Sir James, ang inyong teacher broadcaster sa oras na ito para sa asignaturang Pilipino sa ikawalong baitang. Ako ay naririnig mula sa San Rafael, Tarlac City via remote live broadcast. Handa ka na ba sa panibagong aralin sa oras na ito? Tiyak ko na handa ka na para sa ating makabuluhang bagong aralin na talaga namang kagigiliwan at kapupulutan ng aral ng lahat. Makinig upang matuto, mag-isip upang makapagbigay ng kuro-kuro. Ngunit bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may katanungan ay maaari niyong isend sa numerong 0950-300-1931 at ating sisikapang masagutan bago matapos ang ating talakayan. Kung sakaling hindi masagot ay huwag kang malungkot dahil sasagutin ko na lamang ito ng offline. Kung gayon ay pumesto na sa pinakakomportableng upuan. At alam kong hawak na ninyo ang inyong self-learning activity sheet. Dahil alisto ka, good job ka sa akin. Bago tayo dumako sa ating makabuluhang talakayan sa araw na ito, atin munang balikan ang naging talakay natin noong isang araw tungkol sa mga salitang linggo o termino na ginagamit sa multimedia. Tinalakay natin ang Facebook. Marahil marami sa atin ay gumagamit ng Facebook. Napadali ang ating buhay sa pamamagitan ng Facebook dahil nagkakaroon tayo ng ugnayan sa ating mahal na sa buhay kahit sila pa ay malayo sa pamamagitan ng Messenger. Tinalakay din natin ang iPad. Gamit ang iPad, napapanatili natin ang ating mga paboritong musika. Yan. Tinalakay din natin ang radyo. Tinalakay din natin ang radyo. Gamit ang radyo, tayo ay nag-aabisuhan sa mga pangyayari sa ating paligid. Tinalakay din natin ang Google.
Marami sa atin alam kung ano ang gamit ng Google. Gamit ang kanyang search engine, tayo ay napapadabilis ang ating pananaliksik. Sa tulong ng media, nalalaman din ng mga tao ang impormasyon tungkol sa mga programa at proyekto ng pamahalaan, tulad na lamang ng mga pangyayari ngayon sa ating panahon tulad ng pandemya. Ngunit bago tayo dumako sa ating talakayan, nais ko munang pagnilayan ninyo ang isang kasabihan na ito. Ang panulat o pluma ay higit na makapangyarihan kaysa anumang tabak o espada. Uulitin ko, naniniwala ba kayo na ang panulat o pluma ay higit na makapangyarihan kaysa anumang tabak o espada? Ang inyong kasagutan ay sisikapin kong masagot bago matapos ang ating talakayan. So hintayin ko ang inyong mga text messages, aking mga kapantas. So ngayon, idadako na tayo sa ating talakayan, iba't ibang paraan ng pangangalap ng datos sa pagsulat. Ngunit bago tayo dumako, ano kaya? Marahil marami sa atin ay may kaalaman kung paano sinasagawa ang pagsulat. Ngunit ano ang kahulugan ng pagsulat? Noong tayo nasa elementarya, isinuksok na sa ating kaisipan ang kahalagaan ng pagsulat. Lalo na nung tayo tumungtong sa sekundarya, sabing komplikadong gawain mga kapantas dahil ito ay nangangailangan ng isip, galaw ng kamay at ng ating mga mata sa paraan ng ating pagsusulat. So ano nga uli ang pagsusulat ay isa sa pangunahing gawain ng mga estudyante. Sa pamamagitan nito na ipapahayag ng mga mag-aral ang kanilang mga naiisip tulad na lamang sabi ni teacher, o mga anak, gawa kayo ng tula. Gumawa kayo ng sanaysay. Mga anak, gumawa kayo ng maikling kwento. Gamit ang malilikot na kaisipan ng mga mag-aaral, isinusulat nila ito. Kaya nga nakaakupan ng masibagong mga kaisipan ng mga mag-aaral. Ang pagsulat ay ang komunikasyon kung saan kaalaman o ideya ng tao ay sinasalin sa pamamagitan ng mga titik at simbolo. Ang pagsulat ay isang mental at pisikal na aktibidad na isinakatuparan para sa iba't ibang layunin. Ano nga bang layunin mo sa iyong sinusulat? Ito ay mental na aktibidad sapagkat pinapairal dito ang kakayahan na ng isang tao na mailabas ang kanyang mga ideya sa pamamagitan ng pagsasatitik sa mga ito. Ito naman ay may tuturing na pisikal na aktibidad sapat ginagamit ito ng paggalaw ng kamay. Tulad na lamang ni Dr. Jose Rizal, ginamit ni Dr. Jose Rizal ang pagsulat upang gisingin ang kamalayan ng mga Pilipino laban sa pagpapakahirap ng mga Kastila sa mga Pilipino ng panahon ng yon. Kaya nga, anong nangyari sa mga Pilipino pagkatapos basahin ang No Limitangere at El Filibusterismo? Nalaman nila ang mga paghihirap na ginawa ng mga Kastila ng mga panahon na yon. Kaya ang ilan sa kanila ay lumaban. So na ito nga ang No Limitangere at El Filibusterismo. Ngunit saan nga ba tayo nangangalap ng impormasyon kahit tayo ay nasa tahanan? Lalo na ngayong panahon na to, panahon ng pandemya, bawal tayong lumabas. So paano natin nalalaman ang mga pangyayari na gaganap sa ating lipunan? May ideya na ba kayo? Mahusay ang iyong kasagutan. Dahil ito ay ang mga tao ay nangangalap ng impormasyon sa pamamagitan ng panonood ng balita, pagbabasa ng pahayagan o dyaryo, sa pagtangkilik sa mga magazine, at sa pagbabasa ng mga kontemporaryong dagli. Ngunit, mga kapantas, ano kaya ang kahulugan ng balita? Ano kaya ang matinding kahulugan ng balita? Karing naganap na kamakailan lamang, naganap sa kasalukuyan at magdaganap pa lamang. So ganun ang balita, nagbibigay ng mga impormasyon na nangyari na, mangyayari pa lamang o kasalukuyang nagaganap.
Ang balita ay mga pangyayari sa isang lugar na ibinabahagi ng ibang tao sa pamamagitan ng iba't ibang kagamitan tulad ng telebisyon. Yan. Kapag tayo ay nanonood ng balita gamit ang telebisyon, yan, marami tayong mga istasyon, mga kapantas. Tama, marami tayong mga istasyon na ginagamit kapag tayo ay nanonood ng balita pamamagitan ng TV. Meron pang isa, mga kabatas, ang radyo. Ang radyo ay palasak, lalo na sa kasalukuyang panahon. Ginagamit ang radyo para mapanatili ang kalidad ng edukasyon. Gamit ang mga computer o kaya sa pamamagitan ng pagpapahayag ng isang tao na may kinalaman sa pangyayari. Diba? Ang Facebook, even yung Facebook, diba? Meron ng mga balita na napapanood natin. Live nating napapanood ito. Kaya nga, ang galing ng teknolohiya na isama ang mga balita. Tulad na lamang ng YouTube, yan, napapanood natin sa mga ito ang mga balita. Ngunit, dumako na ba sa inyong kaisipan kung paano nga ba sumulat ng isang balita? Basta-basta lamang ba tayo susulat ng isang balita? So ngayon, mga katangi ng mabuting balita. Para maging maganda ang iyong balita, kinakailangan ito ng magandang katangian. Parang tayo, dapat lagi meron tayong magandang katangian na kaya nating maipagmalaki sa iba. Ganon din ang balita. Una, meron siyang ganap na kawastuhan. Timbang, kapag nagbibigay ng balita, kinakailangan is marunong kang manimbangan. Walang kinikilingan. Kinakailangan kapag susulat ka ng balita, wala kang kinikilingan. Kumbaga kahit hindi mo kagustuhan ang ginagawa mong balita at hindi pabor sa'yo, kailangan mo pa rin itong gawan ng balita because trabaho mo to na magbigay ng balita sa mga nasasakupan. Kaiklian at kalinawan at lalong-lalo na ang kasariwaan. Kapag ang balita ay fresh pa, lalo itong tinatangkilik ng mga nanonood at bumabasa ng mga pahayagan. Ang pagsulat ng balita ay isang kasanayan na kailangang matutuhan sapagkat nagpapayaman ito ng talasalitaan ng mga mag-aaral. Gamit ang pagsusulat ng balita, lumalawak ang ating mga bokabularyo, lumalawak ang ating kaalaman na daragdagan ang ating mga lengguwahe o salitang ating ginagamit. Nagpapalawak ito ng karunungan at kaalaman sa mga nangyayari sa bayan. At nagpapatalas ito ng kasanayan sa pagsulat at paghatid ng impormasyon sa mga mambabasa. Bilang isang mamahayag, ang pangangalap ng impormasyon ay isang mabusising gawain na nangangailangan ng kasanayan. At upang matukoy ang nararapat na impormasyon sa binubuong balita, bakit nangangailangan ng kasanayan ang isang mamamahayag? Kaya nga, meron tayong mga kurso na kung saan tinuturo ang pagsulat ng isang balita. Kasi kailangan ito ng kasanayan. Hindi ka lamang basta-basta susulat ng isang balita. Kinakailangan at the back of your mind, marami kang idea, marami kang sinusundan na batas, marami kang kinakailangan ikinaangkop sa iyong sinusulat na balita. So, ngayon, ngunit ano nga bang pamamaraan gagamitin sa pangangalap ng impormasyon o datos upang makabuo o makasulat ng isang makabuluhang balita? Ano nga ba? Saan nga ba tayo pupunta? At ano nga ba ang gagawin natin sa pagsulat ng ating balita? Iba't ibang paraan ng pangangalap ng balita. Una, pagbabasa at pananaliksik. Alam naman natin na ito ay mabisa, ginagamit sa pagpapalawak ng paksang isusulat at pangangalap namang kaugnay na karagdagang kaalaman. Magagawa ito sa pamamagitan ng pagkonsulta sa mga libro, yan, pagpunta natin sa mga library para mangalap ng mga data o datos. Kasi nga, sinabi ko nga kanina, ang isang mamamahayag ay nangangailangan ng isang kasanayan. Nangangailangan may kaalaman siya sa kanyang ginagawang balita. So, saan nga ba siya mangangalap ng mga datos? Kinakailangan marunong siyang magbasa, marunong siyang manaliksik. Kasi nga, kinakailangan is meron kang matibay na ebidensya o pundasyon. Pero, lagi natin tatandaan mga kapantas hindi lahat ng nakikita natin sa internet ay totoo. Dapat alam natin tukuyin ang totoong balita
at ang fake news. Kadalasan ng mga fake news ay walang basihan. Yan. Pangalawa, obserbasyon. Ito ay isang paraan ng panghanap ng impormasyon sa pamamagitan ng pagmamasid sa mga bagay-bagay, tao o pangkat at pangyayari. Inaalam dito ang mga gawi at katangian at iba pang datos kaugnay ng inoobserbahang paksa. Pakikipanaya mo interview, makapagtitipon din ng mga kaalaman at impormasyon sa pamamagitan ng pakikipanaya mo interview sa mga taong malaki ang karanasan at otoridad sa paksang inihahanap ng mga impormasyon. Halimbawa, ang ginagawan mo ng balita ay tungkol sa mga krimen. Saan ka pupunta niyan at manghahanap ng mga impormasyon? Kadalasan, ang isang mamamahayag, pupunta siya sa mga presinto kasi mas makakakuha siya ng mga impormasyon sa mga taong kasasangkutan ng isang krimen. Maaari niyang interviewin ang isang tao at magbigay ng kanyang opinion. Ngunit lagi natin tatandaan mga kapantas, kapag tayo ay gumagawa ng pakikipanayam, wag isang side lamang ang titingnan natin. Lagi natin tatandaan ang dalawang side ng isang balita. Mapa-against or pabor dun sa balita, kinakailangan kuhanan natin sila ng kanilang opinion tungkol sa mga pangyayari. Pang-apat, pagtatanong. Yan, questioning. Sinasagot sa pamamagitan ng paglatag ng mga tanong ang isang tiyak na paksang gustong isulat. Kadalasan, ginagamitan nito sa prosesong pagtatanong na kinapapalaban ng 5 Ws at 1 H na kung saan ito ay what, when, where, who, why, at how. Makakaitulong ito upang maidetalye ang paksang gustong palawakin sa pagsulat. Kapag tayo gagawa ng isang balita, kinakailangan nasasagot itong mga tanong na to. Lalong-lalo na, di ba, alam naman natin na ang mga tao ay talagang sadyang busy. So kapag babasa sila ng balita, kinakailangan is nandun na lahat sa isang basahan lamang. Ang susunod ay ang pagsulat ng journal. Malamang marami sa atin ay sumulat na ng journal. Ito yung dating tinatawag nating diary. Kadalasan sinusulat natin dito yung mga talaan ng mga pansariling gawain, mga refleksyon, mga naiisip o nadarama, at kung ano-ano pa. Yan. Naging palasak sa atin ang paggawa ng diary ng mga panahong tayo nasa elementarya dahil isa sa mga kahingian ng asignaturang Pilipino noon ay ang paggawa ng diary. So hindi na bago sa atin ang salitang diary o journal. Yan. So paano nga ba tayo gagawa o susulat ng mga journal? Para sa mga manunulat, napakahalaga ng pagsulat ng journal. Madalas, sa journal nila hinahanap o binabatay ang mga akdang kanilang isinusulat. Yan, tama nga naman. Tulad ni William Wordsworth, dahil sa kanyang sinusulat na journal, nagkaroon ng connection doon sa kaganapan sa kanyang buhay, sa kanyang kapatid. Kaya nga nasulat niya ang Daffodils. Ang mga draft na kanilang akda ay kadalasang isinusulat sa journal. Ang mga ideya o inspirasyon ay agad din nilang itinatala rito upang hindi makalimutan at muling balikan sa sandaling may panahon silang magsulat. Kaya nga napakahalaga. Kahit naman si tawag natin dito, si Einstein, gumamit din ng journal si Einstein. So kapag siya ay may naiisip, sinusulat niya sa kanyang journal. Para kung babalikan niya ito, sandaling niyang maalala ang mga bagay na kanyang naiisip. Ang iba naman ay naglalarawan sa journal ng mga taong kakanilang nakilala, nakita o likang isip lamang. Kalaunay, maaaring magamit ng tauhan ng kanilang kwento, dula o nobela. Yun ang kagandahan ng nag-journal ka. Lalo na kung isa kang writer. Yung mga nakilala mong tao, yung mga nabubuo mong kwento, maaari mo silang balikan at lagyan ng mga makatotohanang mga katauhan o character sa loob ng mga kwento. May natatala rin sa mga journal ng mga bagong salita, idioma, tayutay at mga pahayag na nagpapalawak ng bokabularyo ng isang manunulat. Brainstorming, mabisa itong magamit sa pangangalap ng opinyon at katwiran ng ibang tao na isasagawa ito sa pamamagitan ng malayang pakikipagtalakayan sa isang maliit na pangkat o hinggil sa isang paksa. Survey, yan. Ito ay isang paraan ng pangalap ng impormasyon hinggil sa tiyak na paksa sa pamamagitan ng pagsagot ng questionnaire sa isang grupo ng mga respondante.
Yan, may mga tanong ka, sasagot sila doon sa mayong mga checklist at yon ang magiging basihan mo ng iyong ginagawang balita. Yan. Sounding out friends, ito ay ginagawa sa pamagitan ng paglapit sa mga kasambahay, kaibigan, kapitbahay, kasama sa trabaho upang magsagawa ng pakikipagtalakayan sa kanila hinggil sa isang paksa. 9. Immersion. Ito ay sadyang paglalagay ng isang sarili sa isang karanasan o gawain upang makasulat hinggil sa karanasan o gawain kinapapaluban. Sa halip na simpleng pagmamasid sa obserbasyon, ang manunulat ay nakikisalamuha sa isang grupo ng mga tao sa pamagitan ng pakikisangkot sa kanilang mga gawain bilang paghahanda sa pagsulat ng isang akda o ulat hinggil sa kanila. Number 10, pag-eksperimento. Sa parang ito, sinusubukan ang isang bagay bago sumulat ng akda tungkol dito sa pamagitan ng isang eksperimento. Madalas itong ginagamit sa pagsulat ng mga sulating scientifico. Ngayon ay isang halimbawa ng balita natin, Tagalog News, DTI, na mahagi ng livelihood kits sa mga negosyante sa Tarlac. Lungsod ng Tarlac, March 22. So kinakailangan sa ating balita ay kaakit-akit yan. May 7 negosyanteng mula sa lungsod ng Tarlac ang nagbahagian ng mga kagamitang pangkabuhayan mula sa Department of Trade and Industry o DTI. Ito ay sa ilalim ng negosyo-serbisyo sa barangay na ilunsad ng DTI Tarlac sa Barangay San Pascual upang makatulong sa pagunlad ng micro-enterprises o maliit na negosyante roon. Ayon kay DTI Tarlac Business Development Division Chief Sinaida Garibay, bawat benepisyaryo na tumatanggap ng livelihood kits ay sinusuri at pinili sa tulong ng mga opisyal ng barangay. So nagbibigay ng impormasyon sa mga tao tungkol sa nangyayari sa ating bayan, tulad na nangyayari sa Tarlac City. So, bakit may mga ilang katanungan ako dito sa inyong mga kapantas batay sa naging talakayan natin? Bakit ang pangangalap ng impormasyon tinatawag din pagpapayaman ng kaalaman? Bakit kaya tinawag din siyang ganon? Bakit tinawag na pagpapayaman ng kaalaman? Dahil nga alam naman natin na ang mahusay ang iyong kasagutan. Dahil sa bawat impormasyon nating nakakalap ay naibabahagi sa pamamagitan ng kaisipan, ng ating kaisipan, kaya dumaragdag ang ating kaalaman. So sa pamamagitan ng iyong ginagawang pananaliksik, pagsusulat, dumadagdag ang iyong kaalaman tulad ng mga talasalitaan. Bakit kaya mahalaga ang pangangalap ng impormasyon bago isagawa ang pagsusulat? Bakit kaya sa tingin nyo? Upang maiwasan natin ang paulit-ulit na pagsulat. Inilagay mo ang isang impormasyon tapos uulitin mo na naman dahil nagkamali ka. So mahalaga na mangalap ka muna ng impormasyon bago ka gumawa ng iyong balita. Yan. Bakit mahalaga na ang isang balita ay napapanahon at sariwa? Sa tingin ninyo, bakit kaya ang isang balita ay napapanahon at sariwa? Mahusay ang iyong kasagutan, mga kapantas. Tama. Kinakailangan ng isang balita ay sariwa at napapanahon dahil mas tatangkilikin ng mga manonood at mambabasa ang mga balitang kakalabas pa lamang o kakaganap pa lamang. Ano-ano ang nalilinang tuwing tayo ay nagsusulat? Mga kapantas, ano sa tingin ninyong mga nalilinang sa atin tuwing tayo ay nagsusulat? Tama, ang nalilinang sa atin ay ang kakayahang lumikha ng makabuluhang kaalaman. Yan. Ang pagbabaybay ng mga salita, nalalaman natin ang mga spelling ng mga salita at koordinasyon ng ating isip, kamay at ng mata. Yan. So bakit ang pangalap na impormasyon ay tinatawag ding pagpapayaman ng kaalaman? Dahil ang mga kaalaman nating sinusulat ay naiimbak sa ating kaisipan na sooner or later magagamit natin ang mga ito. Yan. O bilang ating muling balikan ang iba't ibang paraan ng pangangalap ng datos sa pagsulat ng isang balita. Number 1 is pagbabasa. Kinakailangan is mahilig ka at marunong kang bumasa. Obserbasyon, pakikipanayam o interviews, pagtatanong, pagsulat ng journal, brainstorming, pagsusurvey, sounding out friends, immersion, at pag-eksperimento. Para sa ating pagsusulit, alam ko naman na kayo'y handa na para sa ating pagsusulit. Ito'y anyo ng komunikasyon kung saan ang kaalaman o mga ideya ng tao ay sinasalit sa pamamagitan ng mga titik at simbolo. Pagbasa, A. Pagbasa, B. Pagsulat, C. Pakikinig.
Ito ay isang impormasyon o ulat tungkol sa mga pangyayaring nagaganap, kamakailan lamang, nagaganap sa kasalukuyan, at nagaganap pa lamang. Ito ay isang paraan ng pangangalap ng datos na kung saan ginagamitan ng questionnaire, obserbasyon, pagsisurvey, immersion, and then para sa mga sagot natin, so sa pagwasto, 1, B, pagsulat, A, balita, B, pagsisurvey, yan. Para sa takdang aralin, para sa inyong takdang aralin, bumuo ng programang pantelebisyon sa pagbabalita. Lumikha ng sariling pangalan ng programang pantelebisyon. Gumamit ng iba't ibang anyo ng estratehiya sa pangangalap ng mga ideya sa pagsulat ng balita at komentaryo. Ang mga balitang ito ang gagamitin sa gagawing pagbabalita sa programang pantelebisyon. Ilahad ng maayos at mabisa ang mga nalikom na datos sa pananaliksik, magsaliksik ng mga balita sa pahayagan, sa internet o ng mga balitang lokal, pambansa at balitang pandaigdigan na gagamitin sa gagawing pagbabalita. Isaalang-alang ang mga sumusunod sa gagawing pagbabalita, ang balitang lokal, balitang pambansa at balitang pang-international. Ngayon ay may natanggap tayong text mula sa ating mga tagapaginig na sumasagot sa ating katanungang, naniniwala ka ba na ang panulat o pluma ay higit na makapangyarihan kaysa anumang tabak? So ayon sa mga marahil ang pluma ang pinakaunang gamit ng ating pambansang bayan na si Rizal at akda ng El Filibusterismo, ito ang nagpapamulat sa bawat Pilipino sa katotohanan. Tama nga naman ang nasagot ng nag-text sa atin. Ginamit nga naman. So, ako natutuwa ako. Naway, sana'y marami kayong natutunan sa ating talakayan sa araw na ito. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako, Sir James, ang inyong guro sa Pilipino. Laging tandaan, mga kabantas, lagi natin isipan to, walang ligay sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. So hanggang sa muli, paalam! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan
Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 8-8 Radyo Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang, Ginang Luisa Ferrer Obsena, sumasahim papawid sa bayan ng Tarlac, sasamahan at gagabayan ka sa ating Most Essential Learning Competency na napatutunayan na may pananagutan ang bawat mamamayan na ibigay sa kapwa ang nararapat sa kanya. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging isang mabuting tao. Makikita sa ating screen ang larawan ng ating learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa hapong ito. Mangyaring buksan ito sa pahina 137 hanggang 138. Ngunit bago tayo dumako sa ating balik-aral, ay isang pagtutuwid muna sa pagsusulit na naibigay ni Ginang Margie Pilingon sa ikalawang bilang ng kanyang pagtataya kanina. Ang wastong kasagutan sa pahayag na nilalabag ng tao ang karapatan ng kanyang kapwa kung siya ay nagiging dahilan upang maging mapayapa ang buhay nito ay mali, sa halip na ito ay tama. Ngayon, dumako na tayo sa ating balik-aral. Mayroon ka pa bang naaalala sa nakaraang aralin natin? Kung ang iyong sagot ay nalaman mo ang karapatan ng tao, daan upang mas bigyan ng tamang paggalang ang karapatan ng kapwa, ito ay o kayo ay mahusay.
Tama ka na mas higit ang may alam ng kanyang mga karapatan at karapatan ng kanyang kapwa, sapagkat mas magkakaroon siya ng pamantayan at batayan upang umiwas na malabag ang karapatan ng kaniyang kasama sa lipunan. Tama ka din na ang tao ang may tungkulin na alamin ang mga karapatang ito sapagkat may pananagutan ang bawat isa sa pagpapanatili ng katarungan sa lipunan. Ngayon ay dumako na tayo sa ating panibagong aralin. Ano nga ba ang ating tatalakayin sa hapong ito? Ang ating aralin ay pananagutan. Ang pananagutan ay hindi na bago sa ating isipan. Ngayon ay alamin natin ano nga ba ang kahulugan ng salitang pananagutan. Ang pananagutan ay nangangahulugang responsibilidad na kailangang gawin o isagawa ng isang tao. Nakapaloob dito ang tungkulin na dapat magampanan ng naaayon sa kilos. Kapag ang pananagutan ay hindi naisagawa at naisakatuparan, maaaring ang bunga o resulta nito ay kaparusahan. Ito rin ay nangangahulugang tungkulin o obligasyon na kinakailangang gawin ng isang tao, institusyon o grupo. Kapag hindi nagampanan ng isang pananagutan, karaniway may mga negatibong epekto ito dahil sa hindi paggawa ng responsibilidad. Ngayon ay alamin natin ano-ano nga ba ang taglay nating pananagutan o alamin natin ang mga halimbawa ng pananagutan ng tao. Atin itong isa-isahin. Una ay ang pag-aaral ng mabuti. Bilang isang mag-aaral, kailangan na ibigay mo ang lahat ng iyong makakaya upang magpursige sa iyong pag-aaral. Ito ay tugon sa iyong mga magulang at pamahalaan na ginagawa ang lahat upang maibigay ang nararapat sa iyo. Ikalawa, maging isang mabuting tao sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti sa kapwa. Karapatan ng tao na ibigay sa kanya ang pagkilala at paggalang sa kanyang pagkatao. At isa na nga sa mga karapatan natin ay gawan tayo ng kabutihan ng ibang tao o ng ating kapwa. Ngunit, kasabay nito ay ang pananagutan din natin na gumawa ng mabuting bagay para sa ating kapwa sa lahat ng oras at pagkakataon. Dumako tayo sa ikatlo. Sumunod sa mga batas at patakaran ng lipunan. Ano nga ba ang layunin ng batas? Ang layunin ng batas ay para sa ikabubuti at kapakanan natin bilang tao. Ginawa ang mga ito upang magkaroon ng pamantayan tungo sa kaayusan. Ang pagsuway at hindi pagsunod ng tao sa batas at patakaran ay maaaring magdulot ng kaguluhan sa ating lipunan. Ang mga kinauukulan ay mga may pananagutan na patuloy na gumawa ng batas na kung saan magtatanggol sa mga karapatan nating mga tao. Ngunit, kasabay din ito ay may pananagutan tayo na igalang naman natin at sundin ang mga batas at patakaran ng mga ito. Dumako tayo sa ika-4. Sundin ang mga utos ng Diyos. Alam naman natin na tayo ay magkakaiba ng mga paniniwala at relihiyon. Ngunit tayo ay nagkakaisa sa turo na sundin ang utos ng ating Diyos. Isa sa utos ng Diyos ay ibigin siya ng higit sa lahat. Kaya naman sa ating pananampalataya ay malaki ang pananagutan natin o ng tao sa kanyang pagsuway sa mga utos niya. Dumako tayo sa ikalima. Naway nakakasunod kayo sa ating talakayan. Ikalima, irespeto, igalang at magmalasakit sa kapwa. Ang isang matandang lalaki ay may inaasahang respeto sa isang bata. Ang isang magulang ay naghihintay ng sapat na paggalang sa kanyang anak. Ang kapitbahay naman ay naghihintay ng pagmamalasakit sa kanyang kabarangay. Ang mga ito ay halimbawa ng pagpapakita ng respeto, paggalang at pagmamalasakit sa ating kapwa. Tandaan natin na kung paano nila hinahangad ang respeto, paggalang at pagmamalasakit, ganon din kalaki ang kanilang pananagutan na ito ay ibalik at gawin ang respeto ng matandang lalaki sa isang bata, paggalang ng magulang sa kanyang anak, at
pagmamalasakit ng kapitbahay sa kanyang kabarangay. Dumako tayo sa ika-6. Mahalin ang sarili, pamilya, at kapwa. Hindi maibibigay ng tao ang bagay na wala sa kanya. Ang taong nakatanggap ng nararapat na pagmamahal sa kanyang pamilya ay makapagbibigay din ng nararapat na pagmamahal una sa kanyang sarili at sunod sa kanyang kapwa. Kaya naman mahalin muna natin ang ating sarili upang maibigay natin ang nararapat na pagmamahal sa ating kapwa. Dumako tayo sa ika-7. Pananagutan ng mga mamamayan ang panatilihin ang ganda ng mga likas na yaman sa mundo. Napakabait ng kalikasan sa atin. Patuloy niyang ibinibigay ang hangin, tubig at iba pa. Huwag sana nating pabayaan na ito ay mawala. Ibigay sana natin ang nararapat na pagkalinga sa yaman na ito dahil tayo din naman ang tumatamasa dito. Dumako tayo sa ika-8. Gawing mapanagot ang mamamayan ng magulang ang kanilang anak. Sa pamilya, una mong nararanasan ang mga bagay-bagay na magbibigay sa iyo ng kamalayan tungkol sa katarungan. Dito unti-unti kang nagkakaroon ng kakayahan na maunawaan kung ano nga ba ang katarungan. Dahan-dahang nauhubog ang iyong pagkatao sa paggabay ng iyong mga mahal sa buhay. Mula nang mahubog ang iyong konsensya, ay natutuhan mo na ang katarungan at kawalan ng katarungan ay hindi nakadepende kung nahuhuli ka ng iyong mga magulang o ng iyong mga kapatid sa iyong mga nagagawang pagkakamali. Hindi rin ito nakabatay sa mga patakaran na sinasabi ng iyong mga magulang o ng sino paman. Kaya naman, nauunawaan natin na sa tulong ng ating mga karanasan ay nagiging makatarungan ka kapag iginagalang mo ang karapatan ng iba at isinasaalang-alang mo ang kabutihang panlahat. Napakahalaga ng papel na ginagampanan ng mga magulang natin sa paghubog natin bilang isang makatarungang tao. Iminumulat nila tayo sa katotohanang may karapatan at tungkulin tayo hindi lamang sa ating pamilya pati na rin sa lipunang ating kinabibilangan. Ginagabayan nila tayo upang mapahalagahan at maisabuhay ang mga pang-araw-araw na ugnayan sa kapwa, ang mga karapatang ito o mga tungkulin ito. So makatuwid, sa tulong ng ating mga magulang, ay nagsisimula na tayo or ka na magkaroon ng mga mapanagutang ugnayan sa iyong kapwa na daan patungo sa pagiging makatarungan. Kaya naman, malaki ang papel ng pagsasanay upang maging makatarungan ka bilang tao. Ang pagsasanay na ito ay una mong nararanasan sa piling ng iyong pamilya. Kung hindi mo ito nasisimulan at nagagawa sa pamilya, ang buong proseso ng pagiging makatarungang tao ay maaaring maging mahirap para sa iyo. Kaya naman meron tayo ritong tatalakayin ng mga aspekto ng mga pagsasanay sa loob ng pamilya. Isa-isahin natin ang mga aspektong ito. Inulit ko, may 4 na aspekto ng pagsasanay sa loob ng pamilya upang mahubog ang katarungan. Isa-isahin natin. Una, ipinaalala ba palagi ng mga magulang mo sa iyo na kailangan mong gawin ang mga makatarungang bagay sa iyong ugnayan sa iba? Or ginagabayan ka ba nila upang maiwasan mo ang hindi makatarungang gawain? Kung ang iyong kasagutan ay lagi kang pinapaalalahanan at ginagabayan na huwag gawin o iwasan ang mga hindi makatarungang gawain, ikaw ay nasa tamang pagsasanay. Dumako tayo sa ikalawang aspekto. Ipinauunawa ba nila sa iyo kung ano ang ibig sabihin ng paggalang sa kapwa? Kung ang iyong sagot ay oo, katulad na lamang ng sinasanay ka ba ng iyong mga magulang na tuwing may hinihiram ka na hindi mo pag-aari ay humihingi ka ng pahintulot sa taong yun? Kung ang iyong sagot ay oo, ikaw ay nasa tamang pagsasanay. Dumako tayo sa ikatlong aspekto. Nililinaw ba nila sa iyo na ang pagkakaiba ng mga sirkumstansya ng iba't ibang tao, lalo na ang mga nakapaligid sa iyo? Lagi bang itinuturo ng mga magulang mo sa iyo na ang mga tao ay may iba't ibang mga pag-uugali na kailangan tayo ay magkaroon ng respeto sa kung ano ang kaugalian ng ating kapwa? Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Magkaroon tayo ng respeto because respect begets respect. At dumako tayo sa ika-4.
Tinuturuan ka ba nila ng pagiging mapagtimpi o pagkontrol sa sarili at pagsasaayos ng iyong mga pagkakamaling nagagawa sa ugnayan mo sa iba? Kung ang iyong sagot ay oo, na tinuturuan ka ng mga magulang mo na sa tuwing may nagagawang pagkakamali ang kapwa mo sa iyo, ay meron kang pagtitimpi at pagkokontrol sa sarili na mailabas yung galit mo, dahil ang tao na kapag tayo ay galit, merong mga salita at bagay tayong nagagawa na hindi naaayon doon sa tama. Okay, so alam ko naintindihan ninyo ang mga apat na aspekto ng mga pagsasanay na ito. Kung sakaling may pagkukulang man ang iyong mga magulang upang masanay ka sa mga aspektong ito ng buhay mo, hindi pa huli ang lahat. Nasa baitang siyam ka pa lamang at kasama mo pa ang iyong mga pamilya o nakatatandang masasangguni mo o gagabay sa iyo. Tibayan mo ang iyong loob at kausapin mo sila tungkol dito nang masimulan mo na kasama sila. Ilan lamang yan sa mga pananagutan ng tao na kailangang gawin upang mapanatili ang katarungang panlipunan. Sana ay iyong natuklasan na malaki ang papel ng pamilya sa pagbuo ng mga makatarungan at mapanagutang lipunan. Sa pamilya magmumula ang isang taong mapanagutan, na kung saan magbibigay ng pagkilala at paggalang sa ating kapwa at sa mga miyembro o sa ating lipunan. Ano ang bagong kaalaman na iyong nalaman sa araw na ito? Kung ang iyong sagot ay mga pananagutan ng tao na dapat isaalang-alang at gawan ng paraan upang maisabuhay, kayo ay mahusay. Kung ang katanungan ay paano makakatulong ang pamilya sa lipunan at ang inyong kasagutan ay sa pamamagitan ng pagtuturo sa mga anak na maging mapanagutan, tumpak, napakahusay. Bakit kailangan gawin ng tao ang nararapat sa kanyang kapwa at lipunan? Kung ang iyong sagot ay dahil may negatibong epekto o kaparusahan ang hindi paggawa sa responsibilidad at tungkulin na dapat matanggap ng tao mula sa iyo, ito ay o kayo ay mahusay. Ngayon, alamin natin, ano nga ba ang mga dapat nating tandaan sa ating ginawang pag-aaral sa araw na ito? Ating isa-isahin. Una, ay ang pananagutan ay responsibilidad na kailangang gawin ng isang tao, institusyon o grupo. Ikalawa, ang pananagutan kapag hindi ginawa ay may karampatang mga resulta na karaniway negatibo. At ang ikatlo, ang bawat isa ay may pananagutan na ibigay ang nararapat sa kapwa at sa lipunan. Para sa ikaapat, ang isang taong mapanagutan ay bunga ng pamilyang ginawa ang lahat upang maging makatarungan. At ang huli sa lahat, o ikalima, malaki ang ambag ng pamilya upang makabuo ng lipunang mapanagutan. Isa na namang talakayan ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya na ipinapakita ninyo ang aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal, mga anak, hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito ay panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng isang munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa ating Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box or ang comment section para sa inyong mga kasagutan. At ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Nakahanda na ba kayo? Para sa ating panuto, suriin kung ang mga sumusunod na mga pahayag o pangungusap ay nagsasaad ng tamang diwa. Isulat ang salitang tama sa iyong sagutang papel kung ang pangungusap ay nagsasabi ng wastong pahayag. At isulat naman ang salitang mali kung sa tingin ninyo ang pangungusap ay may diwastong pahayag. Nakahanda na ba kayo? Okay, so inulit ko, ang ating gawain ay tama o mali. Ang bawat pahayag ay nangangailangan ng kasagutan na tama o mali. Dumako na tayo sa unang pahayag. Ang pananagutan ay isang optional na gawain ng tao upang maging makatarungan ang lipunan. Inuulit ko, ang pananagutan ay isang optional na gawain ng tao upang maging makatarungan ang lipunan. Ano ang iyong kasagutan?
Kung ang iyong kasagutan ay mali, kayo ay tumpak dahil ang pananagutan ay hindi isang optional na gawain natin. Susunod, number 2. Ang pagtupad ng tao sa kanyang pananagutan ay magdudulot ng negatibong epekto sa lipunan. Inuulit ko, ang pagtupad ng tao sa kanyang pananagutan ay magdudulot ng negatibong epekto sa lipunan. Kung ang inyong kasagutan ay mali, kayo ay tumpak. Dahil ang pagtupad natin sa ating mga pananagutan ay hindi kailanman magdudulot ng negatibong epekto. Bagkus, ito ay magdudulot ng positibong epekto. Dumako tayo sa pangatlo. Ang tao ay may pananagutan na ibigay ang nararapat sa kanyang kapwa. Ang tao ay may pananagutan na ibigay ang nararapat sa kanyang kapwa. Ano ang tamang kasagutan? Ang kasagutan ba ninyo ay tama? Kayo ay tumpak dahil tayo ay may pananagutan na ibigay kung ano nga ba ang dapat sa ating kapwa. Dumako tayo sa ika-4. Ang isang taong mapanagutan ay bunga ng pamilyang ginawa ang lahat upang maging makatarungan. Ang isang taong mapanagutan ay bunga ng pamilyang ginawa ang lahat upang maging makatarungan. Ang inyo bang kasagutan ay tama? Kayo ay tumpak dahil tayo ay bunga ng isang pamilyang ginawa ang lahat upang maging makatarungan kung tayo ay isang mapanagutang nilalang or tao. Dumako tayo sa ika-5. Para sa ika-5, malaki ang ambag ng pamilya upang makabuo ng lipunang mapanagutan. Malaki ang ambag ng pamilya upang makabuo ng lipunang mapanagutan. Ano ang inyong kasagutan? Kung ang inyong kasagutan ay tama, kayo ay tumpak dahil napakalaki ng ambag ng ating pamilya upang tayo ay maging isang mapanagutang tao na kung saan nakabubuo tayo ng isang lipunang mapanagutan. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Kung ilan sa inyo ay hindi nakakuha ng perfect score, maaari pa kayong bumawi sa mga susunod nating mga aktibidad or gawain sa mga susunod nating mga aralin. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mga mabubuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong mga makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong mga kapamilya at guro, ay huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan. Laging manood sa ating FB Live at laging makinig sa ating at sumubaybay laging manood sa RTV Tarlac Channel 26 at laging makinig sa ating radyo 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ulitin natin, ano nga bang mga napag-aralan natin sa araw na ito? Natalakay natin ang kahulugan ng pananagutan, natalakay din natin ang mga aspekto ng mga pagsasanay na kailangan gawin natin sa loob ng ating pamilya upang maging makatarungan tayo. At nalaman din natin ang mga halimbawa ng mga pananagutan na kailangan nating isagawa upang tayo ay maituring na isang makatarungang tao, upang makabuo tayo ng isang lipunan na makatarungan. Dahil ang isang lipunan na makatarungan, ito ay bumubuo ng mga taong makatarungan. Para maging makatarungan tayo, gawin natin lahat ng mga pananagutang ating natalakay sa araw na ito. At higit sa lahat ng mga natalakay natin ngayon, huwag niyo lang siyang itatak sa inyong mga isipan, kundi isa isip, isa puso, at isagawa. Higit sa lahat ay ating isagawa. At maanong ang lahat ng ating mga natalakay sa araw na ito ay ibahagi natin sa ating kapwa at nang sa gayon, sila ay magkaroon ng mga kamalayan at mga kaalaman upang maging isang makatarungang tao. Hindi lamang dito nagtatapos ang ating aralin. Kung ito natalakay natin ngayon ang pagiging isang makatao, pagiging isang makatarungan, natalakay natin ang mga pananagutan na kailangan natin isagawa, kailangan hindi lang siya nasa isipan natin, kundi isagawa natin at nang makatulong din tayo sa ating kapwa. Dahil lagi naming sinasabi sa inyo,
para tayo ay maging isang mabuting tao, gumawa tayo ng mabuti sa ating kapwa. At nang maipakita din natin kung ano nga ba ang pagmamahal na ibinibigay ng Diyos sa atin. Mahal natin ang Diyos, kaya naman gawin natin kung ano ang nararapat, kung ano ang tama, kung ano ang wasto, at kung ano ang makabubuti sa ating kapwa. At higit sa lahat, wag lang tayong gumawa ng mga kabutihang pansarili. Ang ating tema ngayon ay kabutihang panlahat. Pag sinabi natin kabutihang panlahat, gumagawa tayo ng kabutihan hindi lang sa isang tao o hindi lang sa ating sarili, kundi kabutihan din sa ating kapwa. Lagi nating isabuhay ang ating mga napag-aralan sa araw na ito. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ay inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao ng ikasyam na baitang sumasahim papawid dito sa bayan ng Tarlac, kasama ang manunulat ng script na si Ginoong Rolando A. Sakatani Jr. na nagpapaalalang pilihing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng
DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DepEd sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DepEd for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good afternoon, amazing grade 9 students, as well as to our viewers and listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. I am Marian Erica Tanyedo Baison, your teacher broadcaster for grade 9 science, live here at Pada Pada Santa Ignacia Tarlac via remote live broadcast. If you have questions with regards to our topic, you may reach me through this number 0943 385 4915. I repeat, that's 0943 385 4915. Before anything else, I would like to ask how my dear learners are doing. Hello, how are you guys? I believe you are now excited for today's lesson. Now, I want you to find a place where you are comfortable while listening and watching. Get your pen and paper so you could take note of the important details I will be mentioning later. I know you are all in the good mood for learning. So come on, let's begin to learn and to love science. Let us first have a review of what has been discussed to you by Mr. Ortiz. I have 2 questions for you. The first one is, what is molecular formula?
If you say it shows the actual number of atoms that comprise the molecule of a compound, that is correct. It is also known as the true formula of a substance. Second question. How do we compute for the molecular formula of a compound? Can you still remember? Great! We simply multiply each subscript in the empirical formula with the value of x. You are really doing great. I believe you are now ready for the next topic. Today, we will explore the Earth, specifically on the different types of volcanoes. Again, we will be talking about the different types of volcanoes. But before that, I have again questions for you, but I want you to make images on your minds while I am asking. Can you do that? Of course, you can. Now, close your eyes. Have you ever wondered why Philippines is prone to earthquakes? Why it is said to be located along the Ring of Fire? Have you seen a volcano erupting? May it be in actual or in a video documentation. Based on the things you have seen or heard, can you imagine how they look? Can you name some that are still erupting up to these days? Now, open your eyes. What did you see? It's fun, right? Great! After this discussion, you will be able to describe the different types of volcanoes. Let's begin! The Philippines is located along the Ring of Fire because of its tectonic setting. As a result, it is a home to many volcanoes. Philippine Islands has approximately 300 named and unnamed volcanoes all over the archipelago. At present, there are 24 classified active volcanoes. Maybe you already have in mind a name of a volcano that have been mentioned in the current news which have been showing an activity for the past days. Isn't that right? Yes. Let's visit some of them. Out of these 24 active volcanoes, 6, namely Pinatubo, Taal, Mayon, Bulusan, Canlaon, and Hibok-Ibok, are considered the most active. I want you to familiarize these volcanoes so that you know which volcanoes are considered as the most active. I am pretty sure you are familiar with these names. According to the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, or PHIVOLCS, our country is an ideal site for any volcanic activity. It is therefore important for us to know this natural phenomenon to reduce the risk and adverse effects it may cause. Let us have some trivia. Do you know that today, March 29, 2021, at 8 in the morning, Pinatubo Volcanoes Monitoring Network recorded 4 volcanic earthquakes during the 24-hour observation period? Alert Level 1 prevails over Pinatubo Volcano, which means that there is low-level unrest
that may be related to tectonic processes beneath its edifice and that no imminent eruption is foreseen. Entry into the Pinatubo crater area must be conducted with extreme caution and should be avoided if possible. Communities and local government units surrounding Pinatubo are reminded to always prepare for both earthquake and volcanic hazards and to review, prepare, and strengthen their contingency, emergency, and disaster preparedness plans. DOST is closely monitoring the volcano's condition and any new development will be relayed to all concerned. And let's go back with our discussion. Let us talk about the volcano. Since you were in elementary, you have heard about volcanoes. But can you still remember what a volcano is? Can you describe how it looks and what it is made up of? Technically, a volcano is a vent, hill, or mountain from which molten or hot rocks with gaseous materials are or have been ejected. It also applies to craters, hills, or mountains formed by removal of pre-existing materials or by accumulation of ejected materials. Let us deepen your understanding about volcanoes. At present, PHIVOLCS classified volcanoes into three categories, namely active, inactive, and potentially active. A volcano is classified as active based on the following. 1. If it has eruptions in historic times supported by numerous historic accounts. 2. If it has oral folkloric history, which suggests an eruption that is remembered by our ancestors. 3. If it has shown indicators of seismic activity. And lastly, if it has volcanic deposits less than 10,000 years as determined by radiometric dating. Do you know some volcanoes which we can consider as active? That's great! Example of this are Mount Pinatubo, located at the boundaries of Pampanga, Tarlac, and Zambales, Taal Volcano in Batangas, and Mayon in Albay. On the other hand, a volcano is said to be inactive if it has no record of eruptions and its form has been changed by agents of weathering and erosion with the formation of deep gullies. Can you name some of these volcanoes which you are familiar with? Very good. Example of this are Mount Cabaluyan and Malabobo in Pangasinan, Cocoro in Palawan, and Arayat in Pampanga. In 1997, PHIVOLCS introduced a third category, which is now what we call as potentially active. A volcano is said to be potentially active if it is geologically young-looking, which suggests it possibly erupted less than 10,000 years ago.
A volcano is morphologically young as suggested by the following. 1. Low degree of erosion and dissection. 2. Presence of young vent features. And lastly, may lack or have very little vegetation cover. Do you know a volcano which we can classify as potentially active? Good job! Example of this are Mount Apo in Davao del Sur, Mount Mariveles in Bataan, and Mount Negron in Zambales. Now that you have learned the different types of volcanoes as classified by the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, then let me check if you really understood our lesson for this session. Are you ready with your pen and paper? Very well. You will be given a 10-item true or false statement. All you have to do is to listen attentively and determine whether the given statement is true or false. Write the word true if the statement is correct and false if the statement is not correct. You have 5 seconds to type in your answer on the comment box below or write it on your paper. Are you ready? Let's begin! Number 1. A volcano is a vent, hill, or mountain from which molten or hot rocks with gaseous materials are or have been ejected. Again, a volcano is a vent, hill, or mountain from which molten or hot rocks with gaseous materials are or have been ejected. Number 2. We call a volcano potentially active if it has eruptions in historic times supported by numerous historic accounts. Again, we call a volcano potentially active if it has eruptions in historic times supported by numerous historic accounts. Number 3. Mount Apo is classified by the Philippine Institute of Volcanology and Seismology as an active volcano. Again, Mount Apo is classified by the Philippine Institute of Volcanology and Seismology as an active volcano. Number 4. A volcano is said to be inactive if it has no record of eruption and its form has been changed by agents of weathering and erosion with the formation of deep gullies. I repeat, a volcano is said to be inactive if it has no record of eruption and its form has been changed by agents of weathering and erosion with the formation of deep gullies. Number 5. Philippines is located along the Ring of Fire. I repeat, Philippines is located along the Ring of Fire. Number 6. At present, PHIVOLCS have classified 24 active volcanoes here in our country. Again, at present, PHIVOLCS have classified 24 active volcanoes here in our country.
Number 7. Mount Cabaluyan in Pangasinan is classified as an active volcano. Again, Mount Cabaluyan in Pangasinan is classified as an active volcano. Number 8. A volcano is said to be potentially active if it is morphologically young-looking, which suggests it possibly erupted less than 10,000 years ago. I repeat, a volcano is said to be potentially active if it is morphologically young-looking, which suggests it possibly erupted less than 10,000 years ago. Number 9. A volcano is morphologically young if it has high degree of erosion and dissection. I repeat, a volcano is morphologically young if it has high degree of erosion and dissection. And number 10, Taal volcano in Batangas is classified as an active volcano. Again, Taal volcano in Batangas is classified as an active volcano. Let us find out if you got the correct answers. Ready? Okay. For number 1, the answer is true. Number 2, false. Number 3, false. Number 4, true. Number 5, true. Number 6, true. Number 7, false. Number 8, true. Number 9, false. And number 10, true. Did you get all the answers correct? Excellent! It seems that you listened very well to our discussion. Keep it up! Let us now see if there are questions sent to us by our enthusiastic grade 9 students. Here I have one from VNHS. He said, Mom, can you name some volcanoes which we can consider as active? Well, other example of active volcanoes are Mount Banahaw, which is located at the boundaries of Laguna and Quezon here in Luzon, and Mount Biliran, located at Leyte in Visayas. Let us wrap up today's lesson. Philippines is located along the Ring of Fire because of its tectonic setting. As a result, it is a home to many volcanoes. A volcano is a vent, hill, or mountain from which molten or hot rocks with gaseous materials or have been ejected. According to PHIVOLCS, or Philippine Institute of Volcanology and Seismology, volcanoes can be classified into 3 categories, namely active, inactive, and potentially active. A volcano is active if it has volcanic deposits less than 10,000 years as determined by radiometric dating like Pinatubo, Taal, and Mayon. Inactive if it has no record of eruptions like Kabaluyan, Kokor, and Arayat. And potentially active if it is morphologically young-looking like Mount Apo, Mariveles, and Negron. I hope you enjoyed today's lesson and learned a lot from it. Before we end our session, kindly write your assignment for our next radio lesson, which will be on Wednesday, March 31, 2021. I want you to answer these questions. What are the external parts of a volcano?
I repeat, what are the external parts of a volcano? Second question. What are the different volcanic landforms and volcanic eruptive styles? Again, what are the different volcanic landforms and volcanic eruptive styles? Did you get that? Very good. Next lesson, we will be dealing with volcanic landforms and eruptive styles. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. We are also live on RTV Tarlac Channel 26 FB page every day. So just keep on tuning so that you could answer the different activities in your modules. That is all for today. In this time of pandemic, let's take care and love one another. Everybody, stay home, stay safe, and keep the fire on learning burning. Once again, I am Marian Erica Tanyedo Baison, your grade 9 science anchor teacher. Until next time, God bless everyone. Have a nice day. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Broadcasting live from Paniki Tarlac, I am Bernadette S. Tayag, your teacher broadcaster for today in Mathematics Grade 9. I hope you are all doing well. It's a beautiful Monday afternoon. Are you ready for our next lesson for today? Get your copy of your Mathematics 9 learners material, your pen and paper with you. Make sure you are in your most comfortable place while listening or watching. If you are watching the FB Live, please participate by writing your answers on the comment box. Enjoy listening. In our previous lesson, you have learned about quadrilaterals and the conditions that makes a quadrilateral a parallelogram. This lesson will help you understand our lesson for today on the properties of parallelogram. As you go through this lesson, you will learn to use properties of a parallelogram to find the measures of the angles, sides, and other quantities involving parallelogram. Before we begin, let us first recall your previous lesson with Sir Marvin Arce, entitled The Conditions That Makes a Quadrilateral a Parallelogram. Let us answer the first question. The first question is, what is a parallelogram? A parallelogram is a quadrilateral whose opposite sides are parallel. Okay, good job. Now, next question is, what does a parallelogram look like? A parallelogram has
4 sides, 4 vertices, and 4 angles. Okay, good job. Let us recall the conditions that makes a quadrilateral a parallelogram. The following conditions are: number 1, a quadrilateral is a parallelogram if both pairs of opposite sides are parallel. Number 2, a quadrilateral is a parallelogram if both pairs of opposite angles are congruent. Number 3, a quadrilateral is a parallelogram if both pairs of consecutive angles are supplementary. Number 4, a quadrilateral is a parallelogram if the diagonals bisect each other. Number 5, a quadrilateral is a parallelogram if each diagonal divides a parallelogram into two congruent triangles. And last, a quadrilateral is a parallelogram if both pairs of opposite sides are both parallel and congruent. Next, with these given conditions, we will be able to identify the properties of parallelogram. Okay, good job. Now, you are ready for our next lesson. Now, let us begin with our new lesson for today. Open your Math 9 Learners Materials on page 314. Our lesson is Properties of Parallelogram. In this section, we will be using the properties of parallelogram in finding the measures of the angles, sides, and other quantities involving parallelogram. Let us look at the first property of parallelogram. Property number 1 is, in a parallelogram, any two opposite sides are congruent. In the given parallelogram, we have PQRS, line segment PQ is congruent to line segment RS, and line segment SP is congruent to line segment QR. If the measure of line segment PQ is equal to 5 centimeters, then the measure of segment RS is also 5 centimeters. If the measure of segment QR is equal to 3 centimeters, then the measure of PS is also 3 centimeters. Now, we have property number 2. Property number 2 states that in a parallelogram, any two opposite angles are congruent. In the given parallelogram PQRS, the measure of angle P is congruent to the measure of angle R, and the measure of angle Q is congruent to the measure of angle S. For example, the measure of angle P is equal to 60 degrees. Then, the measure of its opposite angle, which is angle R, is also 60 degrees. Now, if the measure of angle Q is 120 degrees, then the measure of angle S will also be equal to 120 degrees. We will proceed with property number 3. Property number 3 states that in a parallelogram, any two consecutive angles are supplementary. Supplementary means that the measures of the two angles add up to 180 degrees. In the given figure, which is parallelogram PQRS, any consecutive angles must be equal to 180 degrees. Since angle P and angle Q are consecutive angles, so the measure of angle P plus the measure of angle Q is equal to 180 degrees. Likewise, the measure of angle Q plus the measure of
angle R is equal to 180 degrees. And then we have another set of consecutive angles. The measure of angle R plus the measure of angle S is equal to 180 degrees. And we have the last pair of consecutive angles. We have angle S, the measure of angle S plus the measure of angle P is equal to 180 degrees. Next, we have property number 4. Property number 4 states that the diagonals of a parallelogram bisect each other. Bisect means to divide into two equal parts. In the given parallelogram PQRS, line segment PR and QS are diagonals, and they bisect each other such that line segment QM is congruent to line segment SM. And line segment PM is congruent to line segment RM, which means that if the measure of line segment QM is 4 centimeter, then the measure of line segment SM is also 4 centimeters. Same is true with the measures of line segment PM and RM. If the measure of line segment PM is equal to 6 centimeters, then the measure of line segment RM is also equal to 6 centimeters. Finally, we have property number 5, which states that each diagonal divides a parallelogram into two congruent triangles. In the given figure, which is parallelogram ABCD, line segment BD is the diagonal of the parallelogram, which form two congruent triangles, and that is triangle ABD is congruent to triangle CBD. These two triangles are congruent by ASA congruence postulate, which means the two angles must be congruent to the two corresponding two angles of another triangle and their included side. You can refer to the proof on your learner's material. Okay, I guess you are now ready to use the properties to find the measures of the angles, the sides, and other quantities involving parallelograms. Let us apply the properties by answering the examples. Example number 1. FGHI is a parallelogram. Find the unknown length of the following. We have the length of IH and letter B, find the length of IK. Justify your answer by stating the property used to solve the problem. Are you ready to answer example number 1? I will give you a few seconds to answer the problem. Are you ready to show your answers? I hope you got the correct answer. So here we go. For example number 1, here is the solution. Line segment IH is equal to line segment FG because the opposite sides of parallelogram are congruent. And that is according to property number 1. And the measure of IH is equal to 5. Then we are going to substitute the measure of FG, which is 5 units. So the measure of IH is equal to
5 units. Next is we have line segment IK. Line segment IK is equal to line segment GK. The diagonals of a parallelogram are equal, or they bisect each other. I mean, the diagonals of a parallelogram bisect each other. If IK is equal to 3, then IK for substitute 3 for GK. So line segment IK is equal to 3 units. Okay, did you get the correct answer? Well done if you got the correct answer. Now, let us try example number 2. Here in example number 2, we have parallelogram PQRS. The measure of angle P is equal to 70 degrees. So we are going to find the measure of angle R and angle Q. Now, you are going to solve this problem by applying the properties of parallelogram. What do you think is the property of parallelogram that we need to solve this problem? Okay, write your answers on your paper or on the comment box. Are you ready? Okay, this is the solution for example number 2. The measure of angle R is equal to 70 degrees. Since the measure of its opposite angle, which is angle P, is 70 degrees, then the measure of angle R is also 70 degrees. And that is according to property number 2, which states that the opposite angles of a parallelogram are congruent. I hope you got the correct answer for letter A, which is 70 degrees. Well done. Next, we have the measure of angle Q. The measure of angle Q is 110 degrees because angle P and angle Q are consecutive angles and they are supplementary. Supplementary means their measure must be equal to 180 degrees. So just subtract 70 degrees from 180 degrees to get 110 degrees. This is according to property number 3. Property number 3 states that in a parallelogram, any two consecutive angles are supplementary. So the answer for letter B is 110 degrees, or the measure of angle Q is equal to 110 degrees. Take note that if we are going to add the measure of angle P, angle Q, angle R, and angle S, their measure must be equal to 360 degrees. Let us try another example from your learner's material on page 317 of activity number 7, entitled Yes, You Can. To deepen your understanding on the properties of parallelogram, we will answer the said activity. Okay, here it is. In the figure, we have parallelogram ABCD. Line segments AC and BD are diagonals, and they bisect at point E. The measure of line segment AB is equal to 3x minus 5 centimeters, and the measure of line segment CD is equal to x plus 7 centimeters. Now,
we are going to solve for the value of x. And we are going to find the length of AB. To answer to answer activity number 7, we are going to apply the properties of parallelogram. What do you think must be the relationship of the two line segments AB and CD? Do you know the correct answer? Okay, the relationship between segments AB and CD is that they are opposite sides of a parallelogram. And according to property number 1, opposite sides of a parallelogram are congruent. So, to find the value of x, we will express the equation as AB is equal to CD, or line segment AB is equal to line segment CD, since they are opposite sides of a parallelogram. So they are congruent. Substituting the values of line segment AB and line segment CD, so we have 3x minus 5 for line segment AB, and we have x plus 7 for line segment CD. Combining the similar terms, we have 3x minus x, that will be equal to 2x, and 7 plus 5 is equal to 12. So we have 2x is equal to 12. Solving for the resulting equation, we have x is equal to 6. Did you get the correct answer? Okay, very good if you got 6 as the value of x. Next is we will solve for the length of line segment AB, which is equal to 3x minus 5. So, we will substitute 3x minus 5 to line segment AB, since 3x minus 5 is the value of line segment AB. And then, AB will be equal to 3 times the value of x, which is 6, minus 5. So, solving for the resulting equation, we have AB is equal to 18 minus 5, or AB is equal to 18 units. I hope you got the correct answer. So, if you did not get the correct answer, so it's okay. It is part of our learning. So, I admire you all for listening and watching attentively. I hope you have mastered our lesson for today. Now, we will recall the lesson for today. So we will recap today's lesson on properties of parallelogram. The properties are: number 1, in a parallelogram, any two opposite sides are congruent. Number 2, in a parallelogram, any two opposite angles are congruent. Number 3, in a parallelogram, any two consecutive angles are supplementary. And number 4, the diagonals of a parallelogram bisect each other. And number 5, a diagonal of a parallelogram forms two congruent triangles. Okay, I think you are now ready to apply what you have learned for today. So, for your assignment, you are going to answer activity number 7 and quiz number 1 on your Mathematics 9 learner's material on page 317 to 319. So, to answer these problems or these activities, I hope you will recall the properties of
parallelogram. So you may submit your answer to your math teacher, and then we will going to check your answers on Wednesday for another episode. Good luck, and I am sure you can do it. So this is all for today. Congratulations, grade 9. You did a great job today. Thank you for listening and watching the FB Live. Make sure you are always tuned in here at DCTC 828 AM and RTV Tarlac Channel 26 every Mondays and Wednesdays for same time for another exciting Mathematics 9 lesson. You can also watch us on FB Live at RTV Tarlac Channel 26 Facebook page every Mondays to Fridays. So I hope you had learned a lot today. This is Bernadette S. Tayag, broadcasting live from Paniki Tarlac. I hope you understood our lesson. So see you next time and stay safe and God bless. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac
DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at TARLAK Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this, get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Mula dito sa San Vicente, Tarlac City, Tarlac, sa pamamagitan ng ating live remote broadcast, muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo na mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa talapihitan ng inyong mga radyo sa DCTC 828 Radio Filipino Tarlac. At sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26, ako si Sir Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino ng ika-9 na baitang. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Pilipino. O mga kapantas, kamusta na kayo? Naway nasa maayos at mabuti kayong kalagayan, upang sa gayon ay muli tayong magkasama-sama sa ating aralin ngayon. Kaya, ihanda na ang inyong mga learning activity sheet, ang inyong kwaderno at panulat. Kung may katanungan, ay maaari ninyong isend ang mga ito sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at ating sisikaping sagutan bago matapos ang ating talakayan. Kung sakaling hindi masagot, ay sasagutin ko na lamang offline. Siguruhing nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Laging tandaan na kahit may pandemya sa panahong ito, ay maging sabik sa pagtuklas ng karunungan sapagkat ang karunungan ang maghahatid sa iyo ng magandang kinabukasan. Bago tayo tuluyang
magtalakay ng ating paksa ay meron tayong ilang tagubilin na dapat magawa. Ang una, dapat nakatuon ang atensyon, interes, at isipan. Ikalawa, isulat ang mahalagang detalye na ating mapapakinggan ngayong hapon. At higit sa lahat, makinig ng mabuti mga kapantas. Ating balikan o balikan tanaw natin ang tinalakay na paksa ni Binibining Jope Fisher. Ito ay ang parabola. Ano ba ang parabola? Ang parabola ay kilala rin bilang talinhaga. Ito ay isang maikling kwentong may aral na kalimitang hinahango mula sa Biblia. Ang saling Ingles ay parable na galing naman sa salitang Griego na parabole, nang ibig sabihin ay sanaysay. Ang parabola ay tungkol sa buhay na maaaring mangyari o nangyayari kung saan nagtuturo ng espiritual o kagandaang asal na magiging gabay ng isang tao na nasa pangangailangang mamili o magdesisyon. Balikan natin ang tinalakay ni Ma'am Jobe Fisher na isang parabola na may pamagat, ngunit na may pamagat na ang alibughang anak. May isang pamilyang may kaya sa buhay. Ang mag-asawa sa pamilyang ito ay nagkaroon ng 2 lalaking anak. Simulat sa pool, ang ama ay nagbibigay na ng tulong sa kanyang mga anak. Sila rin ay magkasama sa matagal ng panahon. Pero isang araw, nagpasya ang bunsong anak na kukunin na raw na lamang niya ang mana at napag-isipang mag-isa na lamang. Binigay ito ng kanyang ama at nagsimula ng umalis ang kanyang bunsong anak. Ngunit pagkalipas ng panahon, ginastos lamang ng bunsong anak ang kanyang manang pera. Bukod rito, nabaon pa siya sa utang. Dahil rito, naghirap ang bunsong anak. Matapos ito, bumalik naman ang bunsong anak sa kanyang ama at siya rin ay tinanggap. Nung malaman ito ng kanyang nakatatandang kapatid, lumabas ito ng galit na galit sa kanyang ama. Hindi niya matanggap ang kanyang desisyon. Ngunit nalaman niya na ginawa lamang ito ng kanyang ama para malaman niya ang tunay na halaga ng isang pamilya. Pagkatapos ito ay nagbago ang kanyang saloobin sa nakababatang kapatid at pinatawad niya ito. Yan ang kwento ng alibughang anak. Anong aral ang pinapakita ng kwentong ito? Dapat maging maingat ka sa paggamit ng pera. Gamitin ito ng tama at higit sa lahat ay ang pagpapahalaga mo sa iyong pamilya. Mahalin at respetuhin natin ang ating mga magulang upang magkaroon tayo ng magandang buhay sa hinaharap. Igalang mo ang iyong ama't ina sapagkat ito ang unang utos ng Diyos na may pangakong magandang buhay. Ang ating paksa ngayong hapon ay nagmula sa Most Essential Learning Competencies na nagagamit ng wasto sa pangungusap, ang matatalinhagang pahayag. Ngunit bago yan ay magsasagawa muna tayo ng isang maikling pagsusulit ukol dito. Narito ang ating panuto. Isulat ang letra ng tamang sagot at ibigay ang kahulugan ng mga sumusunod na matalinhagang pahayag sa pangungusap. Unang bilang, kumukulo ang dugo ng mag-anak sa mga taong umapi sa kanila. A. Masayahin. B. Matampuhin. C. Galit na galit. D. Bugnutin. Ang tamang sagot ay letter C. Galit na galit. Ikalawang bilang. Maraming pasa ang bata sa katawan dahil ang kanyang ama ay mabigat ang kamay. A. Mapanakit. B. Mabait. C. Basagulero. D. Maalalahanin. Tamang sagot ay A. Mapanakit. Ikatlong bilang. Ibaon na natin sa hukay ang galit at puot sa ating kapwa. A. Ibisto na. B. Itanim sa isipan. C.
kalimutan na. D. Ipagtapat. Ang tamang sagot ay letter C. Kalimutan na. Ika-4 na bilang. Umuwi na ang itinuturing na iting na tupa sa kanyang mga anak. A. Lasinggerong anak. B. Masunuring anak. C. Mabuting anak. D. Masamang anak. Ang tamang sagot ay letter D. Masamang anak. Panglima at panghuling bilang, balat kalabaw talaga ang mga taong hindi imbitado, ngunit kumakain sa mga handaan. A. Masipag. B. Makapal ang mukha. C. Mapagbigay. D. Matakaw. Ang tamang sagot ay letter B. Makapal ang mukha. Nakuha niyo ba ang mga tamang sagot? Very good. Binabati kita. Napakahusay mo. Ngayon naman ay talakayin na natin ang ating paksa na matalinghagang pahayag. Maaring nagtatanong tayo, ano ba ang matalinghagang pahayag? Ito ay ang mga ekspresyong may malalalim na salita o may hindi tiyak na kahulugan. Sinasalamin nito ang kagandahan at pagkamalikhain ng wikang Pilipino. Ito ay nakakapaghubog sa mga intelektual ng isang tao, mas binibigyang kahusayan ng mga pahayag na ito, ang mga akda. Ang mga matatalinhagang pahayag ay maaaring nasa anyo ng sawikain o idioma, kasabihan o salawikain. Narito ang mga halimbawa. Kapilas ng buhay, na ang ibig sabihin ay asawa. Bukas ang palad, na ang ibig sabihin ay matulungin. Tuyo ang papel, na ang ibig sabihin ay magandang imahe. Pagsusunog ng kilay, na ang ibig sabihin ay pagsisipag sa pag-aaral. Ating subukan ang inyong kaalaman sa mga sumusunod na pahayag na ito. Maaari ninyong isulat ang inyong mga sagot sa inyong kwaderno o kaya naman ay sa pamamagitan ng pagkomento sa Facebook page natin. Ibigay ang kahulugan ng matatalinhagang pahayag na aking babasahin, isulat ang iyong mga sagot sa inyong mga kwaderno. Una, pag nagtanim ng hangin, bagyo ang aanihin. Ano ang ibig sabihin nito? Kung ang sagot natin ay, ang ibig sabihin po ng kasabihan na ito ay kapag may ginawa kang mabuti sa iba, babalik rin sa iyo ang kabutihang ginawa mo. Ngunit kapag masama naman ang ginawa mo, babalik at babalik rin agad sa iyo ito, lalo na sa madaling panahon. Sunod na bilang, daig ng maagap ang masipag. Bakit ang dalawang salitang ito at magkarugtong sa kasabihang nais nating bigyan ng kahulugan? Simulan natin sa pagiging masipag. Alam nating lahat na kung ikaw ay masipag, makakamtan mo ang anumang nais mong gawin, matatapos mo ang mga gawaing sinimulan at magagawa mo ang mga mithiin sa buhay. Ngunit hindi lingid sa ating kaalaman na hindi lamang sipag ang susi sa tagumpay. Isa sa mga sangkap ng pagiging matagumpay sa ating mga mithiin ay ang pagiging maagap. Ating munang bigyan ng kahulugan ng salitang agap. Ang ibig sabihin nito ay ang pagiging mabilis, maaga at nangunguna. Ang pagiging maagap ay nangangahulugan na tayo ay mabilis magdesisyon sa iba't ibang pagkakataon. Sunod naman, anak na di paluhain, ina ang patatangisin. Ano ang kahulugan nito? Ang ina na hindi pinangangaralan o dinidisiplina ang anak habang buhay, anak habang ito ay bata pa lamang ay siyang magiging sakit ng ulo pagtanda. Ang kabutihang asal ay malaki ang may tutulong sa isang tao upang mapabuti ang buhay nito, sapagkat ito ang magiging gabay nito sa pagpapasaya tungkol sa kanyang buhay. Sunod naman, madaling maging tao, mahirap magpakatao. Ang pagiging tao ay madali lamang.
Dahil lahat ng ating mga kapwa, kaibigan, kamag-anak, kakilala at kahit pang ating mga kalaban ay mga tao. At bilang tao, lahat tayo ay nagkakamali. Ngunit mahirap magpakatao dahil minsan hindi natin matatanggap o mapapatawad ang iba dahil sa kanilang pagkakamali. Ating tandaan na bilang isang tao, mahirap sumunod sa mga kabutihan. Sunod kung ano ang bukang bibig, siyang laman ng dibdib. Kung ano ang laging sinasabi ng isang tao, ito ay paiwatig na kanyang nararamdaman. Halimbawa rito ay isang dalagang may crush sa isang binata. Nahalata siya na sa kanyang mga kaibigan sapagkat hindi niya maiwasang isali sa usapan ang pangalan ng binata. At ang panghuli, kapag maaga ang lusong, ay maaga ang ahon. Ito ay isang positibong kasabihan ng mga Pilipino. Dahil likas na masisipag ang mga Pilipino, kaya ninanais nilang gumawa ng maaga at makatapos agad ng gawain. Isa ito sa mga kasabihang dapat na tularan upang guminhawa ang ating buhay. Walang naninira sa bakal kundi ang sarili niyang kalawang. Ang panghuling ito ay tayo pa rin ang makakasira sa ating sarili. Ayan, narito pa ang ilang halimbawa ng matatalinghagang salita at ang kahulugan nito. Una, anak dalita, mahirap. Tinik sa lalamunan, sagabal. Taingang kawali, nagbibingi-bingihan. Balitang kutsero, kwentong hindi totoo. Nakalutang sa ulap, masayang masaya. Tulog mantika, mahimbing na pagkatulog. Ang mga sumusunod ay halimbawa ng mga pangusap kung saan ipinapakita ang paggabit ng matalinhagang salita. Una, anak dalita. Nagsusumikap sa pag-aaral si Kate sa kabila ng pagiging isang anak dalita. Kalawa, taingang kawali. Humiral na naman ang taingang kawali ni Franz nang tawagin siya ni Katrina para maghugas ng pinggan. Ikatlo, balitang kutsero. Pawang balitang kutsero pala ang relasyon ni Kitty at Francisco na aking nalaman. Ikaapat, tulog mantika. Kahit anong ingay sa labas ay tulog mantika pa rin si Jaime sa sobrang pagod sa trabaho. Ikalima, tinik sa lalamunan. Tinik sa lalamunan ni Joy ang kabubukas na tindahan sa palengke. Ika-anim, nakalutang sa ulap. Tila nakalutang sa ulap si Christy nang matanggap niya ang unang sweldo sa kanyang trabaho. Ngayon naman ay ating pakinggan ang isang maikling kwentong alamat at mamaya ay may mga katanungan ako ukol sa paksang ito. Ang pamagat ng ating kwento ay kung bakit nasa ilalim ng lupa ang ginto. Sa isang nayon sa Baguio na kung tawagin ay Suyo, naninirahan ng mga igorot na pinamumunuan ni Kunto. Si Kunto ay bata pa ngunit siya ang pinakamalakas at pinakamatapang sa kanilang nayon. Kaya siya ang ginawang puno ng matatandang pantas. Ang mga naninirahan sa nayon ito ay namumuhay ng tahimik. Maibigin sila sa kapwa at may takot sila sa kanilang bathala. Taon-taon ay nagdarao sila ng kanyaw bilang parangal sa kanilang mga anito. Noong panahong iyon, ang mga igorot ay naniniwala sa iba't ibang anito. Kung nagdarao sila ng kanyaw, ay nag-aanda sila linggo-linggo. Mapapatay sila ng baboy na inaalay sa kanilang bathala. Nagsasayawan at nagkakantahan sila. Isang araw ay nagtungo si Kunto sa gubat upang mangaso. Hindi pa siya lubang nakakalayo nang nakakita siya ng isang uwak. Nakatayo ito sa isang landas na kanyang tinutunton. Karaniwan ng mga ibon sa gubat ay may ilap, ngunit ang ibong ito ay kakaiba. Lumalakad si Kunto palapit sa ibon ngunit hindi ito tuminag. Sa pagkakatayo sa gitna ng landas, nang may isang dipa na lamang siya mula sa ibon, bigla siyang napatigil. Tinitigan siyang mainam ng ibon at saka tumango ng 3 ulit bago lumipad. Matagal ang tigilan si Kunto bagamat siya'y malakas at matapang, sinagilihan siya ng takot. Hindi niya mawari kung anong ibig sabihin ng kanyang nakita. Hindi niya pinagpatuloy ang kanyang pangaso. Siya'y bumalik sa nayon at nakipagkita sa matatandang pantas. Sabi ng isang matanda, "Marahil, ang ibong iyon ay ang sugo ng ating bathala. Ipinaalala sa atin na dapat tayong magdaos ng kanyaw." Kung gayon, ngayon din ay magdaraos tayo ng kanyaw, ang pasya ni Kunto. Pinagbigay alam sa lahat ang kanyaw na gagawin. Lahat ng mamamayan ay kumilos upang ipagdiwang ito sa isang altar sa isang bundok-bundukan. Ang mga babae naman ay naganda ng masarap na pagkain
na ang lahat ay nakahanda na ang mga lalaki ay humuli ng isang baboy. Ang baboy na ito ay isang iaalay sa kanilang bathala upang mapawi ang galit kung ito man ay nagagalit sa kanila. Inilagay ang baboy sa altar na ginawa nila sa itaas ng bundok-bundukan. Anong laking himala ang nangyari? Nakita nila ang baboy ay napalitan ng isang pagkatanda-tandang lalaki. Ang mukha ay kulay lupa na sa katandaan at halos hindi na siya makaupo sa kainan. Ang mga tao ay natigilan, nanlaki ang mga mata sa kanilang mga nakita. Natakot sila. Maya-maya nagsalita ang matanda at nagwika ng ganito. Mga anak, magsilapit kayo. Huwag kayong matakot. Dahil sa kayo'y mabuti at may loob sa inyong bathala, gagantimpalaan ko ang inyong kabutihan. Lamang ay sundin ninyo ang lahat ng aking ipagbibilin. Kumuha kayo ng isang tasang kanin at ilagay ninyo rito sa aking tabi. Pagkatapos sukluban ninyo ako ng isang malaking palayok. Ipagpatuloy ninyo ang inyong kanyan. Pagkalipas ng 3 araw, bumalik kayo rito sa pook na ito. Makikita ninyo ang isang punong kahoy na kahit minsan sa buhay ninyo, hindi pa ninyo nakikita o makikita magpakailanman. Ang bunga, dahon at sangay maaari ninyong kunin, ngunit ang katawan ay huwag ninyong gagalawin. Huwag ninyong tatagain ng katawan nito. Tinupad naman ng mga tao ang pinagbili ng matanda. Ipinagpatuloy nila ang kanilang pista pagkaraan ng 3 araw, bumalik sila sa pook ng pinag-iwanan sa matanda. Itinaas nila ang palayo at gaya ng sinabi ng matanda, nakita nilang isang punong kahoy na maliit. Kumikislap ito sa liwanag ng araw, lantay na ginto mula sa ugat hanggang sa kaliit-liit ang dahon. Nagsigawan ng mga tao sa laki ng galak. Si Kunto ang kauna-una ang lumapit sa punong kahoy at pumitas ng isang dahon. Pagkapitas ng dahon ay nagkaroon kaagad ng kapalit, kaya't nag-ibayo ang tuwa sa mga tao. Bawat isa ay pumitas ng dahon sa loob ng maikling panahon, yumaman ang mga taga-suyo. Ang mga dati nilang matahimik na pamumuhay na palitan ng pag-iimbutan at inggitan, ang punong kahoy naman ay patuloy sa pagtaas hanggang sa mga dulo nito'y hindi na maabot sa tingin ng mga tao. Isang araw, sabi ng mga mamayan, ay taas-taas natin, hindi na natin maabot ang bunga o dahon ng punong ginto. Mabuti pa ay pagputol-putulin na natin ang mga sanga at dahon nito. Ang puno ay paghati-hatiin natin. Kinuha ng mga lalaki kanilang mga itak at palakol, ang iba'y kumuha ng sibat. Tinaga nila ang puno at binungkal ang lupa upang lumuwag ang ugat. Nang malapit ng mabuwal ang punong kahoy, kumidlat ng ugot talim, kumulod ng ugod lakas at parang pinagsaklob ang lupa at langit. Nabuwal ang punong kahoy na yanig ang lupa at bumuka sa lugar na kinabagsakan ng isang puno. Isang tinig narinig ng mga tao. Kayo binigyan ng gantimpala sa inyong kabutihan ang punong ginto upang maging mariwasa ang inyong buhay. Sa halip na kayo higit na mag-ibigan kasakiman ang nagali sa inyong mga puso. Hindi ninyo sinunod ang aking pinagbilin na huwag ninyong sasaktan ng puno. Sa tuwi-tuwi na inyong nanaisin ang inyong gintong yan. At pagkasabi ng mga katagang ito sa harap ng mga tao sa suyok, ang puno ay nilulun ng lupa at kinabuwalan mula nga noon. Nakuha lamang ang ginto sa pamamagitan ng paghukay sa lupa. Ating makikita na ang nangyari sa kwentong ito na dapat hindi tayo maging kahaman sa kayamanan. Ayan. Ngayon naman ay para sa inyong takdang aralin o gawain, isulat ang kahulugan ng mga sumusunod na matalinhagang pahayag. Una, sinagilihan siya ng takot. Ikalawa, may loob sa inyong bathala. Ikatlo, pinagsaklob ang langit at lupa. Ika-4, balat sibuyas. Ika-5, isang kahig, isang tuka. Ika-6, alog na ang baba. Ulitin ko, isulat ang kahulugan ng mga sumusunod na matalinhagang pahayag. Una, sinagilihan siya ng takot. Ikalawa, may loob sa inyong bathala. Ikatlo, pinagsaklob ang langit at lupa. Ika-4, balat sibuyas. Ika-5, isang kahig, isang tuka. Ika-6, alog na ang baba. Ang mga inyong isinulat sa inyong kwaderno ay ipapasa ninyo sa inyong mga guro
sa inyong Google Classroom. Ulitin ko ha, ito ay ipapasa ninyo sa inyong mga guro sa inyong Google Classroom. Narito pa ang ilang mga pangungusap ng mga sumusunod na matalinhagang pahayag. Ito ay gagamitin naman sa mga pangungusap. Una, ilaw ng tahanan. Ikalawa, anak pawis. Ikatlo, itaga mo sa bato. Ikaapat, di mahulugang karayom. Ikalima, may bulsa sa balat. At ikaanim, busilak ang kalooban. Ikapito, naglulubid na buhangin. Ikawalo, dalisay. Ikasyam, makabagbag damdamin. At ikasampu, nagsusunog ng kilay. Ayan ha, 10 na yan mga kapantas. Kaya marami kayong pagkakataon upang ito ay sagutan at gamitin sa pangungusap. Meron pa, gumawa ng 5 hugot o pick-up lines na ginagamitan ng matalinhagang salita at isulat ang mga ito sa sagutang papel. Ayan. Ipasa ang inyong mga kasagutan sa inyong Google Classroom at kung meron kayong mensahe o nais linawin sa ating aralin, mangyari lamang na mag-message sa ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at ito ay aking tutugunan. Mga kapantas, laging isa-isip at isa-puso na kahit may pandemya sa panahong ito ay maging sabik sa pagtuklas ng karunungan sapagkat ang karunungan ang maghahatid sa iyo ng magandang kinabukasan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako si Sir Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong guro sa Pilipino, ika-9 na baitang, kasama si Ginoong Roland Galamay sa pagsulat ng script. Mga kapantas, hanggang sa muli.
Congratulations, Radyo Pilipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV26, and more power. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino, Tarlac. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Kate, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ikasyam na baitang. Welcome sa ating remote live broadcast. Ako ay inyong napapanood at napakikinggan mula sa Maliwalo, Tarlac City. Handa na ba kayo mga kapantas para sa panibagong araw na ito? Ngunit bago tayo magsimula sa ating aralin, ay maaari kayong magtanong at magbigay ng inyong komento sa ating comment section at syempre huwag kalilimutang i-like ang ating Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Mayroon din tayong YouTube channel. Subscribe to RTV Tarlac Channel 26. Kaya naman, pwesto na sa pinaka-komportableng upuan, hawak ang inyong self-learning activity sheets. Noong nakaraan ay nabusog tayo sa aral na hatid ng parabola, na naging lunsaran natin upang mapatunayan na ang mga pangyayari sa kwento ay maaaring mangyari sa kasalukuyan. Pinuno rin tayo nito ng kaalaman tungkol sa matatalinhagang salita na sa tingin ko ay magagamit ninyo habang kayo o kapag kayo ay magsusulat ng isang akda. Marami
Marami sa atin ay naranasan ng mawalan ng minamahal sa buhay. Napakalungkot, hindi ba? Kung minsan, naiisip natin na sana noong nabubuhay pa sila ay nasabi o naipakita na natin sa kanila kung gaano natin sila kamahal. At maiparamdam natin sa kanila ang pagpapahalaga natin sa kanila. Napakalungkot mawalan ng mahal sa buhay. Masakit man mawalay sa kanila, pero alam din natin na masaya na sila kung nasaan man sila ngayon, sapagkat kasama na nila ang ating poong may kapal. Alam mo ba na maaari kang magsulat ng isang tula para sa kanila? Maaari mong sabihin sa iyong tula ang mga bagay na hinding-hindi mo makalilimutan sa kanila. Mga mabubuting nagawa nila na iyong pinagninilayan o ang mga nais mong ipagsigawan bilang pagpapahalaga sa kanila. Ang tulang ito ay tinatawag na elehiya. Ating alamin ang kasaysayan, kahulugan, at kung paano nasusuri ang elehiya. Alam mo ba na ang salitang elehiya ay nagmula sa salitang Griego na elegia, na nangangahulugang hagulgol o pananangis. Ito'y unang ginamit noong ika-16 na siglo. At alam nyo rin ba na ito ay isang tulang liriko o tula ng damdamin? Ang elehiya ay kabilang sa grupo ng soneto, awit, at oda. Naiintindihan na ba mga kapantas kung ano ang kahulugan ng elehiya? Siguro ay naitatanong ninyo sa inyong mga sarili kung ano ba ang pinagkapareho at pinagkaiba ng elehiya o elegy sa Ingles at elohio o eulogy sa Ingles. Kaya naman mga kapantas, ating alamin ang pagkapareho at pagkaiba ng elehiya at elohio. Ang elehiya ay isang tula na pumapatungkol sa namatay. Tandaan ninyo mga kapantas na ang elehiya ay isang tula na pumapatungkol sa namatay. Samantalang ang elohio naman o eulogy sa Ingles ay isang talumpati o sulatin na pumapatungkol sa namatay, ngunit hindi ito patula. Ayan mga kapantas, naintindihan nyo na ba ang pagkakaiba ng dalawa? Tandaan lamang na ang elehiya ay binibigkas ng patula, samantalang ang elohio ay binibigkas sa paraan ng talumpati. Ayan mga kapantas. Ngayon naman ay alam mo ba na ang elehiya ay nasusuri rin ayon sa elemento nito. Narito ang mga elemento ng tula. Una na riyan ang tema, ikalawa ang tauhan, sumunod ang tagpuan, mahihiwatig ang kaugalian o tradisyon, wikang ginamit, pahiwatig o simbolo, at damdamin. Mga kapantas, samahan ninyo akong alamin ang kahulugan ng mga elemento ng tula. Una na riyan ang tema. Ang tema, ito ay ang pangkabuang kaisipan ng elehiya. Ito ay kadalasang konkretong kaisipan at pwedeng pagbasihan ang karanasan. Sumunod naman ay ang tauhan. Ito ang taong kasangkot sa elehiya. Ang sumunod na elemento ay ang tagpuan. Ang tagpuan ay ang lugar o panahon na pinangyarihan ng elehiya. Sumunod na elemento ay ang kaugalian o tradisyon.
Ito ang mga paniniwala, opinyon, o mga kwentong naisalin sa mga magulang papunta sa mga anak nila. Sumunod naman ay ang wikang ginamit. Maaaring ito ay formal at di formal. Mga kapantas, ating alamin ang kahulugan ng formal at di formal upang maiwasan ang pagkalito. Ang formal ay ang mga salitang standard, karaniwan, o pamantayan dahil kinikilala, tinatanggap, at ginagamit ng higit na nakararami, lalo na ang mga nakapag-aral ng wika. Ginagamit ito sa usapang formal. Ang kahulugan naman ng di formal ay ito naman ang mga salitang karaniwang palasak at madalas gamitin sa pang-araw-araw na pakikipag-usap. Ayan mga kapantas, narinig na ninyo ang kahulugan ng formal at di formal na wika. Dumako naman tayo sa elemento ng simbolo. Ito ay mga paggamit ng mga simbolo para magpahiwatig ng isang ideya o kaisipan. Magbibigay ako ng ilang halimbawa ng simbolo. Mga kapantas, maaari kayong magbigay ng inyong kasagutan sa ating comment section dito sa ating Facebook page. Para sa unang larawan, makikita natin si Juan. Ano kaya ang sinisimbolo ni Juan? Mahusay! Ang sinisimbolo ng pangalang Juan ay masang Pilipino. Ganyan ang paggamit ng simbolo. Maaaring gamitin ninyo ang salita o ang pangalang Juan upang ipahiwatig ang masang Pilipino. Dumako naman tayo sa ikalawang larawan. Si Bonifacio. Ano kaya ang sinisimbolo ni Bonifacio? Magaling! Sinisimbolo ni Bonifacio ang katapangan. Dumako naman tayo sa ikatlong larawan. Si Rizal. Ano kaya ang sinisimbolo ni Rizal? Mahusay! Sinisimbolo ni Rizal ang kabayanihan. Kaya naman sa ilan sa mga akdang nababasa natin ay naroon o nababasa natin ang pangalang Rizal na kung saan sumisimbolo ito sa kabayanihan. Susunod na larawan naman ay kadena. Ano kaya ang ipinapahiwatig ng simbolong kadena? Mahusay! Ang kadena ay sumisimbolo sa pagkakaisa o pagkakabuklod-buklod. Ayan mga kapantas, ito na ang huling larawan. Ang krus kaya. Ano kaya ang sinisimbolo ng krus? Magaling! Sinisimbolo nito ang relihiyon. Batid ko mga kapantas na naintindihan at naunawaan ninyo ang paggamit ng simbolo sa mga akda. Tandaan natin ang mga elementong ito sapagkat mamaya ay gagamitin natin ito sa pagsusuri ng isang halimbawa ng elehiya na aking babasahin ngayon. Handa na ba kayo mapakinggan ito? Kung ganoon, simulan na nating basahin ang akdang Elehiya sa Kamatayan ni Kuya. Mula sa Butan na isinalin sa Filipino ni Pat V. Villafuerte. Hindi napapanahon sa edad na 21, isinugo ang buhay ang kanyang malungkot na paglalakbay na hindi na matanaw. Una sa dami ng aking kilala, taglay ang di mabigkas na pangarap, di maipakitang pagmamahal at kahit pagkaraan,
ng maraming pagsubok sa gitna ng nagaganap na usok sa umaga. Maniwala't dili, pangihina't pagbagsak. Ano ang naiwan? Mga naikwadrong larawang, guhit, poster at larawan. Aklat, tala-arawan at iba pa. Wala nang dapat ipagbunyi. Ang masaklap na pangyayari ay nagwakas na sa pamamagitan ng luha. Naglandas ang hangganan, gaya ng paggunita. Ang maamong mukha, ang matamis na tinig, ang halakhak, at ang ligayang di malilimutan. Walang katapusang pagdarasal, kasama ng lungkot, luha at bighati. Bilang paggalang sa kanyang kinahinatnan, mula sa maraming taon ng paghihirap sa pag-aaral at paghahanap ng magpapaaral. Mga matay nawalan ng luha, ang lakas ay nawala. O ano ang naganap? Ang buhay ay saglit na nawala. Tema, ang immortal na pangalan. Mula sa nilisang tahanan, walang imahe, walang anino, at walang katawan. Ang lahat ay nagluksa, ang burol ay bumaba, ang bukid ay nadaanan ng unos, ang malungkot na lumisan, ang tag-araw, kasama ang pagmamahal na inialay. Ang isang anak ng aking ina ay hindi na makikita ang masayang panahon ng pangarap. At diyan nagtatapos ang akdang Elehiya sa Kamatayan ni Kuya, mula sa Butan na isinalin sa Filipino ni Pat V. Villafuerte. Bago tayo dumako sa ating pagsasanay, ay meron lamang akong dalawang katanungan para sa inyo mga kapantas. Muli, maaari kayong magbahagi ng inyong komento at ng kasagutan sa ating comment section. Para sa unang katanungan, ano ang damdamin ng persona sa elehiya? Ano kaya ang namayaning damdamin ng persona sa elehiya? Halata naman sa aking binasang elehiya ang labis na kalungkutan at panghihinayang ng persona sa kanyang namayapang kuya. Mararamdaman din natin ang labis na kalungkutan dahil sa mga salitang ginamit sa akda. Para naman sa ikalawang katanungan, bakit kaya niya ginawan ng isang elehiya ang kanyang kuya? Hindi ba't kanina ay nabanggit ko nga na ang elehiya ay isang panitikan na patula na kung saan maaari mong ilahad ang iyong damdamin at gustong sabihin sa yumaong mahal sa buhay. Kaya siguro nagawan ng may akda ng isang elehiya ang kanyang kuya ay dahil gusto nitong ihayag ang kanyang nadarama sa sinapit ng kanyang kuya o sa sinapit nitong kamatayan. Naramdaman natin ang lungkot at panghihinayang ng may akda habang binabasa natin ang elehiya. Ito ay bunsod ng epektibong pagkakahabi ng iba't ibang elemento katulad ng natalakay natin kanina. Ngayon mga kapantas, ihanda ang inyong sarili sa pagsusuri ng elehiyang napakinggan ninyo. Narito ang panuto. Ngunit bago iyan ay kumuha ng isang malinis na papel
upang sagutan ang ating gawain. Para sa panuto, tukuyin at suriin ang mga elemento ng elehiyang binasa. Punan ang graphic organizer na makikita sa screen. Uulitin ko ang panuto, tukuyin at suriin ang mga elemento ng elehiyang binasa. Punan ang graphic organizer na makikita sa screen. Para sa unang column ng graphic organizer, makikita natin ang mga elemento ng elehiya. Narito ang wikang ginamit, tema, tauhan, tagpuan, mga mahihiwatigang kaugalian o tradisyon, simbolo, at damdamin. Para naman sa ikalawang column, makikita ang dalawang pagpipilian. Ito ay ang epektibo o di-epektibo. Dito ay sasabihin ninyo o isusulat ninyo kung epektibo ba ang elementong ginamit sa elehiyang narinig ninyo kanina. Halimbawa na lamang kung sa wikang ginamit, epektibo ba o di-epektibo ang elementong ito. At sa panghuling column naman, makikita natin ang paliwanag. Dito ay ilalagay ninyo ang paliwanag ninyo kung bakit ninyo nasabing epektibo ang elemento ng elehiya. Huwag kayong mag-alala mga kapantas dahil magbibigay ako ng halimbawa kung paano ang gagawin ninyo sa ating gawain ngayon. Halimbawa, sa elemento na wikang ginamit, masasabi ko na epektibo ang elementong ito. Dahil narinig ko, o dito sa paliwanag natin ay sasabihin ko, dahil sa pamamagitan ng paggamit ng wastong salita ay naihatid ng maayos at malinaw ang mensahe ng binasang elehiya. Sa paliwanag natin, kailangan maipakita natin kung bakit ba epektibo o di-epektibo ang elemento ng elehiya. Dito nabanggit ko na epektibo ang wikang ginamit dahil gumamit ang may akda ng wastong salita na upang maging maayos ang pagpapadala ng kanyang mensahe sa elehiyang ginawa niya. Isa pang halimbawa mga kapantas. Halimbawa, sa simbolo. Masasabi kong epektibo ang elementong simbolo. Bakit? Dahil matiwasay na nailarawan ang mga bagay na may kaugnayan at maglalarawan sa naging buhay ng yumao. Dahil narinig at nakita naman natin sa binasa kong elehiya ang mga simbolong ginamit ng may akda. Matiwasay niyang nailarawan ang mga bagay na may kaugnayan at maglalarawan sa naging buhay ng yumao. Ayan mga kapantas, batid ko na sana ay naintindihan ninyo kung paano ang gagawin sa ating gawain ngayon. Muli ipapakita ko, ayan ang graphic organizer na gagawin ninyo. Sa unang column ang elemento, sa ikalawa ang epektibo o di-epektibo, at sa ikatlong column naman ay ang paliwanag. Uli mga kapantas, uulitin ko na ang elehiya ay isang malungkot na tula. Ito ay pumapatungkol sa mga namayapa o lumisan nating mahal sa buhay. Ang elehiya rin ay isang tulang liriko. Tandaan na ang elehiya ay isang panitikan at ito ay nasa tulang liriko o tula ng damdamin. Hindi ba't sa elehiyang binasa ko kanina ay naramdaman natin ang labis na kalungkutan o ang damdamin ng may akda. Ang elehiya rin ay kabilang sa grupo ng soneto, awit,
at oda. Muli, ang mga elemento ng elehiya ay ang una, tema, ikalawa, tauhan, ikatlo, tagpuan, ikaapat, mahihiwatigang kaugalian o tradisyon. Ang ikalima ay wikang ginamit. Ika-anim, ang pahiwatig o simbolo. At ang huli ay ang damdamin. Ayan mga kapantas, huwag ninyong kalilimutan ang mga elemento ng elehiya. Dahil importante yan sa pagsusuri ng isang elehiya. Muli, aking sasabihin ang pagkakaiba ng elehiya o elegy sa Ingles at elohio o eulogy sa Ingles. Elehiya, tatandaan natin na ito ay patula. At ang elohio naman, ito ay sa paraan ng talumpati. Ayan mga kapantas. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Lagi ninyong tatandaan mga kapantas na maaari ninyong ibahagi ang inyong nararamdaman kung kayo ay malungkot o nawalan ng mahal sa buhay sa pamamagitan ng pagsulat ng elehiya. Muli, inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Ma'am Kate, ang inyong guro sa Filipino ika-9 na baitang. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli!